pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalampahing Sus Persigan. Ngunit wala ang pinukataw sa pagpuri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalampahing Sus. And the full honor, the paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalampahing Sus Persigan, sa ating gagalang-galang Evangelista Pastor Willie Almeida Persigan, maging sa ating gagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Almeida Persigan, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan. Persigan, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral maminamahal. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito, Persigan, dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalampahing Sus Persigan at sa ating pagpapatuloy maminamahal. Dito tayo pinagaling ng ating pinakamulo sa ating mga karamdaman, malubhang mga karamdaman, Persigan. At ang mabigat ng problema inalis ng ating malampahing Sus at pinalitan ito ng pagpapala at biyaya na nanggagaling sa ating pinakamamalampahing Persigan. At nagpapaabot din tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children Persigan, sa lahat ng kanilang pamilya maminamahal, through the whole family of Almeida Children Persigan, maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapiling, mga kasama, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ating mga beloved pastoral workers, Persigan, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Bubunyir at katuwang kanyang mga anak beloved Sir Banyin, Persigan, maging sa lahat maminamahal ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved pastoral workers, Persigan, at sa lahat po maminamahal na ginagamit sa dulang na ating malampahing Sus, Persigan, sa kanyang banalbasan, maminamahal, ating mga beloved choir, ating mga beloved instrumentalist, maminamahal, help of the church, sa lahat po ng ating mga kapatiran datihan, sa lahat po maminamahal ng naaabot at nakakarinig ng tiring ito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalampahing Sus, Persigan, maging sa lahat maminamahal nang nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, especially sa mga baguhan, sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, Persigan. Magandang oras po sa inyo, maminamahal. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalampahing Sus Persigan. At narito tayo maminamahal sa ating pagsagawa ng kanyang pananambahan, maminamahal, na muli tayong awit, Persigan, ng mga papuring awit ng mga masyang awitin, Persigan, at malmalay na awitin sa bagay na yan ay ating pong inimbitan ng pinakamalampahing sa palapresensya ng ating pinakamalampahing Sus, siyang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya po natin sa pinakamalampahing Sus Persigan. Sa pagpatuloy ng gawain, masaksin nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga kapatiran, ang ating mga beloved kapatiran na narin maghahayag na kailan ng mga buhay patuto, paano kumilos ang ating pinakamulos sa kailang buhay na narin nagbagong kailang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa bigat ng problema sa mga oras to, sila pinagpapala na sa portion po ng pagpapatotoo. Diyan nyo po maririnig niya. Persigan, at sa pagpatuloy ng gawain niya rin po, masaksin nyo rin po maminamahal ang pinagpalang mga awit sa mga oras to, ating mga beloved children's choir, ating mga beloved finest choir, maminamahal sa kanilang mga paboring awit ay muli nating dadamahin ang pinakamamahal sa presensya ng ating pinakamamalampahing Sus Persigan. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, masaksin nyo rin po maminamahal ang patungkol po sa pagpapaliwanag po, maminamahal sa pagbibigay ng ating mga kasambong bahagi at handog, Persigan, na dito tayo sinusubok ng ating pinakamalampahing kung hanggang saan tayo katapat ang pag-ibig natin sa ating malampahing Sus, sa ating mga pagkakaloob, maminamahal ang kasambong bahagi at handog, Persigan, na dito maminamahal tayo pinagpapala ng triple blessing, lalo't git ang pagpapalang spiritual. Maminamahal ang huli, Persigan, yung pangangaral ng salita, mamayang umaga po yan, Persigan. Darin po ang maminamahal tayo paaralan ng mga mangaral, Persigan, pinagpalang mangaral na mapipili po upang tayo aralan, maminamahal ng salita ng Diyos, Persigan, na angkop po sa ating sa ating pangangailangan, sa ating pang-araw-araw, maminamahal na rin bro, maminamahal upang ipabuhay ang banal salita ng ating malampahing Sus Persigan, na dito tayo tumutubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamalampahing Sus Persigan. At na rin sabi pa ng ating pinakamalampahing Sus, maminamahal na wag daw natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng walay kundi laki ng mga aralan sa isa't isa, lalo na kinamamalas na malapit ng araw. Persigan, yung ating pinakaasama-sama maminamahal, yung pagbabalik ng ating pinakamamalampahing Sus Persigan, yung maminamahal na talagang dito tayo pinagpapala natin malampahing sa ating pagdalaw, maminamahal. Hindi lang po dito sa ating overnight, maging sa ating Wednesday service, Persigan, at ang Sunday service na dito nakikita ng malampahing Sus kung tayo marubdob na sabi nga mananampalataya sa ating pinakamamalampahing Sus, na dito binibiyayaan at pinagpapala ng ating pinakamamalampahing Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampahing Sus Persigan. Hindi ko nang masyadong kapabahan, maminamahal ang paliwanag po sa ating pag-MC, maminamahal. Tayo po yung magkaisa na
na mag-umpisa na, praise God, at tayo muling aawit, maminam mga papuring awit, praise God, at magkaisa tayong magpuri, maminamhal, na rin maminamhal, dito po nalulugod ang ating pinakamamahal po sa ating mga pagpupuri. And praise God, palakpakan po natin ating pinakamahal po sa inyo. Hiling ko po sa lahat man narito maminamhal, ang iba'y lumuhod, ating iba'y tumayong maminamhal, ating iba'y magtaas po tayo ng ating mga kamay bilang tandang pagsugos sa ating malapayos at magkaisa ating manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ni Ama, Diyos, at po na sa ating pinupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na pinagangatong po sa ating paglalakbay, pinarating malhati sa malgawain, maraming salamat po malapos. Narito kami ngayon sa Balarpan, kami nagkasama-sama, nagkatipon-tipon sa mga oras to, na rin napapakumbaba. Kami nagkabag, kapaturan sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami na nga sumuan bolsa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, malapay, susugasan mo kami ng iyong dugo. Bago sa krus ng Kalbaryo, minsan pa dinalayan po sa sa bungat panalangin at pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang balas na Pastor Willie sa bida. Malapay Jesus, lang isang po ba yung itong gawin sa simula sa pag-MC o pring-piri pag-gawin ng video song solemn song na rin po sa pinakamabi sa malapay sa aming kalidaan dito kalakasan po sa paglilingkod sa iyo. Na rin po malapay sa lang isang mo rin po ang mga pinagpalang mapipili aming mga bilabod kapatiran na rin maghayag ka nilang buhay na patuto paano ka kumilos ka ng buhay na nagbagong ka ng buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ng problema sa moros sila pinagpapala na sa lahat ng kanilang hayag na mabuhayin patutuo malapayin sa halili. Iyon mo malapayin sa ikupong bigay ng mga patutuo ng magagandang mga patutuo malapayin sa paano ka kumilos ka ng buhay na nagbagong ka ng buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman sa moros sila pinagpapala na upang sa lahat malapayin sa pakinig lalo sa mabaguhan po namin harian halina dinaragdag mo nanonood po sa aming live po sa mga sila rin po yung makumberted, kung meron po mabanal gawain, malapit sila sila dumuroon upang sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Narin po lang sa mo mapos ang pinagpalang ang mga awit. Simula sa Bilabod Children's Choir, Bilabod Finest Choir na rin halos ang mga papuring awit. Iaalis sa iyo malapit siya na mo upang muling daluyan yung pinakamabis sa malapit sa isang magalitan. Narin po lang sa mo rin po ang pinagpalang mga ngaral, mapipili po magpapaliwanag po patungkol po sa aming pagkakalob ng makasumbagay handog malapit sa kubigay ng mga talata na kailang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristyano hindi pa po nakasunod sa bagay na ito ang pagkakalob ng kasumbagay handog mahipong kanilang puso upang sila makasunod sa iyong banal kalooban na pinangako mo ang triple blessing lalo't gin pagpapalang spiritual. Lagsama po ang huling gawain na ang pangangarambal ng salita kung bibigay ng misahe na yung pag-aaralan hala sa umaga na sa bawat ikatatag na ang bawat mananampalataya. So, sama mo kami sa iyong banal gawain sa simulan hanggang sa matapos tagaling kalakasan, kagalakan at pag-ibig na nagmumula sa iyong malapay. Sama mo kami at paano kami iningatan, pinarating malhati sa gawain, ganun po sa aling mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa, nagsasagaw ng pag-overnight sa mga lalo na sa mga anak mo na rin, hallelujah, naglalakbay, may mga dalang sasakyan, ang iba'y ng mosehero, ang iba'y naglalakad, magagaling pa ng malalahing lugar, malapay Jesus, pakaingatan po, lalo na yung mga tahanan po nila na iniwanan, anong mga bagay na mahalaga na kanilang iniwanan sa kanilang mga tahanan, pakaingatan po din po at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa na kaaway hadlang sa pagdalo ng pagkapatiran sa at panalangin at sa bungat panalangin ng panggalatang panalangin ng mga galong pastor. Hallelujah, hallelujah, kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras na minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamalapay sa President. Hallelujah. As we got a main spirit requiting us, as we got a may we glorify your name, knowing where that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a main spirit work within us, as we got a may we glorify your name, knowing where that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came.
the steadfast love whom the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang napanan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang tapanan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Hirap pagmasta ng kanyang tandali, ang Diyos ang pinupunin natin. O ko'y masaya pagsama ko ngayong ang isang Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayong sumibig. Ay nampang basta ng kanyang damdamin, ang Diyos ang pinupuri namin. O ko'y masaya pagsama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig.
puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Okay ng pagmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupurin namin. Okay masaya pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay darating sa langit tunay tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumana upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Kay ng pagmasdan ng kanyang danahin, ang isang pupurin natin. Okay masaya pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuglod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, halin ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Okay na pagmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupurin natin. Okay masaya pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit tunay tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumana upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Okay ng pagmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupurin natin. Okay masaya pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong sumibig. Okay ng pagmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupunin natin. Okay masaya sama ko ngayong ang isang Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat, isisilagan tabi kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat, isisilagan, lungkot ko'y papalitan, hinanggalan. Ibigay ang lahat, isisilagan, tabi kong
pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Kay sa silangan, lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta, kay sa silangan ibigay ang lahat. Kay sa silangan tabi kong pangarap, pusong masahan, bigay ang lahat. Kay sa silangan, lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Di yan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magmanda, kay sa silangan ibigay ang lahat. Kay sa silangan tabi kong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay sa silangan, lungkot mo'y pamalitan, yan ang lahat. Ibigay ang lahat. Kay sa silangan tabi kong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay sa silangan, lungkot mo'y mamalitan, yan ang lahat. Isipin mo ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa laho kay Kristo'y pinaugasan, sa Diyos karapat-dapat pala. Ako muli, Jesus sa aking lumubo. Huwag pinangandanghan hanggang muli, iyo'y at rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinangandanghan ako muli, Jesus sa aking lumubo. Huwag pinangandanghan ako muli, iyo'y yan ang narinang ko ng Diyos.
Isipin mo ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinaugasan. Sa Diyos harapan ng malaan, huwag pinanganan ng nagpumuli. Si Jesus sa aking tumor, huwag pinanganan ng nagpumuli. Iyo'y ang narin ako yun, ang munting hilaw ko, upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin, ang munting hilaw ko, upang liliwanahin, sa gitna ng mundong nagmadilim. Kanakpan lumao hindi, upang liliwanahin. Yes, Lord, halin. Upang liliwanahin, upang liliwanahin. Kanakpan lumao hindi, upang liliwanahin. Sa gitna ng mundong lumanilig, ang muling hilaw ko, upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin, ang muling hilaw ko, upang liliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. Kanakpan lumao hindi, upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin. Kanakpan lumao hindi, upang liliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko, pang liliwanahin. Lord, hallelujah. Pang liliwanahin, upang liliwanahin, ang munting hilaw ko, pang liliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. Kanakpan lumao hindi, upang liliwanahin, upang liliwanahin. Yes, Lord, hallelujah. Pang liliwanahin, kanakpan lumao hindi, upang liliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya panghawakan ang pangako
ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan, pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Yun ko lang ang buwan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanda ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay para sa atin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahalang
halang tunay na pag-ibig, hinagbo mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw. Jesus, alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging tayo tabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Iyon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananago naging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa aking Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananaho naging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananago naging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, humumatan tagpuan, pagkat siya ang tunay na kamamahal. Sino pa hihingin sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang naman upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong halilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang
kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan. Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na kamamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na kamamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. I'll live for the rest of Jesus day after day. I'll live for the rest of Jesus. Oh, come on me, the sweet, oh the sweet will I be. I'll live for the rest of Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. The sweet, oh the sweet will I obey. I live for this Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick home and sweet and once I go. He's the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick home and sweet and once I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Yes, Lord, hallelujah. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do sick home and sweet and once I go. He is the joy of living, it's everything to me.
Oh Jesus, the joy of believing is everything to me. Oh Jesus, the joy of believing is everything to me. I will do as it commands me, and the world is I go. Is the joy of living, is everything to me. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, who will keep His song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on His Lord, hallelujah, to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, who will keep His song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day, Jesus, I love Him more and more. Oh Jesus, save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one living for.
every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweeter. Save my weary soul and all I had. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Whoa, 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 now different. Whoa, so different now. Once I was lost and sin, I had to be sweet to save my weary soul and all that I have. But Jesus came to me, and by His grace I'm whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. How it's different now. Since see my soul, it's different now. But blood and wool said and him to me. Oh, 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 but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. How you lay your hand, mighty Lord, hold the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise and the mountain. Mighty Lord, keep your mighty hand on me. Yes, Lord, hallelujah. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. Mighty Lord, keep your mighty hand on me. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea form the clouds, keep us lying about and me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name. Almighty God of me. Your good deeds shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus,
the promise you can to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Oh Jesus, there's Jesus, the promise you got whose people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise you got to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Beyond that I want to, and I am worthy. Who just lead us spot in heaven, close to you, Lord, hallelujah. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Who beyond that I want to run, and I don't worry. Who just lead us spot in heaven, close to you. Oh, precious Lord, who keep me that on past divine. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, is what I have you do. Oh, table hidden spot in heaven close to you. At the answer long ago, I got a granted. And as time goes by, the love in my heart who was. If reason has gained too much, Lord, who bless me, who just lead us spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past divine. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, table hidden spot in heaven close to you. Because love the word that He gave, He said, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave, He said, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God,
I trust in thee. Let me share any strife over peace, Lord, hallelujah. In another way, only be shared in another way, only be shared. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me shake that my enemies strive over me. Show me thy way so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me shake that my enemies strive over me. Remember now that since of my youth, remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me share any strife over me. Oh, great is the Lord, and His good thee to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful in situation, the joy of God will earn. He's the Zion, side of the northern sea, oh, the great King. He's the Zion, side of the northern sea, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His good thee to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful in situation, the joy of God who heard. He's the sign of the northern sea, oh, the great King. He's the sign of the northern sea, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His good thee to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful in situation, the joy of God who heard. He's the sign of the northern sea, oh, the great King. He's the sign of the northern sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name, oh, and heaven. And let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it wonders then, who only do it wonders then. And blessed be His glorious name, oh, and heaven. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and
amen. And give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, and to thee will I pray. My voice shall know him in the morning. The Lord in the morning will I to read my prayer, and to thee and will look up. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For to thee will I pray. My voice shall know him in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to thee and will look up. Let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand, created behind Thee. Hallelujah. Bring your and spirit within me. Created behind Thee, oh hallelujah. And bring your and spirit within me. Oh, cast it out away from Thy presence, so Lord, and take not the Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of my salvation, and bring your own spirit within me. So hallelujah. Isang puso tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bang damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bang damdamin. At siyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal upang hariin sa akin ang galak at tulog ng iyong pangliligtas. Ibalik mo ko at gawin mong tapat.
at sa iyong harapan. Huwag mo akong paalisin. Espiritu Banal, humaghariin sa akin. Ang galak na tulog ng iyong pagdidikan. Ibalik mo kung gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu na humaghariin sa akin. Galak na tulong ng iyong pagdidikan. Ibalik mo kung gamit mong tapat. He'll never be up from the miry clay. He planted my feet out of the sorrow, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, search me, oh God, and know my heart. Right behind, oh, my Lord, and see if there be some way and reason me. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way, everlasting. Happy, happy, happy is Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, and we sing. Believing His word, I believe in. I want you to know how happy and I feel. I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word, I believe in. I want you to know how happy and I will. I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word, I believe in. I want you to know how happy and I will. I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will take, yes, I will want you want me to be, and I will say, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait
Lord, just be patient. He will answer what you ask. He will tell us what thing, what to say, what to do, where heaven to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go what you want me to go. Oh, you must wait, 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 oh the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, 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 oh the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, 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 oh the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am gonna see this take control of my life. I'm blessed, and I know that I am gonna see promise me to keep it in life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am gonna see the take control of my life. I'm blessed, and I know that I am gonna see promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed. And I know that I am gonna see the take control of my life. I'm blessed, and I know that I am gonna see promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am gonna see the take control of my life. I'm blessed, and I know that I am gonna see promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am gonna see the take control of my life. I'm blessed, and I know that I am gonna see promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, well I can't again, praising the Lord. Where I can't again, in one accord,
something good is going to happen. Something good is in where the cattle get. And praising the Lord where the cattle get. Praising the Lord where the cattle get. In one accord, something good is going to happen. Something good is in where the cattle get. Embracing the Lord where the cattle get. Praising the Lord where the cattle get. In one accord, something good is going to happen. Something good is set in store where the cattle get. And praising the Lord, magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayong magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may dating pagpapal. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Oh, He's at the light of mine, at the light of mine. I'm getting steady shine, I'm getting steady shine, I'm getting steady shine. Oh, He's at the light of mine, at the light of mine. Oh, I'm getting steady shine, let it shine, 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 let it shine. Oh, come and go with me, come go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me, come go to my Father's house. Sounds sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. This sounds sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home, but signs time it won't carry low. When the twinkling of an eye, love began. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. When the signs of time it only carry low. With the twinkling of an eye, Lord began. There's a whole lot of people going home. May bahay sa lahin, handa sa atin. Kung tayo daroon, puso natin masay, may bahay sa lahin. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bayan sa langit, handa sa atin.
kung tayo'y naroon, puso nating masipay-bay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid ang taga-naba, kasalanan kay himsi sa mga langit ng lupa. Sabi natin sa iba, upang sila ay magkanta, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid ang naganapa, kasalanan na himsi sa mga langit ng lupa. Sabi natin sa iba, upang sila ay magkanta, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kaibigan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagatong, di siya pinagpusan. Kapag di naman kaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ang kabalian, ako kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y gumagatong, di siya pinagpusan. Kapag di naman kaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap na kung siyahan. Meron akong ibig mayaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumagatong. Muli akong isinila matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Diyos ko natang buhay. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isayawin, purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawitin sa sayo at patihan, sa pagturog ng tambor. Tayo'y magsiya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isayawin at purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng piano, aoy sayaw na patira, sa pagturog ng tambor. Tayo'y magsiya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin siya, purihin
siya, purihin, purihin siya. Si Jesus Queen, nagbigay ng pagpapala, puris, nagbigay ng pagpapala, puris, nagbigay ng pagpapala, puris siya. Si Jesus Queen, nagbigay ng kaligtasan, puris, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, puris siya. Si Jesus Queen, nagbigay ng kagalakan, puris, nagbigay ng kagalakan, puris, nagbigay ng kagalakan, puris siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalingan, puris, nagbigay ng kagalingan, puris siya, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus din, nagbigay ng kapayapaan, puris, nagbigay ng kapayapaan, puris, nagbigay ng kapayapaan, puris siya. Si Jesus din, hibong lumilipat ay nagpupuri, bulak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw at ko tayong lahat ay magpuri, pupurihin, purin siya, pupurihin, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay, buhay kailanman, buhay. Si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Walang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart, I have you believe that in my heart. That's Jesus set me free. I have you believe, I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. That's Jesus set me free. I have you believe, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawinan sa tamang-hamang-hamang hari ang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin
sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawinan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawinan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, name of Jesus, we humbly should be amen. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Christ Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Christ, we humbly should be amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we humbly should be amen. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have just a victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory. Glory, glory. We hallelujah His song, and a holy, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory. Glory, glory. We hallelujah His song, and a holy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and by my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power, by my spirit send the Lord. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had me on, Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free.
singing glory, hallelujah. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Well I'm so glad. Jesus, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout it. I'm on my way to heaven, shout it. I'm on my way to heaven, shout it. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost that might us giving me life, giving me life, giving. That's the Holy Ghost that might giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul over me, mom being sad, mom being sad, mom being. His soul over me, mom being sad. Jesus, mom being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, mom being my soul, singing and shout, would you see me home? The people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, mom be my soul. Yes, mom be my soul. And singing and shouting, would you see me home? Some people understand Jesus save my soul. There's something bumping, mom be. Yes, mom be my soul. And singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, mom be. Yes, mom be my soul. And singing and shouting, would you see me home? Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that sweet name, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is sweet name, to bless His holy bless His soul. Lead, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, at natatapos sa minamahal, ang mapupuring masayang awitin sa ating pinakamamalaking Jesus at datako na sa ating mamlumanin na awitin. Praise God, at ibinibigyan ng pagkakanos ng beloved Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother John Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo po muli ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo Malapinoon na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong lingkod. At kami po Malapinoon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming makahinaan na amin pong napagbibigyan, sa mga oras di po namin
nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong lingkod, Malapinoon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, ay yung abang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin na aming po iaalay sa iyo, Malapinoon. Aming isinasamo, Malapinoon, samahan mo po kami na yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, Malapinoon. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Through the earned prayer of our daily beloved honorable evangelist Pastor Valdez Radalmeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang buhay ko may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan, kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwina siya ay nagbabantay, ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay.
Panginoon magpakailan paman. Si Jesus kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. At kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Si Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. At kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Si Jesus kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat
habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, yan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudyo sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Sa pagmamahal ng Diyos, sino ang makahihigit? Mayroon ka bang nababati? Kung niyang anak, hindi niya ipinagkain. Tanaog sa mundo, nagdusa tumanas ng libong sakit. Whoa, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Whoa, kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Dakilang Diyos, kay buti mo sa isang katulad ko, masuwain sa nais mo. Di man pansin, laki ng pagmamahal mo, tinanggap pa rin ako, pinatawad sa mga kasalanan ko. Whoa, purihin ka sa dakilang
pagmamahal mo. Oh, kahit bayaran ka, ay hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Salamat po, Panginoon, dahil sa pag-ibig mo, buhay ko ay nagbago. Tanging ikaw lang ang papupurihan ko. Purihin ang ngalan mo, Ama, dakilang pagmamahal mo. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, ay hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, ay hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo akong nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon, kasama ka, at sa tuwing ay pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y ialay, di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y tataas, aking gagawin
O Diyos, batid mo sa akin lahat ng sala ko. Inako mo, ika'y itataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag, kahit ang puso ko'y ialay di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo, ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap, o kay buti mo. Ika'y tataas, aking gagawin, mga utos mo sundin. Ika'y tataas, ang salita mo'y lagi kong ihahayag, kahit ang puso ko'y ialay di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo, ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay akin natanggap, o kay buti mo. Ika'y tataas, aking gagawin, mga utos mo sundin. Ang Diyos ay nagmamahal, ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao na lalayo sa Kanya nawawagli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay,
sa Diyos, patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos, wala imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo ba'y kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos, walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos, walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago.
katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong tuwa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Tila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Tila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Yan kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw.
sabi, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula sa ugat ng aming lahi. Mundo'y mahunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dahil ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakilang ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin, noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan mo, di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ang bulan,
babalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sa bawat oras at araw, lakasan ko laging pag-ibig mo'y laging nadarama. Ikaw ang laging hanap-hanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin lagi mananahan.
pusan ko laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig ko'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan ko'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing
sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit ko ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain ko. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasaakin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, ikaw ay purihin na awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't tangawin ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri, habang buhay ukay siyang tunay. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri, habang buhay ukay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin Doon sa malapit umuman, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di pausahan. Doon sa malapit umuman, sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitong daanan.
hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulatan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. Ako ay nagpapaabot po ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po nating naalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeida, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Ako rin po ibumati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeida, hallelujah. At ganoon din ako ibubati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines here, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating beloved webcast viewers, sa ating beloved YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpala pong gabi sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah, dahil minsan na pauli tayong pinagtipon, hallelujah. Ito'y dakilang pagpapala mula na naman sa ating dakilang Diyos, sa mga anak ng Diyos, na grabing lubos sa pinagpala na naman mahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo pinagkalooban pumuli na ganitong pagkakataon. Tunay na talagang ito'y isang hallelujah, pagpapala talagang walang katapat, minamahal. Talagang grabe, minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, minamahal. Para po sa kapakanan ng ating mga minamahal, beloved bisita, maging sa ating webcast viewers, hallelujah. Tayo po idadako manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. Dito po makikita ang grabing kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Mga himala na talagang patunay ng banal na kasulatan na talagang nasumpungan ang katotohanan, minamahal. Nandun ang mga prueba at ebidensya na nangyari, minamahal. Nandun, minamahal, na kung saan dati-dati mga Kristiyanong ito, minamahal, kaming mga Kristiyano na nandito naglilingkod, dahil lahat, minamahal, talagang may prueba at ebidensya, minamahal. May kanya-kanyang himala na binigay ng dakilang Diyos, hallelujah, sa aming mga buhay. Hallelujah, tunay, minamahal, hallelujah. Nandiyan, minamahal, yan ay hindi hocus-pocus, yan ay hindi drama, hindi yan scripted, minamahal, at lalong hindi binayaran, minamahal. Yan ay mga gawa at patunay na talagang sinabi ng banal na kasulatan sa Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal. Nandun ang mga grabing himala, minamahal, hallelujah. Nandun na sari-sari na talagang natuklaw ng ahas, mga karamdaman, mga nagwala ng lunas, kamatayan, inaantay na lamang, minamahal, hallelujah. Ang iba magpapakamatay na lamang, minamahal. Talagang grabing mga himala, minamahal. Kung titignan natin noon, minamahal, talagang ito hindi ka panipaniwala, minamahal. Ngunit sa lalo sa inyo, sa aming mga beloved bisita, aming beloved webcast viewers, hallelujah, para mapatunayan nyo, minamahal, tanggapin nyo ang dakilang Diyos, magpabautismo kayo, at kayo mismo ang tatayo dyan para pasalamatan ng aming buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti, minamahal, dahil ang iba sa amin, minamahal, talagang kumukontra sa gawain ito, minamahal, talagang hindi naniniwala, minamahal. Ngunit nung nakita nila, minamahal, at napatunayan sila rin na naglingkod, minamahal, nanawa sila sa himala ng dakilang Diyos. Grabe, araw-araw sa buhay ng Kristiyano, grabe lagi ang himala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na nagbigay importansya sa atin, na siyang umibig ng grabe sa atin, minamahal. Talagang kung titignan po ang aming mga buhay noon, para po sa ating mga minamahal na bisita, wala nang direksyon, minamahal. Wala nang pupuntahan.
Talagang miserable ang aming mga buhay, minamahal. Nag-aantay na lamang kami ng kamatayan, minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos. Tunay lamang ang ating dakilang Diyos lang ang makapagbibigay ng kulay ng ating buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay sa ating paglilingkod, talagang walang kalugihan, minamahal. Kaya kung makikita nyo mga minamahal, bisita, kayo mamamangha, minamahal. Kaya patuloy kayong sumubaybay sa bawat pagbabahagi ng mga buhay na matotoo at makikita nyo kung gaano makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Ito ay lagi nating sinasabi, minamahal, na mapalad, minamahal, sapagkat tunay, minamahal, wala tayong maiganti sa dakilang Diyos. Ito ang pagkakataon lamang natin upang papurihan, pasalamatan, talagang maging sa ating mga pagpapasalamat, talaga ibigay todong puso, minamahal, na taos-pusong pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Dahil talagang wala tayong maiganti sa ating pinakamamahal na Panginoon, kundi ang ating taos-pusong pasasalamat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo sa ating mga beloved brothers po. First five po sa ating mga beloved brothers. Una po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Ang pangalawa po ang ating beloved brother June Sabangan. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Tirso Serafica. At ang pangatlo po ay, amen, praise the Lord. Pangatlo na po yung beloved brother Tirso Serafica. Pang-apat po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved brother Arnel Dodado. Amen, praise the Lord. Sa beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Risa Briones. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Susan Dodado. At ang pangatlo po ang ating beloved sister Mirasol de Vera. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. At ang panglima po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sila po yung mapapalad ng magbabahagi ng mga buhay na patotoo. First five po sa ating beloved brothers. First five po sa ating beloved sisters. Minamahal. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon. Hallelujah. Sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Sila pong unang magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat, at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa mga turo at aral na iniwan sa atin, beloved Honorable Pastor Willie Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po ang pagbati sa ating minamahal, beloved Almeida family, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboynier, at sa kanyang minamahal na anak, Sister Divinier. At ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating minamahal na beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. Isang mapagpalang gabi na po sa ating lahat, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa pagkakataon pong ito upang hihayag ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Dati-rati po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa Diyos, mga minamahal, ako po ay lumaki sa isang minahan, mga minamahal. Sa dako po ng Kuto, Masilok, Sambales, mga minamahal. Doon po ako sinilang, mga minamahal. Kami po ay mayroon reliyon, mga minamahal. Subalit,
wala pong katugunan ang aming mga panalangin sapagkat nandoon po kami sa mga karamdaman, mga minamahal, mula sa aking mga magulang, mga minamahal. Yan po ang isa na problema, mga minamahal. Nag-aalala po kami sa mga karamdaman na yan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa aking kabataan, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan. Alam niyo po ang minahan, nandiyan po ang mga bisyo, mga minamahal. At mga minamahal, nandiyan po ang mga empleyado, iba-ibang lingwahe, mga minamahal. Sapagkat napakalaking minahan po ito, mga minamahal. Chromite po ang produkto po dyan, mga minamahal. Alam niyo po, ang aking kabataan noon, mga minamahal, nandiyan na po ang pag-iinom ng alak, mga minamahal. Problema po ako ng aking mga magulang, mga minamahal. Pagitit ng mga marijuana, mga minamahal. Napakarumi rin po ang aking kaisipan, mga minamahal. Mga minamahal, yan po, taglay-taglay ko po yan, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal. Hanggang hindi ko po inaasahan, mga minamahal, isang malaking okasyon, mga minamahal, victory ball, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, kinagabihan po yan, mga minamahal. Nandun na po kami sa basketball court, mga minamahal. Kasama ko yung mga barkada ko, mga minamahal. Nagiinuman na po kami, mga minamahal. Nasa kabila po kami, mga minamahal. Yung po, punong-puno po yan, mga punong-puno po ang tao, mga minamahal. Hanggang sa kami po, mga minamahal, sapagkat kami naubusan ng inumin, mga minamahal, punta po kami sa kabila, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, doon po ako napaaway, mga minamahal, sapagkat sa kabila po na nagiinuman, mga minamahal, lasing na rin po sila, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, napatrouble po ako, mga minamahal, dahil sa kalasingan ko, mga minamahal. Dahil sa bisyo ko po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung nagkagulo na po, mga minamahal, talagang hindi na po maawat, mga minamahal, sapagkat gulo na po, mga minamahal, hanggang ako po, mga minamahal, ay nakapkapan po ng isang baril, mga minamahal. Yung po ang sanhi ng aking pagkaban doon po sa amin, mga minamahal. Dinala po ako sa bayan ng Masinloc, mga minamahal. Gabing-gabi po yan, mga napakadelikado, sapagkat marami po ang mga taong lubas, mga minamahal. Subalit, wala na sa isip ko po yun, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, napunta sa police station ng mga minamahal dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Hindi po alam ng mga magulang ko po yan, mga minamahal. Lalaman na lang nila po nung umaga na po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, talagang napakalaki pong problema po para sa akin, mga minamahal, dahil po sa aking kabataan, mga minamahal. Nung naayos na po yung kaso ko po, mga minamahal, sapagkat yung mga kuya ko po, talagang inaayos nila, mga minamahal. Yung baril na naulihan sa akin, mga minamahal, yung po ang malaki, mga minamahal, na problema, mga minamahal. Sapagkat ito po ay illegal possession of firearms, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na tagalan po yan, mga minamahal, ang pag-release sa akin, mga minamahal. Naabot po ako ng isang buwan, mga minamahal. Talagang sa aking buhay, mga minamahal, sapagkat wala ang Diyos sa akin, mga minamahal. Subalit, naayos po yun, mga minamahal. Umuwi po ako sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko yung father ko, mga minamahal. Dalawa lang po kami, mga minamahal. Sapagkat ang mga kuya ko po ay nagtatrabaho dyan sa mining, mga minamahal. Dalawa po kami ng tatay ko po, mga minamahal. Dahil ako po, mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal. Yan nagpalala sa akin, mga minamahal. Pag-itit ng marijuana, mga minamahal. Wala po akong trabaho noon, mga minamahal. Talagang gala po ako, mga minamahal.
ganun ang buhay ko po, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal. Ang kapatid ko pong ito, mga minamahal, upang ako'y makakilala sa gawain ito, mga minamahal. At nakita ko po sa kanya ang kagalingan, mga minamahal, ng mga karamdaman, mga minamahal. Yun po, taglay-taglay ko po, mga minamahal, ang mga bisyo na yan, mga minamahal. Wala pong pagbabago, mga minamahal. At ganun din po sa mga karamdaman, mga minamahal. Ang karamdaman na ito po, wala pong kagalingan, mga minamahal. Migraine po ito pag sinusumpong po ito, mga minamahal. Halos mabiyak po itong ulo ko po, mga minamahal, sa sakit, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat napanood po namin sa TV screen, mga minamahal, napanood ng kuya ko po at ako po, mga minamahal. Nangangaral po ang ating beloved pastor, mga minamahal. Lahat ng may karamdaman, ang sabi ng ating pinakamahal na pastor, mga minamahal, ipatong ninyo ang inyong kamay sa TV screen. Yung po, mga minamahal. Naginhawaan po yung karamdaman namin, mga minamahal. Subalit, ang gawain ito, mga minamahal, hindi namin alam, mga minamahal. Ang unang nakakilala ang kuya ko po, mga minamahal. May isang taga-Bagyo, mga minamahal, na sumulat, mga minamahal, na hindi niya kilala, mga minamahal. May gawain diyan sa Bonifacio. Ang sabi niya, mga minamahal, yun po, mga minamahal, dali-dali na dumalo ang kuya ko po, mga minamahal, sapagkat mayroon siyang karamdaman, mga minamahal, na hindi na gumagaling, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang patutuo niya po, mga minamahal, nang tanggapin niya ang mahal na Panginoon sa tubig, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Yung po, gumaling po yung karamdaman niya, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sapagkat hindi rin po ako nakakilala sa mahal na Panginoon. Ako'y kanyang binahaginan, mga minamahal. Ako rin po ay dumalo ng overnight prayer, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sapagkat nanalig po ako sa mahal na Panginoon. Nung bata pa ako, nanalig na po ako, mga minamahal. Nang ako po ay dumalo, mga minamahal, ng overnight prayer, may sumalubong sa akin na napakalamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po ito, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napakalamig. Nang umawit ang mga awit, mga minamahal, ng papuri, ng solemn song, mga minamahal, ito po, mga minamahal, lumuwa po ako, mga minamahal. Grabe po ang luha ko po, mga minamahal, sa kagalakan po, yan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, nabautismuhan, mga minamahal, umahon, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal, na masaya, mga minamahal. Nandun Praise po the Lord. ang ating Hallelujah. kagalakan sa mga tao, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Dumalo na naman po ako ng Wednesday, mga minamahal. Ganun ang naramdaman ko po uli sa aking buhay, mga minamahal. Praise the Tatlong Lord. beses po akong dumalo yan, mga minamahal, sa naramdaman ko po ang kagalakan sa ating pinakamamahal. Praise the na Lord. Panginoon Hallelujah. Sa Hallelujah. gawain ito, mga minamahal. Ako po ay nagpasting ng 3 araw, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napakagaang ang aking katawan, mga minamahal, ang aking isipan, mga minamahal. 3 araw po yan, mga minamahal. Alam niyo po, nung ako po ay mag-apply ng trabaho sa dako po ng Baguio, mga minamahal, sapagkat napakahirap, mga minamahal. May mga requirements na kailangan, mga minamahal. Hindi ka makakapasok sa malaking kumpanya kung wala kang NBI, mga minamahal.
Alam niyo po, yung kaso ko po na dati mga minamahal, na napakatagal na mga minamahal. Kumuha ako noon mga minamahal sapagkat kumuha po ako noon mga minamahal. Ito po mga minamahal, may kaso po ako mga minamahal. Hindi po ako nabigyan ng clearance mga minamahal. Nangako po na kilala sa mahal na Panginoon. Yung po mga inulit ko po mga minamahal, kumuha po uli ako ng NBI clearance mga minamahal sa dako po ng Dagupan. Sapagkat kailangan ko po ito mga minamahal dahil sa trabaho mga minamahal, sa dako po ng Baguio mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nang ako'y kumuha mga minamahal, negative po mga minamahal. Negative po yung kaso ko po, wala po mga minamahal. Kaya ako'y nabigyan ng clearance. Praise the Lord, mga hallelujah. minamahal. Subalit yan po mga minamahal. Nagpasting po ako ng 3 araw mga minamahal. Mga himala na ginawa ng Diyos sa akin sapagkat naroon po ang aking kagalakan mga minamahal. Hanggang nagtrabaho po ako ng 2,000 mga minamahal sa dako po ng Baguio mga minamahal. Matagal po ako nagtrabaho dyan mga minamahal. Talaga nandiyan po ang kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo mga minamahal. Sa kabanalan, sa kapayapaan mga minamahal. Sa pagbibigay mga minamahal, nandun po mga minamahal. Grabe po ang kagalakan ko mga minamahal sa mahal na Panginoon. Pag pumapasok po ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, lumuluha po ako mga minamahal ng kagalakan sa ating mahal na Panginoon. Yung po mga minamahal, dumating ang araw mga minamahal, napalayo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa trabaho ko po mga minamahal. Malayo na po yung gawain mga minamahal, nasa kabundukan na po ako mga minamahal. Sa dako po ng Bukawkan mga minamahal, sa EBSA mga minamahal. Yung po mga minamahal, 7 years po ako nagtrabaho dyan mga minamahal. Alam niyo po ang nangyari sa akin mga minamahal dahil minsan na lamang po ako dumalo mga minamahal. Linggo na lang po mga minamahal. Yung linggo na po nawala na po mga minamahal. Yung po natutok na po ako sa trabaho ko po mga minamahal. Yung po ang sanhi na hindi na po ako dumadalo mga minamahal. Ang kagalakan ko po sa gawain wala na po mga minamahal. Wala na po mga minamahal. Talagang bumalik po yung bisyo ko po mga minamahal. Mas grabe pa mga minamahal. Yung sahod ko po na kinsinas mga minamahal. Ang kasama ko yung mga barkada ko po mga minamahal. Wala pong natitirayan mga minamahal. Subalit sa habag ng ating pinakamama Panginoon Jesucristo, sa bunga at panalangin ng pagpapagal ng ating beloved pastor, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kaparaanan na rin po siguro, mahal na Panginoon na ako po ay naliop, mga minamahal. 2007, mga minamahal, umuwi po uli ako sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, minsan lang pa ako dumalo, talagang wala nang mahalapan sa akin, mga minamahal. Nagtrabaho uli ako sa dako po ng Santa Cruz, Zambales, isang minahan mga minamahal. 10 taon po ako nagtrabaho diyan mga minamahal. Sa surface, sa underground mga minamahal. Kasama-kasama ko po ang kuya ko po na dumadalo mga minamahal sa gawain sa dako po ng Santa Cruz mga minamahal. Dumadalo po kami minsan lang. Pero nandun po ang aking pagtatapat. Yung sahod ko po, talagang binibigay ko po yung ikapu at handog sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po mga minamahal, dahil nasa kalagitnaan po kami ng bundok mga minamahal, kukuha kami ng baon sa bayan mga minamahal, bababa kami lingguan yan mga minamahal. Pagdating ng Lunes mga minamahal, ganun po mga minamahal. Talagang ambisyo po talagang sa akin mga minamahal ang pag-iinom ng alak sa pakikipagkaibigan sa mga kapwa ko mga minamahal. Yung po ang hindi po maalis-alis. Minsan pa napapaaway po kami dahil
sa barkada, mga minamahal. Kaparaanan na rin po ang mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nang ako'y nagtrabaho sa underground, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sapagkat ako po ay iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ilalim ng lupa, mga minamahal. Ang produkto po doon, chromite din po, mga minamahal. Yung mga kasamaan ko na miniro, mga minamahal, talagang nababagsakan ng mga bato yan sa mga timber, mga minamahal. Subalit, sa kabagan ng mahal na Panginoon, pinag-iingatan po ako ng mahal na Panginoon Kristo sa bunga panalangin ng ating minamahal kagalang-galang Pastor Will de Almeida. Yung po, mga minamahal, 2019, mga minamahal, mag-2020, mga minamahal, naliyok na po ako niyan, mga minamahal, sapagkat ako po, mga minamahal, talagang hiwalay po ako sa mahal na Panginoon. Hindi na rin po ako dumadalo niyan. Ngunit, nasa isip ko pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo kung paano ako binago. Ako'y nanumbalik uli, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. 3 beses na po akong dumadalo niyan, mga minamahal, humihingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi na rin po ako, nagpapasting rin po ako, mga minamahal, upang ako'y mapatawad ng Diyos sa mga nagawa kong pagkakasala, mga minamahal. Yung po, mga 3 beses po akong dumalo niyan, mga minamahal, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na langin, na humihingi ng kapatawaran, mga minamahal. Tumatagal po, mga minamahal. Anong balik po yung kalakasan ko po, mga minamahal, at nararamdaman ko na po na bumabalik ang mahal na Panginoon. Lumuluhan na rin po ako, mga minamahal, ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, patuloy na langin sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagbabasa ng banal na kasulatan, mga minamahal. Lubos kong naunawa ng banal na kasulatan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nanumbalik po ako, mga minamahal. Muling nanumbalik po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. May kagalakan uli ako, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Sa kabanalan, mga minamahal. Yung bisyo ko po yan, mga minamahal, napakatagal na hindi inalis ng mahal na Panginoon. Ngayon po, mga minamahal, magdi5 taon na po, mga minamahal. Wala na rin po yung mga bisyo ko po, mga minamahal, sapagkat inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng pagdalo, mga minamahal. Pati na rin po yung karamdaman ko po, mga minamahal, na migraine, mga minamahal. Stand po ito, mga minamahal, na pinagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa oras pong ito. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng mga karamdaman, sa pag-iingat ng ang aking buhay sa araw-araw, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po sa Diyos na buhay sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lalo na po, mga minamahal, sa pagdalo ng 3 beses, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po yan. Hindi sa gana ng aking sarili, kundi ang Diyos ang gumagawa sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa bunga ng panalangin ng ating mga minamahal. Beloved Pastor, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa Kanya sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Bagamat wala na rin po akong trabaho, nasa bahay lang po ako, mga minamahal. Subalit ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng mga biyaya, papapala, mga minamahal. Kaya, lubos kong pinapasalamatan ang panunumbalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
ang kagalakan at kapayapaan nagmumula sa Kanya, mga minamahal. Amen. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Fernando de Guzman. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos sa pinaglilingkuran. Talagang salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang tayo binigyan ng pagkakataon upang mapabilang sa kanyang ministeryo, sa kanyang mga tinawag na mahal. Hallelujah. Talagang grabing pagpapala ito na mahal. Talagang bawat mapabilang sa ministeryo ito, mahal, mananagana talaga ng pagpapala, mga pag-iingat ng dakilang Diyos. Grabing mga pagpapagaling. Talagang ating napapatunayan sa araw-araw na ating mabuhay na kailanman ang ating Diyos ay hindi nagpapabaya sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister Riza Briones. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Nina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat dahil po sa pag-iingat niya po sa akin at sa aming buong pamilya last year po, mga minamahal, bagamat andyan po ang mga pagsubok na dumating, mga problema po at mga munting karamdaman po, ito ay talagang tunay na kami po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nalagpasan po ang mga pagsubok na na aming naranasan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa panibagong taon na ito na pinagkaloob niya na nandito pa rin po tayo na magkakasama. Kaya talagang ito po ay kalugod-lugod sa atin. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pagkatawag niya po sa amin sa gawain na ito dahil mag-almost 10 years na po kami this year, mga minamahal. Tunay po na sa 10 taon na yun, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil 10 years ago po, andyan po na akala ko po ang buhay po namin ay talagang hindi na po magbabago. Wala na pong kapayapaan dahil po nga ang aking beloved husband po dati ay punong-puno po ng bisyo at mga pagbabarkada, mga minamahal. Talagang wala pong kapayapaan ng aming puso at isipan. Pero subalit mula po nung year 2016 na tinawag po kami dito, tunay po na ipinagkaloob po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kapayapaan yan sa aming buhay. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay niya po ng wisdom and understanding sa aking dalawang anak dahil nalalapit na po ang March po, andyan po na sana'y kahabagan po sila na makapagtapos po ng kanilang pag-aaral this year. Kaya ngayon pa lang po ay pinasasalamatan ko na po ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po ng aking buong pamilya, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Riza Briones, pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay pa minamahal talagang napakarami nating dapat pagpasalamat talaga sa Diyos. Hallelujah. Na tunay na nandiyan minamahal talagang sa buong taon na grabing pag-iingat ng dakilang Diyos na kailanman hindi nagpabaya sa atin. Hallelujah. Andiyan minamahal talagang ito muli pa rin bagong taon na talagang ating sinusumamo muli minamahal na talagang alam naman natin na ang ating dakilang Diyos, hallelujah, talagang wala sa kanya minamahal yung pagpapabaya sa kanyang anak. Talagang grabing pag-iingat, protection lagi sa bawat isa. Salamat sa mga pag-iingat, protection lagi ng pinakamamahal na Panginoon na patuloy ginagawad sa atin minamahal.
talagang wala nang ibang safe na lugar kundi sa piling lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya natin talagang panghawakan ang pagpapalang ito na binigay sa atin ng dakilang Diyos, minamahal, upang talagang lalo tigit sa ating inaabangan, minamahal, na pagpapalang buhay na walang hanggan na inihanda sa atin natin dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay ay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang isa ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitnong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitnong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan mo na rin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na po minamahal, tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Susan Nadada. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral turo
ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mabigyan muli ng pagkakataon upang siya rin ay papurihan at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos din po ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta, kung saan din po ako rin po galing sa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan na nung una kong pagdalo dito ay hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain. Lalong-lalo na sabi ko sa kanilang patutuo, sabi ko napaka-imposible po yung mga kanilang nababanggit na mga karamdaman. Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko nung una sa aking sarili na imposible yung gawain na to. Sabi ko yung grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon ay dito ko po naranasan at nasaksihan. Kaya hindi ko po nilubayan tong gawain na to kahit saan magdaos po. Ito po yung sinusundan at hindi nagtagal at naglaon. Ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan din po na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Mula noon hanggang sa ngayon talagang nandyan na ako'y patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tumagal ng tumagal yung aking paglilingkod sa pinakamamahal na ating Panginoon. At dumating din sa buhay ko yung panlalamig ng bilang Kristiyano. Talagang nandyan din na dumating din po yung aking panlalamig sa akin dahil ako'y nagbawas ng pagdalo sa ating banal na gawain dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po'y ginawa ko na lamang po na isang beses, nag-Sunday Christian na lamang po ako. Sabi ko, ang kinakatuwiran ko noon, talaga ako'y may trabaho. Ngunit yun pa hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtagal na ganun yung laging ginagawa ko na linggo lang ako nagsasamba. Ako po'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yung paalala na yan ay labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na isang araw na talagang bigla na lang po akong bumagsak sa bahay namin ng madaling araw na nung pagmulat ng aking mga mata talagang ako po'y nasa ospital na po na ako po'y nilalapatan na ng gamot dahil sa taas ng aking BP ay umabot ng 200. Kaya nung mga ilang linggo na ako na nakaratay sa ospital, bagamat ako po'y nilalapatan ng gamot, hindi po yun nag-i-stable yung aking BP hanggang sa minungkahi ko na lamang po na ako po ay umuwi na lang sa bahay at doon na lamang po ako magpagaling. Ngunit bago ako lumabas sa ospital, talagang sabi sa akin ng doktor na niresitahan niya ako ng aking gamot na aking iinumin. Sabi siya sa akin na kanyang bilin na itong gamot na ibibigay ko sa iyo, iinumin mo ito ng isa sa umaga, isa sa gabi bago ka matulog. Sabi niya sa akin dahil baka sa susunod ng atake mo, sabi niya sa akin, baka sa puso na yan ay ikakitil na yung buhay. Sa takot ko rin po na mawala sa mundo dahil naalala ko yung aking mga anak noon dahil maliliit pa sila, mga elementarya pa sila. Talagang nandyan na nagtik din po ako ng gamot na yan. Umabot din ako ng mga ilang taon na pagtitik ng gamot
Subalit sa pagtitik ko ng gamot na yan ay tuwing isang buwan ako po'y bumabalik sa kanyang clinic dahil minomonitor niya yung aking BP, ngunit hindi po yung walang pagbabago hanggang sa nandyan na palitan niya ng brand yung aking iinumin na gamot, taasan yung dosage na gamot na aking iinumin. Yung pinakalas niya na niresita sa akin ay na isip-isip po na so kung kukwentuhin ko yun sa ilang buwan sa isang buwan ang aking iinumin na araw-araw, sabi ko mayroon ng halaga yung aking i-maintenance. Kaya napaisip ako na paglabas ko sa kanyang clinic, sabi ko sa aking sarili na natagpuan ko na lamang ang aking sarili na bakit ako nagkakaganito, na sana yung aking nakilalang Diyos, sabi ko sa aking sarili. Kaya binulay-bulay ko yung aking nagawang kasalanan. Sabi ko, total, yung iririsita niya sa akin, sabi ko, hindi ko na ito bibilin siguro dahil wala. Sabi ko, kung sa tagal ko nang nag-maintenance na gamot ay walang pagbabago, subukan ko kaya uli na dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking ibalik muli yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, Wednesday naman ngayon, sabi ko, umpisan ko sa Wednesday. Sabi ko sa aking sarili, pag dating ko pa lang sa ating sambahan, hindi pa nga ako nakakarating nandyan na hindi ko maintindihan yung sarili ko dahil parang kinikilabutan ako at napapatuloy yung aking luha hanggang sa nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi ng kahabagan at ako'y patawarin sa aking mga pagkukulang, sa aking mga nagawang kasalanan, at nangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na muli akong maglilingkod sa Kanya, na dadalo uli ako ng 3 beses sa isang linggo, maging sa pag-overnight, magamat ako po'y talagang pinagbawalan din na ako po'y magpuyat ng ganitong pagpupuyat dahil sabi ng doktor sa akin na talagang wag kang magpupuyat dahil baka ang dugo mo ay imbis na bumabayan lalo yung kukulo, sabi niya sa akin, kaya iwasan mo yung pagpupuyat. Ngunit hindi ko po yun intindi ko po yung pangaral ng ating beloved pastor na sa tuwing nakaka-encounter tayo ng ganung sakit ay lalo tayong dumalo sa banal na gawain. Hanggang sa ako po'y nagpatuloy na dumalo, sinubukan ko ulit na mag-overnight. Ganun na rin yung pananalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y kahabagan. Pinakiramdaman ko ang aking sarili na talagang itununan ko yung aking puso't isipan sa pagpupuri, sa pakikinig ng mga patutuo at sa banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po ng umaga, ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang gaan po ng aking pakiramdam, parang walang nangyari. Talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa tuloy-tuloy na po yun na ginawa ko. Yung maintenance na ibinigay sa akin, hindi ko na po yun binili. Yung aking maintenance na lamang po, yung pagdalo sa ating banal na gawain. Talagang 3 times na kung dumadalo sa ating banal na gawain natin, magamat kung minsan talagang nandyan din na ako po rin nagtatrabaho at nasasagasaan din po yung aking pagdalo ng Wednesday dahil nung una yung aking beloved na amo talagang hindi niya ako pinapayagan na mag-hapdi ng Wednesday dahil hindi pwede, lalo na pag marami yung ginagawa, ayaw niya talaga. Ngunit sa paghabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa lagi kong pinapanalangin
talagang nandyan na hinihipo po yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing ako'y nawawala ng Wednesday, hindi na po siya nagsasalita. Pagdating ko ng gabi, yun na lang po na tumatawag na lamang po siya na sabihin lang sa akin na maaga na lang akong pumasok ng Tuesday, kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magamat ako rin po ay tinutulig ng aking mga kamag-anak, lagi akong inuusig, lalong-lalo na yung aking beloved na asawa, talagang ayaw na ayaw niya dito sa gawain na to. Bagamat siya po'y nakatanggap, ngunit hindi siya po nagpa-bautismo, na halos itakwil talaga ako dito sa pagdalo ko, lalong-lalo tung overnight. Lagi niyang sinasabi na wala ka nang nagagawa sa buong linggo, halos dyan ka na nakatira. Sabi niya sa akin, ngunit hindi ko po yan pinapakinggan. Kuminsan po na nung nandito pa siya sa Pilipinas, talagang pagdating ko ng Wednesday, talagang hindi na siya nagtitira ng yung kakainin mo. Hugasan niya na lahat yan, mga kaldero, plato, malinis na. Pagdating mo na gawin, wala nang pagkain dyan dahil ganyan na ang tagal mong umuwi. Inubos mo na yung oras mo sa tuwing linggo, diyan ka na lang tumira. Ngunit hindi lang ako umiimik. Talagang nandyan na ako'y laging nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya rin po ay habagan niya sa kanyang mga sinasabi sa akin. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung mga ganong encounter ay aking anuan ng panahon. Talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na lagi ko siyang antabay. Hindi ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga disgrasya, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakailang beses na rin ako ng disgrasya. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi maiksi ng kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo pag-iingatan. Kaya ako'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, yung pa nararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan na pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid, ating beloved Brother John sa bangon sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang po mga minamahal, napakaliwanag po mga minamahal. Kung tayo po mga minamahal ay tumalikod sa una nating pag-ibig mga minamahal, tayo po talaga ipalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo po anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw niya po tayo mapariwara, ayaw niya tayo mapahamak mga minamahal. Totoo po yan mga minamahal, kung pinalalahanan tayo ng mahal na Panginoon, pupunta tayo ng doktor mga minamahal. Experience po natin lahat yan, hindi po tayo gagaling talaga sa doktor mga minamahal. Ang tayong gagawin po talaga natin, manumbalik po tayo, yun lang po ang paraan mga minamahal. Dahil hanap na mahal pa yung unang pag-ibig natin mga minamahal. Kaya ating kapatid talaga po hindi gumagaling mga minamahal dahil niwanan niya po yung unang pag-ibig niya. Nangako po ang ating mahal na kapatid na siya po yung manunumbalik sa kanyang unang pag-ibig mga minamahal. Tira niyo po kaagad, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bilang tao po, mga minamahal, totoo po yan. Saan dumarating po yung ating pag-aalinlangan. Ngunit huwag mawala na mga minamahal yung kunti nating pananampalataya, mga minamahal. O kaya hilingin natin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Yun po yung dapat natin banggitin sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sagana po siya, mga minamahal, sa yung mga panalangin po natin
tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon na tanging magagawa po talaga natin ayon sa nararamdaman po natin. Kung nararamdaman po natin na tayo po tinatawag na mahal na Panginoon na magpapagamit, ayan po yung pinakamaganda, mga minamahal. Huwag na po tayo magdalawang akala, mga minamahal. Sapat nararamdaman po natin yan, mga minamahal, kung tayo tinatawag ng mahal na Panginoon na magpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayan po, mga minamahal, ibinigay niya ang kanyang buhay bilang alulswaran mula noon hanggang ngayon. Mga minamahal, hanggang nawa sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, manatili po tayo, mga minamahal, sa pagkatawag pagkailang po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Latang ko po rin kalwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dito po, mga minamahal, sa Apokalipsis 6:16, nagpaparamdam po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa talatang ito, mga minamahal. Ang sabi po ng talata, mga minamahal, narito ako'y pumaparito, kaya na magnanakaw. Mapalad siyang nagpupuyat. Tignan niyo po, mga minamahal. O darating ang mahal na Panginoon na hindi natin alam. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mapalad daw po tayo nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang mga damit na baka siya ay lumakad na hubad at makita ang kanyang kahiyaan. Ito po nagpaparamdam ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mapalad po tayo, mga minamahal, na nagpupuyat. Nagpaparamdam po ang mahal na Panginoon sa atin. At kailangan po talagang mamuhay po tayo na may kabanalan, mga minamahal. Kung dumating nga po ang mahal na Panginoon, ay mga kapatiran natin, mga minamahal, dapat papakinggan po, mga minamahal, mga bagay na ito, mga minamahal. Dahil po pag dumating ang mahal na Panginoon, sa gabing ito, mga minamahal, totoo po ang salita ng mahal na Panginoon. Mapalad yung mga tao, kung mga Kristiyano, mga anak niya, pag pumarito, ang mahal na Panginoon, ganun nga ang kanyang ginagawa, mga minamahal. Yun po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Yung wala dito, sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, magiging kasalanan yun. Mga minamahal, yung kasalanan na yun, hindi natin pagdalo, mga minamahal, mismo ang banal na kasulatan nagsasabi, mga minamahal. Kaya po, kailangan po natin talagang sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi po, yung panahon natin ngayon, hindi mahirap, mga minamahal eh. Malayang malaya tayo. Hindi katulad ng panahon noon, mga minamahal, talaga pong para silang lagi nagtatago sa lungga, mga minamahal. Yung panambahan nila noon, mga minamahal, kung saan sila, inahabol sila, mga minamahal. Yung mananampalataya noon, talagang inuusik, pinagpapatay, mga minamahal. Ngayon, malayang malaya tayo, mga minamahal. Lahat talaga, nakakamtan natin. Ang tanging gagawin po lang natin, mga minamahal, talagang dahil sa kalayaan na ito, magtapat po tayo, mga minamahal, sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Halos lahat ng mga tao noon, halos wala ng panahon kumain, lagi nag-aayuno tayo. Makasunod lang sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kinabukasan, hindi na tayo pumunta ng Jollibee, sa McDonald's. Noon, wala po yan, mga minamahal. Walang araw na hindi po sila inuusi, nahahabol yung mga Kristiyano noon. Mahuli, papapatay. Wala na po tayong may dahilan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, magpuri. Kung nanginat ng lulupay-pay tayo, mga minamahal, manalangin tayo, sagana. Ang mahal na Panginoon sa ating mga iniling, kaluhuban niya, ibibigay niya yan. Sino man namang hindi nanlulupay-pay sa ating mga minamahal. Lahat nararamdaman natin yung panlulupay-pay na yan, mga minamahal. Ngunit sagana sa kabagan ng mahal na Panginoon, idalangin po natin lahat, mga minamahal, yung spiritual na pamumuhay natin para malugod ang mahal na Panginoon sa atin. Mga minamahal, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Susan Nudado po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved brother Romel Moranti, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na po. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas ng papuri, pagluluhati, pagtatakilay, pagsamba po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang.
sa dubling pag-alala o turo-aral ng ating beloved magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang ating beloved Honorable Pastor Rul Estrada Almeida, maging po sa kanilang beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida, maging po sa Almeida family po, sa ating beloved ordained preacher or elders po, mga minamahal, sa ating anak po ng Ate Bites po, mga minamahal, isang mapapalang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bigyan po ako ng pagkakataon o pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isang taon po na aking pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal na sa mga pagpapalang binigay po sa aming mga minamahal na last year lang po mga minamahal kami po ay nagkaroon ng sariling sasakyan po mga minamahal ng isang tricycle po para sa pagdalo po mga minamahal. Kaya lubos ako kinagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa pagpapalang na yan mga minamahal. Maging sa pag-iingat po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Maging sa aking karamdaman na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po ang aking karamdaman noon po mga minamahal na dysmenorrhea, maging po ang aking anemic, naging po sa aking rayo mo mga minamahal. Praise God, hallelujah. Dahil doon nga po nagpakahirap po sa akin yung mga minamahal nung bata pa lang po akong mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa sobrang sakit po mga hindi pa ako makalakad ng maayos mga minamahal. Maging sa aking pag-aaral po mga minamahal, nila ako nakakapasok mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil dito lang ko po natagpuan ang kagalingan. Praise God, hallelujah, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa prayer po ng ating beloved pastor, mga minamahal, isa po tayong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang makilala ang gawain ito. Praise God, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan ng mga karamdaman na yan. Praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko di ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, aking mga minamahal nung COVID po mga minamahal, ang kasagsagan ng COVID po mga minamahal, isa po sa mga abang lingkod mga minamahal na natamaan po mga minamahal, ang mga sintomas po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na wala akong panglasa, wala pong pang-amoy, nandiyan ang aking physical ay bagsak po mga minamahal, nandiyan panghihina aking physical mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, tinuruan po tayo ng ating ng magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, paano po mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako kinanampalataya lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala akong ininom na gamot mga minamahal, nagbagkus po mga minamahal. Ako kinasumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, dahil yung aking nararamdaman niya mga minamahal, ang inalala ko baka maawahan ko ang beloved husband dahil sa kanyang kalagayan po, dahil po siya stroke po mga minamahal. Nandiyan po sa kahabagan ng ating pinakamamahal, hindi ko po siya nahawaan mga minamahal. Tunay nga mga minamahal, praise God, bali ilang araw po yun ang aking naramdaman niya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ito taling pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga nandiyan ang pinakamamahal na Panginoon, ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay dahil nakakilala po natin po siya mga minamahal sa gawain ito mga minamahal. Dahil po dati-rati po na aking kabataan, mira po ang ibang sekta po ako dinadalawin po mga minamahal. Nandiyan po mga minahalaptik po ko dyan po sa mga aking dinadaluhan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa gawain ito ay kakaiba po mga minasala aking dinaluhan mga minamahal. Nandiyan po mga minasabi ko natapong ko ng totoong gawain ng ating dakilang Diyos na buhay. Kaya po sa kinapupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y kinahabagan niya mga bagay na kilala siya mga minamahal. Salamat sa dakilang Diyos na buhay. Tunay nga po mga minamahal. Walang kalugihan na nga sa ating pagdalo sa gabanal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, kung unahin po siya mga minamahal na Panginoon, ang bahala po sa lahat ng pangangailangan mo mga minamahal. Tunay nga mga minamahal, yan po ay nakabig ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po sa mga pagpapala po pinigay po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga sa pagbibigay isusin ng pagpapala mga minamahal, dahil po mga minamahal, nung nasubukan ko pong mga sa pagbibigay mga minamahal, tunay nga po hindi ko po namin inaasahan na pagpapalibinay ba na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, binigay po kami
family business po mga minamahal. Lising ko wala kami binigay dyan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, may kinamin ng ating dakilang Diyos na buhay para kami makasama sa business na yan. Kaya lupis kinupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay na patuloy binibigyan ng kalakasan ng aking beloved husband sa kanyang pagpunta pa sa aming pisto mga minamahal sa kanilang pagtatrabaho mga minamahal. Labas kinupupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Purihin na ating dakilang Diyos at pinapasalamatan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagaman hindi mga kakarapat, dapat isa ang pagkinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay upang bilang mga away sa kanyang banal lubasa, bagamat ako'y basala po sa kanya. Kaya lubas kinupupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Kaya lubas kinupupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil po iral po kami ng mga magkakapatid po mga minamahal, kilala sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, napakasarap po mga minamahal na ilan na po kayo mga nandiyan po nagsasampa sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay. Nandiyan din po mga minamahal, ilan rin po kami mga minamahal na ginagawi bilang mga hawi sa kanyang panabol sa bagay sa aming mga kaapu-apuhan na mga minamahal. Nandiyan po ginagamit ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Pinupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papapalang binigay pa sa amin sa araw-araw po mga minamahal na aming pangangailangan. Kaya lubos ka nagpupuri, pasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Kulang ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Aking pinapasalamatan po mga sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa malinaw po papalang isang sa mga malaki po mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila po ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Yan niyo po mga minamahal, totoo po talaga ang salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi po ng mahal na Panginoon, yung mga panalangin ng makasalanan hindi niya pinapakinggan. Ngunit kung ginaganap po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, sabi niya, hirit, pinapakinggan niya mga minamahal ang mga panalangin ng kanyang mga anak. Mga minamahal na mainit na nagdilingkod, mga minamahal. Ayun, ang dami po, mga minamahal na kanyang mga panalangin, yung kanyang mga karamdaman, mga panalangin, kanyang mga mahal sa buhay, mga minamahal. Ay, wala pong ipinatutuon ang ating mahal na mga kapatid na ginawa ng mahal na Panginoon sa kanya, mga minamahal. Puros dinugo ng mahal na Panginoon. Ito po, mga nagpatuloy po tayo, mga minamahal. Sapagkat dito po nagpapatunay, mga minamahal, hanggang sa pangkasalukuyan darating ang nararanasan natin, mga minamahal, yung mga patutungkay ang ginagawa ng mahal na Panginoon. Yan po yung sinasabi ng banal na kasulatan na nakasulat po yung ating pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal. Hanggang sa mga huling sandali, mga minamahal, tinutugon tayo malinaw pa sa sikat ng araw na tayo po ay anak ng Diyos na kapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kasi po yung tinutukoy ng banal na kasulatan dito na pagdating ng paghuhukom, sinasabi nila, nangapagpalabas kami ng demonyo sa iyong pangalan, gumawa kaming dakilang tanda, himala. Yun yung unang pag-ibig, mga minamahal. Kaya tinutugon ng mahal na Panginoon, bandang uli, mga minamahal, tumalikod na. Mga minamahal, nawala na yung mga panalangin niya, tinutugon ng hindi na tinutugon ng ating mahal na Panginoon dahil na po iniwanan na nila yung unang pag-ibig nila. Mga minamahal, ang pakiramdam nila, dumadalo sila, wala namang kagalakan, mga minamahal, dahil iniwanan po nila yung unang pag-ibig nila, mga minamahal. O yung patutuo ng ating mahal na kapatid, hanggang sa mga oras na ito, dinidinig ng mahal na Panginoon, yun po yun, mga minamahal, linaw sa sikat pa ng araw na nakatala ang pangalan ng ating mahal na kapatid sa aklat ng buhay. Yun mainit naglilingkod, 3 times po na dumadalo, mga minasalita po na mahal na Panginoon, magiging tapat din po siya, didinggin at didinggin po tayo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung mga iniwanan nila yung unang pag-ibig nila, mga minamahal, pagdating ng paghuhukom, sasabihin ng mahal na Panginoon, hindi ko kayo kilala, kayo na gumagawa, iniwanan ninyo ang inyong mga unang pag-ibig. Kaya manumbalik po tayo, yung po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, manumbalik tayo, baka mawala na yung pangalan natin sa aklat ng buhay kung hindi po natin ibabalik yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Napakahalaga po talaga ng kaligtasan natin, mga minamahal. Minsan lang mangyari yan at hindi na magaganap
mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal. Magpatuloy po tayo, mga minamahal. Malapit na, mga minamahal, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Uranti po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol Bibira po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay buwabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and visitors. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay napapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-dati po ay noong ako po ay wala pa po sa gawain pong ito. Ako po ay nasa sanlibutan pa po ay napakagulo ng aking buhay. Isa po akong lasinggero po noon at sa aking pag-inom ng alak na yan ay yan po ang aking mga nakakagawa ko ng mga hindi kaayayang magawa, mga kalukuhan. At sa aking din po panalita ko po ay yan din po ang aking hindi kaayayang malalaswang panalita, pagmumura, at pagsisinungaling. Yan din po ang pagbabae na rin din po ay nandun po sa akin. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na meron pong isang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay kung na rin po ay dumalo po dito at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po na ay nagkaroon po ako ng kaginhawaan sa aking sarili ko po. Nagkaroon din po ako ng katahimikan at ang aking ganun din po ay yung aking mga di kaaya-ayang magawa ko po noon ay yun din po ay inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubos po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na nagkaroon po ng kapayapaan ang aking buhay ko po. Katiwasayan po. Praise the Lord. At ganoon din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon noon din po sa nagkaroon din po ako ng problema po sa pinansyal, sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At na aking pong naririnig po sa ating pong minamahal na mga ngaral na pag tayo po ay nasa kawalan, tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus, manalangin. Yun po ay aking ginawa ko po. Ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon at iniyak ko po sa mahal na Panginoon na tulungan ako ng mahal na Panginoon Jesus sa aking problema ko pong yun. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, yung aking panalangin ko pong yun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Hindi po ako pinabayaan, pinakita po ang gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po sa. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po ay sa galak ko pong makadalo po ng 3 beses po sa gawain po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus ay Praise the Lord. naging hadlang din po ang aking
pagtatrabaho po dyan sa supermarket po, dyan po sa Unitap. Napakahigpit pong umabsent. Sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal ko pong manager na kung pwede po ay ilipat na lang po yung aking DIOP ko po dahil yung DIOP ko po ay hindi nasasayang lang po dahil gusto ko po sana sa linggo po yung DIOP ko po para makadalo po dito po sa gawain ng ating pinakamalapang Panginoong Jesus dahil po ay overnight lang po ako nakakadalo at parang ako po ay nanghihina pag hindi ako nakakadalo sa linggo. Ngunit hindi po yun po ay wala po nila, hindi po nila pinakinggan yung aking sinasabi ko na ilipat na lang po yung aking DIOP ko po. Ako na lang po ay nagdesisyon na yung aking trabaho ko pong yun ay iniwanan ko na po, bahala na po kung ano pong mangyari. Yung linggo po na yun na magtatrabaho po ako sana doon ay hindi po ako pumunta po ako dito sa gawain po ng ating pinakamalapang Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon na sa aking desisyon ko pong iyon, tunay nga po na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamalapang Jesus. Ako po ay tinulungan sa lahat ng aking mga gawa ko po. Di ba ako pinurvide po ang aking mga pangangailangan po namin ng aming pinakamalapang Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamalapang Jesus at nagpapasalamat din po ako sa mga Panginoon, sa mga pag-iingat po sa amin ng ating pinakamalapang Jesus na minsan po ay dumadaan po sa mga disgrasya na mga ngunit salamat sa mahal na Panginoon na kami po ay pinag-ingatan sa mga disgrasya pang iyan na hindi po pinahihintulutan ng ating pinakamalapang Jesus. At nandito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless. Mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved brother Romel Muranti po, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal. Yung unang pag-ibig ng mahal na kapatid po natin, nakikita nyo po sa mga mainit na dumadalo ng 3 bisis. Ayun po, mga minamahal. Yan po yun, mga minamahal. Yung kapatid natin hindi nagbabago, mga minamahal. Yung unang pag-ibig niya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganon din po sa atin, sa mga asawa po, mga minamahal, nangako po tayo na siya lamang ang ibigin natin at ang ating pag-ibig sa Kanya hindi mananatili magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Ganon din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, yung unang pag-ibig natin hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, manatili po nawa yan, mga minamahal. Kaya sa ating mga, nangako po tayo sa ating mga mahal na asawa, mga minamahal, na hindi magmamahali yung pag-ibig natin sa Kanya hanggang sa kamatayan. Ganon din po sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ganon din po nawa yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Ayun po, malinaw pa sa sikat ng araw, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yung mga 3 bisis dumadalo, mga minamahal. Malinaw po yan, tagapagmana po tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yan po yung nagsisimbolo, mga minamahal, na 3 bisis po tayo na dumadalo, mga minamahal, nakasama talaga natin ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kahit saan tayo pumaroon, matulog man tayo, saan tayo pumaroon, mga minamahal, ang puso't isipin natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya nagagawa po natin, mga minamahal, na atili, mga minamahal, yung mainit tayo naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera po, mga minamahal, at sundan po siya, mga minamahal, ng abang lingkod ninyo, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildestrada Almeda. Ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders sa kapiling natin ngayon, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hanggang sa mga oras na ito, taglay-taglay ng iyong lingkod ang kalakasan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus.
Ma-share ko lamang mga minamahal, bago matapos ang taong 2025 mga minamahal, muling sinubok ang inyong abang lingkod ng pagtitimpi mga minamahal dahil may hindi namin inaasang pangyayari na nangyari sa buhay namin bago matapos ang taon mga minamahal hanggang na dumating yung time mga minamahal na nagkaroon ng hindi magandang pangyayari pero nakita ng mga kapitbahay namin kahit ang inyong abang lingkod talagang labis na nagtataka na ganun yung naging reaction ko mga minamahal dahil sa pagkatao ko talaga mga minamahal hindi pwedeng dumapo yung kamay ng isang tao sa inyong abang lingkod nang hindi ako babawi mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagbabago mga minamahal na kanyang patuloy na ipinagkakalob sa inyong abang lingkod mga minamahal. Yung pangyayaring yun, mga minamahal, hindi ko yun share sa kahit sinong loved ones ko, mga minamahal, tanging mga anak ko lang nakakaalam dahil ayokong ayokong pagsakitan pa nila ng ulo yon dahil ayokong sa pagkakaano nila sa akin, hindi talaga ako papayag ng ganun. Kaya talagang yung pagbabago na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, labis-labis ko yung ipinagpapasalamat. At ipinagpapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bago matapos ang taon mga minamahal, dahil ang inyong bang likod nagtatrabaho sa isang public school, public elementary school mga minamahal. Pag walang pasok mga minamahal, syempre mga minamahal, walang sahod ang inyong abang lingkod, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi namin naranasan, hindi ko naramdaman mga minamahal na nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat walang income mga minamahal, patuloy na kinakabagan ng inyong abang lingkod na makadalo sa kanyang banal na gawain 3 beses sa isang linggo. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. At pagpasok ng taon mga minamahal, pagpasok ng pasukan mga minamahal, grabing pagpapala ang ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mga minamahal, hindi ko inaasahan mga minamahal na yung aming aming principal mga minamahal, tinaasan niya yung aking sweldo mga minamahal, kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ipinagpapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bagamat hindi karapat-dapat patuloy na minamarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuta, beloved Sister Mirasol Divira. Kita niyo po mga minamahal. Napansin ko doon sa mga nagpapatuto, mga 3 bis po sila dumadalo yan, mga minamahal. Yan po mga minamahal, yung unang pag-ibig natin, 3 bis dumadalo mga minamahal. Lahat po na dumadalo dito, mga minamahal, 3 bis po sila. Hindi po nagkakamali, talagang narito po yung balingkod mga minamahal na isang nagwi-witness po mga minamahal. Kita nyo po mga minamahal, 3 bis sila dumadalo, kaya yung mga panalangin nila, mga minamahal, tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. May karamdaman sila, manalangin sila, tinutugon sila ng mahal na Panginoon, may mga problema sila. Andun na kagad, nilulutas ng mahal na Panginoon, gumagawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa matitigas na puso. Mga minamahal nakaharap natin, pinapalambot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinibigay po yung desire, yung hangarin po ng ating puso, mga minamahal. Bakit po? Panatili po yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Kaya mananatili din yung katapatan na mahala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa mga anak niya matatapat mga minamahal. Kaya po, magtapat po tayo upang di po tayo palalanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayun, kung dumarating po yung pagkukulang natin, mga minamahal, ay hindi po biro yan. Kung pinalalanan po tayo, matindi po mga minamahal ang palalan. Hindi makukuha sa alliance po dito, mga minamahal, yung mga nagkukulang mga minamahal. Kahit anong gawin, palians kayo dito, hindi kayo gagaling. Ang gagawin po talaga natin, kung mabigat yung ating pagkukulang, mag-ayuno po tayo.
pinakamababa dito sa banal na kasulatan, 3 araw, mga minamahal na pag-aayong katanggap-tanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napatunayan ko po yan, mga minamahal. Napalalanan ako, mga minamahal, kahit anong gawin ko sa kalilian, so sarili, panalangin ko, mga minamahal. Ang gagawin ko talaga, mag-aalay ng pag-ayuno. Pagkatapos mag-aalay ng pag-ayuno, parang bula lang, mga minamahal, pinapagaling tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Instant po tayo, pinapagaling na mahal na Panginoon. 3 araw na pag-ayuno, mga minamahal. Lagi pa ako napapalalanan, mga minamahal, ang ginagawa ko, 3 araw na pag-ayuno, mga minamahal. Doon po ako gumagaling. But kung hindi pa ako mag-ayuno, kahit magpalians po ako dito, manalangin ako, ilians ko yung sarili ko, hindi ako gumagaling. Kaya yung talagang natugunan po ng kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal, mag-alay po tayo ng pag-ayuno. Yung po yung simbolo ng labis nating pagsisisi, pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mahabag sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po, nakatala dito sa banal na kasulatan. Pag nakikita kang umiiyak na mahal na Panginoon, hindi ka kumakain, andyan na kagad yung katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. 3 araw na pag-ayuno, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ganun po yung ginagawa ko, mga minamahal. Kaya ang ating pinakamamahal na Panginoon, napakabait sa atin, mga minamahal. Kung nagkakasala po tayo, pinapalalahanan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang karamdaman ko, mga natatanggap ko sa mahal, puros paalala po. Manood po ako ng TV, mga minamahal. Ayan, dyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Minsan nagpaalam nga po ako dito, mga minamahal, na dahil nga po sana ako nag-aaral, sinapaalam po ako, mga minamahal, na magtatrabaho sa kalooban po na mahal na Panginoon, napahintulutan po ako, nakapagtrabaho po ako, mga minamahal, doon po sa lugar ng Sambales. Hindi po ako nagkakamali. Medyo tumagal po ako doon, 12 years, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa 12 years na yan, mga minamahal, hindi pa ako nakasalimuha doon sa mga katrabahuan ko, mga minamahal, sa panonood ng telebisyon. Yang 12 years na yan, mga minamahal. Doon po sila nagiinuman, nanonood ng telebisyon, mga minamahal, yung mga palabas, mga minamahal. Ano ang pinapanood nila. Yung 12 years na yan, minsan ko lang po naranasan, mga minamahal, na manood po, mga minamahal, kasi addict po ako talaga sa boxing, mga minamahal. Manood po ako, hindi pa ako dumalo. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ko manood, mga minamahal, pagdating ng ating gabi, mga minamahal, ay grabe po ang paalala sa akin. Yung kapatid ko nga po, sabi ko sa kanya, doon ka muna sa malaking yung bahay na yon, opisina po kasi yun, yung mga minamahal, mga arif at saka mga engineer po, mga minamahal. Hindi ka makakatulog ako, kaya palalanan po ako talaga, mga minamahal. Sumisigaw po ako yan. Gabi, isang araw, 2 araw, mga minamahal, sumisigaw po ako talaga yan, mga minamahal. Tinan niyo po, minsan na ako nanood. Alam niyo yung pakiramdam ko, yung atay ko hinihiwa, mga minamahal. Ay, grabe po talaga, mga minamahal. Na ang kumpanya medyo naburido na sa akin dahil ayaw kong pumunta ng ospital, mga minamahal. Biruin nyo, sa 2 araw, doon pa ako sumisigaw talaga. Ay, grabe po talaga, mga minamahal. Akala ko mamatay na ako. Yun, pinagbigyan ko po yun dahil kailangan po, para malaman daw yun, nararamdaman ko. Napunta po ako doon sa Provincial Hospital, doon po sa Candelaria, mga minamahal. Nung naramdaman ko, naramdaman ko mga isang araw ko lang po yata, mga nakaramdam ako na, sige, kahit andun pa, mga minamahal, gusto ko nang pumunta dito para mag-ayuno, mga minamahal. Ayun po, umalis po ako doon, mga minamahal. Nung nagbiyahe po ako, mga minamahal, talaga ko kala ko mamamatay na ako, mga minamahal. Ang grabing sakit, mga minamahal. Alam niyo po, sa bus, magmula doon sa Sambales hanggang dito sa Pangasinan, alam niyo, dito po sa Dagupan, mga minamahal, nakatayo po ako, mga minamahal. Ang ginagawa ko po, dinidin ko po yung tiyan ko hanggang dito sa may likod. Gusto kong pag-abutin yan, mga minamahal. Nakatayo po ako, talagang, ay grabe po, mga minamahal. Pagdating ko dito, mga minamahal, sa jeep, pagdating ko dito, mga minamahal, kabaga na mahal na Panginoon,
Tinawagan ko po ang ating beloved ordained preacher, mga minamahal, hirap na hirap po ako talaga mga minamahal. Na iliyansa ko doon sa bahay mga minamahal. Kasama po si beloved Sister Vine po mga minamahal. Pinuntan po ako sa bahay. Niliyans po ako mga minamahal. Doon po mga minamahal, nakatapos ako may liyans, umuwi po na nakaidli po ako mga minamahal. Natapos kung magising na naman, sumakit na naman mga minamahal, ando na naman mga minamahal, hindi ko makayanan. Talaga mga minamahal. Napunta pa ako dyan sa Dr. Pangasinan Hospital sa PDH po yan. Opo, yata. Doon po mga minamahal. Pagdating ko po doon mga minamahal, ayun, naramdaman ko na naman mga minamahal, guminahawa ko dahil may, siyempre, tinatarakan tayo nung pang reliever na nawawala po yun mga minamahal. Pinuntahan nga ako ng aking amo yung mga minamahal yung presidente namin sa kumpanya tsaka vice president namin po. Pinuntahan ako dyan mga minamahal. Kapuran lang po sa mahal na pa pagkat siyang gumagawa ng lahat mga minamahal. O sabi niya sa akin, huwag ka mag-alala sa saldi. Sabi niya, yung gastusin mo, sagot namin lahat yan. Sabi niya mga minamahal. Tapos noon, nung malis na po sila mga minamahal, nakaramdam po ako ng parang kaya ko nang pumunta dito po sa banal na gawain mga minamahal. Nag-alay po ako ng 3 araw na pag-ayuno. Nakatapos ako ng 3 araw na pag-ayuno, lubos akong pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ginagawa tayong uro, hindi buntot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tapos noon, mga minamahal, pinagaling ako ng mahal na Panginoon, inutusan po yung vice-presidente namin, hinihipo na mahal na pa yung presidente namin, puntahan mo si Saldi, bigyan mo ng budget, baka wala nang pambili ng pagkain. Biruin niyo po yun, yung vice-president namin. Samantalang vice-president ang Benguet po yun. Siya dapat magiging presidente ng Benguet, mga minamahal. Dahil ang presidente noon, si Romualdez po, yun nasa kongreso ngayon. Siya po ang presidente, siya po ang papalit, mga minamahal. Yung nga lang, yung para sa kanya sana, siya magiging presidente noon, na politika, mga minamahal, ibang pinasok, nagtampo, kaya napunta po dyan sa Sambalit na kasama ko po. Alam niyo po, yung busgong yan, mga napakabait niyan, mga minamahal. Alam niyo po, yung busgong yan, mga minamahal, nakakalapit lang po sa kanya. Sekretary lang po para magbigay ng kape niya, mga minamahal. O pagdating dito mga minay, inuutosan lang ng presidente namin, pupunta dyan sa bahay, magbigay lang ng budget. Ganyan kabuti ang mahal na Panginoon, gagawin niya ng ulo hindi buntot, basta sumusunod ka. Alam niyo ba yung tagal na 12 years na pagtatrabaho ko doon, walang araw na hindi po ako nag-share mga minamahal. Yung mga matatapang na mga minamahal, yung lumalaban sa akin, lahat ng matatapang doon, mga minamahal, ay ang ginawa ko, share ng share, mga minamahal. Sige, share ng share, mga minamahal. Tignan niyo po mga minamahal, yung ating pagsusumikap na magbahagi ng banal na kasulatan ng malapay. Ako'y dumadalo lamang ng linggo mga minamahal dahil nasa paanan po kayo ng bundok, doon po yung tirahan ko mga minamahal, yung tirahan po namin. Araw-araw po nagsisira ko mga minamahal. Ay magalit na yung mga ibang engineer sa akin, walang sinabi ito, kundi Diyos, sabi nila. Salita ng mahal po, hindi ko kinaya yun. Tingnan niyo. Lahat sila ginawang maamo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po mga minamahal. Kaya doon sa mga hindi nakakadalo dahil hindi po maiwasan, kailangan nyo po mag-share mga minamahal para mapuluhan yung pagkukulang natin. Ganun po mga minamahal. Nagsusumikap tayo, bago hindi tayo nakadalo, hindi natin sinasadya. Dahil nga po sa kabigatan po mga minamahal, talagang hindi po tayo makadalo. Gusto natin dumano, talaga po hindi natin magawa dahil sa mga bagay na ganyan. Huwag po natin kalimutan mag-share mga minamahal. Pagkat pag po ng mahal na Panginoon, lahat ng mga kasalanan mo, sabi ng banal na kasulatan, patatawarin ng mahal na Panginoon. Daksalas ang anghel na gagalakan sa langit, higit sa lahat ang mahal na Panginoon. Kaya mapapatawad po tayo kung hindi tayo makadalo dahil sa higpit po. Hindi naman tayo nagbabahagi. Ang daming mga kaluwa, hindi mo binabahaginan. Paano po yun? Hindi natin nagaganap yung kalooban ng mahal na Panginoon. Purin po ang ating dakilang Diyos na po ang mandayong patutusan na yun. Ang sarap magpatuto. Ang daming himala, mga minamahal. Yung nga lang talagang kulang na kulang po yung oras natin, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakilaw lang ang pasasalamat
sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo po lamang, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved sister Junelyn Milan po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved Elder Janjan Aquino po, mga minamahal. May dalawa po kasi nilalagnat dito, mga minamahal, kaya napatalon po tayo, mga minamahal, dun sa mga dito po sa pagpapatutuo. Bali, dalawang brother po, nilalagnat po sila. Tingnan nyo po, ngayon, grabing pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig ng ating kapatid sa mahal na Panginoon, nilalagnat po sila. Narito po sila, mga minamahal. Nakatalapa dito, hindi sila makapagpatuto dahil nilalagnat. Yung iba sa atin, pag nilalagnat, hindi nadadalo. Hindi po gano'n, maging uliran po yung ating kapatid nilalagnat. Yung dalawa, narito sila. Yan yung talagang pag-ibig natin sa ating pinakamahal na Panginoon. Wala mapag-iwalay, maging kamatayan, sabi ng banal na kasulatan. Kaya aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Junelyn Milan po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Janjan Aquino po. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Praise the Lord po. Pinakamataas ng pagpupuri, pagbalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malulhati, mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nung araw po, bata pa lamang po ako, taglay ko po ang sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nadagdagan po ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga, katulad po ng tonsillitis po, mga minamahal. Ito po ay naging acute na kasi po lagi po ako noon sa ospital. Lagi po akong nako-confine kasi po pag nagkaroon po ako ng karamdamang ito, mga minamahal, nagkakaroon po ng naana po yung aking lalamunan, mga minamahal, excess po sa mga kumakain. At mayroon din po akong acute almoranas, may tonsillitis din po ako, mga minamahal, may back pain, palaging sumasakit po ang aking ulo. Mayroon din po akong rayuma, UTI, at ang nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na karamdaman ko ay yung palagi sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon pong ginamit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay kanyang nasyaran. Na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya po sa akin na, alam mo mahal na kapatid, nga pag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Marami po siyang ipinatutuo po sa akin, mga minamahal, at talagang na-bless po ako, mga minamahal, sa kanya mga patutuo. Dahil sa aking pinanggalingang isang gawain, mga minamahal, isang born naging Christian din po, mga minamahal, na aking dinadaluhan noon, hindi po ako nakarinig doon ng mga patutuo, mga minamahal, na ang Diyos ay nagpapagaling, nagbabago ng buhay ng tao. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, sa lugar po yun ng Sepnas, mga minamahal, ang gawain pa po natin noon ay sa Bonifacio. Hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, mga minamahal, at after po ng ating banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministering ito, ang lahat po ng aking mga karamdaman
At sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman, na noon natuto po akong uminom, nagsusugal, tumataya po sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng Malapay Jesus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito, ang aking pong mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin mga minamahal, dahil one time po mga minamahal, nang hinatid po kami ng ating isang beloved worker po mga minamahal, papunta po sa amin sa lugar po ng Bautista mga minamahal. Nung nakarating na po kami, lagpas na po kami mga minamahal hindi po ako nagkakamali, nandun po kami sa Basista po mga minamahal. Mayroon pong isang bata na patawid po mga minamahal ng kalsada. Ito po ay muntik na po namin masagasaan po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po naman na Panginoon nung nakarebuke po kami mga minamahal ng salitang hallelujah, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung bata po mga minamahal. Papasalamat po ako mga minamahal, na tunay po talaga mga minamahal kapag tayo po ay nananalangin bago tayo umalis sa ating pinanggalingan, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, tayo po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aming mga karamdaman, na kapag dumarating po mga minamahal minsan ang mga karamdaman mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng pananalangin, pagsisisi, pag-aayuno, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus ang aming mga karamdaman, ito po'y pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy po kaming ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat, paghulhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpakan ng mga minamahal. God bless pinagpapatuloy ating pong beloved sister Johnny Lee Bilan. Amen. At dakila ang ating pinakamahal Panginoon moment man ating pong pinaglilingkuran sa ministrong ito. Diyos na nagbabago ng ating mga magugulong buhay, inaayos ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Na ating mga talagang karamdaman nung araw na hindi pa natin nakilala ang mahal Panginoon, ay tayo madalas maminimahal na talagang nagtitiwala, maminimahal sa siyensya, maminimahal sa gamot, maminamahal. Amen. Pero salamat sa mahal Panginoon na talagang tayo ay tinuruan magtiwala at manampalataya sa ating pinakamahal Panginoon na siyang Diyos maminamahal, na may kakayahan upang tayo maminamahal ay pagalingin ng ating pinakamahal Panginoon, may kakayahan upang tayo ay pag-ingatan ng ating pinakamahal Panginoon, gaya nangyari mga minamahal sa buhay ng ating mga kapatid na patuto ating po beloved sister Johnny Lubila mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon na kung hindi totoo ang ating pinakamahal Panginoon mga minamahal, ay talagang wala sa atin mga minamahal ang babalik mga minamahal upang dumalo sa gawain ng ating pinakamahal Panginoong Hesus. Amen. At hindi magpatuloy man mga minamahal. Subalit tunay at dakila ang mahal Panginoon sa ating mga buhay, na siyang dahilan mga minamahal kung bakit tayo sa bag ng mahal Panginoon ay nagpapatuloy mga minamahal, na talagang Miyerkules, Biyernes, Linggo mga minamahal, nariyan tayo sa pagdalo sa mahal Panginoon, sa pagsunod ng may kabanalan, pagtatapat mga minamahal, pamumuhay mga minamahal na ayos sa kalooban ng Panginoon, sapagkat nais natin na talagang luwalhati ang pasalamatan ng Panginoon sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. Palakpakan natin ating pinakamahal Panginoon Hesus. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maminumal, tuloy-tuloy naman po tayo maminumal. Natin naman pong ibinibigay ang bumahato sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Ating pakinggan kung paano po rin sabi na para ating mga Panginoon at maghanda ating pong beloved sister Nina Bakuya. Amen. Members the Lord, bago wala natin pinagmataas ng papuri, bago natin pagdadakila, isa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Double honor,
Dubli paggalang, pagrespeto po sa ating mga magulang sa ating malapayang Jesus, President sa ating kagalang-galang, Banis na Pastor Willie Sanbedan, President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Kumon Albedan, President, sa kanilang inuong turo at aral na kailanman na hindi natin malilimutin, President, sa kanilang pagtutulong pag-aaral maminamahal, nakilala po natin balagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa Moros tong maminamahal, tayo pinagpapala na ng ating malapayang President. Nagpapabot din tayo maminamahal ng magandang magana po to the whole family of Albedan children, maging sa lahat ng ating mga kapatiran dati and bagwan, sa ating mga kapiling mga kasama, ating mga beloved elders, ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved Ordin Pupuyer, katuwang kanyang manak ni Blessed Divine Name, President, maging sa lahat ng mga kasama, kapiling, ating mga beloved na workers, sa lahat po ng help of the church, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, and President, sa lahat po ng naabot at nakakarinig ang tinig sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, and President, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi buong bansa, at especially sa mga baguhan po, maminamahal, hindi naragdag natin malapay sa nanonood po ng live webcast, President, maging sa maminamahal sa YouTube, sa Facebook, magandang oras po niyan, at muli, magandang po sa ating pinakamamalapay sa President. Ako po'y nagpapasalamat sa mga oras ng maminamahal, na ako po'y nabigyan ng muling pagkakataon maminamahal, na mapasalamatan natin pinakamamalapay sa President. Nagpapasalamat ako sa Malapay Jesus sa buong nagdaang taon maminamahal, na talagang grabing ang pagpapala, maminamahal, ipinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus, yung grabing pag-iingat, maminamahal, na talagang minsan sa aking pagbibiyahe, maminamahal, dumarating yung tayo, maminamahal, na talagang may gawa ng kaawing President. Talagang salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, tinuruan tayo maminamahal ng mga kumbaga naunang mga Kristiyano, maminamahal, kung paano tayo kumilos, maminamahal, bago tayo alis ng ating mga tahanan, dito sa pastoral house, ay nananalangin tayo sa ating pinakamamalapay sa President. Nandyan yung laging gabay at patnubay, maminamahal, pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamalapay sa President. Isang patotoo, maminamahal, late lang po, maminamahal, nangyari po sa akin dahil dito po sa may gilid po ng Sipnas, maminamahal, talagang nagkaroon, na-disgrasya po ako, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, pinagtataka ko, maminamahal, talagang bike lang po ako, President. Bike yung aking gamit, maminamahal. Yung aking mountain bike, President. Talagang nabundol po ng isang single na yung maharurot na euro, maminamahal, President. Alam niyo, maminamahal, medyo bago-bago pa yung kanyang sasakyan. Siya pa yung natumba, President. Talagang sabi ko, grabe pag-ingat natin pinakamamalapay Jesus. Bagamat parang tumalon po ako dahil yung nabangga niya, yung aking likuran na gulong. Kung iisipin po natin, sa lakas ng impact, maminamahal, maotso yung aking gulong sa likod, President. Dahil medyo humagis ako ng konti, maminamahal. Pero ang grabe pag-ingat natin pinakamamalapay Jesus. Bagamat tumalbog ako, maminamahal, pinag-ingatan ako ng ating pinakamamalapay Jesus. President, maging aking bike, maminamahal, wala pong sira, maminamahal. Nakakapagtaka, maminamahal. Dahil kung iisipin po natin, yung wave na euro, maminamahal, matibay po yan, President. Pero maminamahal, tanggal-tanggal yung flarings niya. Parang naawa pa nga ako, maminamahal. Ako pa yung naawa, maminamahal, dun sa libutan na nakabangga sa akin, President. Pero alam niyo, maminamahal, grabe pag-ingat natin pinapay. Walang nangyari sa aming dalawa, maminamahal, bagamat siya'y natumba, maminamahal, wala pong, kumbaga, matinding nangyari. Salamat sa ating pinakamamalapay, President. At nagsusuri po din siya, maminamahal, sabi niya, pasensya na Brad, dahil hindi ko na naiprino, sabi niya, dahil nagkamali ako ng daan, sabi niya. Pero salamat sa ating malapay Jesus, lagi nandun yung sabi nga pag-ibig at pag-uunawa sa ating puso at isip, President. Salamat sa malapay Jesus, President. At nagpupuri rin ang papasalamat, pasalamatan ko rin po. Balikan ko po yung mga grabing buhay na patutuo na ginawa sa aking buhay. Dati-rati, maminamahal. Hindi pa po ko nakilala sa balanggawain ito, President. Talaga nandun, maminamahal na talamak po ako sa pagbibisyo, bata pa lang ako, maminamahal. Nag-start po ako ng pagbibisyo, maminamahal, grade 5 ng elementary, President. Talagang natuto po ako gumamit ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, President. Nung natutunan ko pong magmariwana, maminamahal, talagang nasira po yung aking buhay. Talagang nandoon, maminamahal, na natuto rin ako magsinungaling sa aking mga magulang. Sa aking buong loved ones, maminamahal, pinagnanakawan ko yan, maminamahal.
Talagang grabe yung appreciate. Talagang masama po ako, maminumhal, sa tingin ng aking buong loved ones, maminumhal. Grabing galit nila, appreciate. Sabi nga nung aking mga tiyuhin, mga sundalo, sabi nila sa akin, kung hindi ka lang namin pamangkin, matagal ka namin itinuod yung 2 paa mo, sabi niya, appreciate. Pero nandun, may layunin pala ang ating pinakamamalapay Jesus. Noong nag-aaral po ako sa National High School sa Lingayen, maminumhal, meron po ako naging classmate, appreciate. Isa pong kapatiran po natin, sister po yun, maminumhal. Tapos sabi niya sa akin, in-invite niya ako na kakaibang pag-invite, appreciate. Kasi kung magkukwento lang siya, maaari hindi ko siya pakikinggan, maminumhal. Hinaya niya ako dahil sabi niya, meron pong kasiyahan na gaganapin doon sa may banal na gawain po tayo doon sa may dako ng National High School. Doon po tayo nag-aarkila, maminumhal, appreciate. Sabi niya sa akin, dito natin gaganapin. Akala ko may GS Pram na aatinan kaming mag-classmate, maminumhal. Masaya po ang ibang lingkod, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, hindi na po ako umuwi, maminumhal. Galing po sa school, hindi na po ako umuwi. Kasi pag umuwi po ako, nasa lubong ko na yung mga barkada ko, nandun, maminumhal, magbibisyo na naman kami, maminumhal, appreciate. Pero alam niyo, maminumhal talagang hindi po talaga umuwi. Hinintay ko talaga yung aking classmate, maminumhal. Totoo nga, mayroon pong kasiyahang gaganapin, maminumhal. Pero pinagtaka ko, maminumhal, pagdating ko doon, may nag-aayos ng kortina. Sabi ko, siya lang yata ang imbitado doon sa kasalan. Sinama niya pa ako, sabi ko, parang nagdadalawang isip ako na pupunta, maminumhal. Pero alam niyo po, maminumhal, dahil meron pa akong pangako, appreciate. Doon, maminumhal na, hinintay ko talaga siya, maminumhal. Hanggang sa mag-start na, dumating na yung mga choir, maminumhal. At yung mga beloved workers, maminumhal, doon na po sila, appreciate. At mag-start na. Hinaya nila ako sa loob, maminumhal, nahiya ko, sabi ko, hintay ko muna yung aking classmate, maminumhal, appreciate. At mga siguro ilang minuto lang, dumating na siya. Dinako nila ako sa harapan, maminumhal, grabe, hiyang-hiya ako, maminumhal, talagang para akong tinutunaw na kandila. Sabi ko, kakaiba, maminumhal, appreciate. Talagang pag first time mo, grabe, hiyang-hiya talaga ako, maminumhal. Hindi ako makatingin sa mga katabi ko, maminumhal. Pero nung mag-MC na, tumayo kami lahat, appreciate. Doon nanalangin, maminumhal. Pagkatapos noon, joyful na. Alam niyo, grabe, joyful pa lang, maminumhal. Marami nang bumabagsak, grabing kapuspusan ng ating pinakamalapay si pinadarama sa mga kapatiran, maminumhal. Sabi ko, kakaiba, maminumhal. Sabi ko, iba yata yung napuntahan ko, maminumhal. Tapos nung kasi sa kabaguhan ko, parang nagtataka pa ako, maminumhal. After nun, maminumhal, appreciate. Nung nagsole, maminumhal. Sabi ko nga, paulit-ulit ito, maminumhal. Namatay na yung aking mga kanino-ninunuhan, yung nag-alaga sa akin, aking beloved lola, appreciate. Ni kailanman, di pumatak yung aking luha, maminumhal. Sabi ng aking mga loved ones, napakatigas ng aking puso, yung aking luha, kailanman di talaga pumapatak yung appreciate. Alam niyo, maminumhal, talagang nung nag-solemn song, maminumhal, andun, maminumhal. Grabe, nagtaka ako kasi basang-basa yung aking damit na dala, maminumhal. Doon, maminumhal, yung pala, sinalubong na pala ako ng presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Winelcome na ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Nandun, maminumhal, talagang kakaiba dahil nung naramdaman ko yun, parang gumagaan yung aking, hindi parang, talagang gumagaan talaga yung aking pakiramdam. Talagang nandun, parang akong lumulutang, maminumhal. Talagang sabi ko, kakaiba. Hanggang yun pala, hindi ko na mamalayan sa pag-swing ng beloved kapatiran. Sumasabay na rin pala ako. Nagsiswing na rin ako. Salamat sa ating pinakamalapay. Nandun, maminumhal. Hindi nag-observe po ako, maminumhal. Sabi ko, kakaiba nga itong napuntahan ko. Tapos nagpatuto na, alam niyo, maminumhal, medyo nagkasala ako noon dahil sa kabaguhan ko. Nakapag-isip ako ng hindi maganda. Sabi ko, alam ko, baka binayaran yan dahil marurunong silang magsalita. Alam nila yung punot, dulo, kung paano nila iaayos yung kanilang sasabihin, sabi ko. Pero nagkamali yung abang lingkod. Totoo pala ang Diyos dito ay buhay at nagbabago ng buhay, maminumhal. Bawat patuto dito, maminumhal. Totoo ang Diyos, maminumhal, kumigilos sa ministeryong ito. Talaga nandun, maminumhal. Ako na mismo yung nagpapabuhay na patuto, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, pag dumarating itong yung taon na ito, yung New Year's resolution, maminumhal, maabot lang ako ng 2 buwan, balik lahat ng aking bisyo. Praise God. Alam niyo, maminumhal, nasubukan ko sa dambuhalang relihiyon, maminumhal. Alam niyo po yung sa dako ng Manawag, talagang
Naglalakad po ako na nakaluhod, maminmahal. Simula doon sa may pinakapintuan hanggang sa doon sa dulo, sugat-sugat yung aking tuhod. Gusto kong magbago. Miro, talagang hindi talaga. Walang pagbabago. Praise God. Pag uwi sa bahay, maminmahal na manginginom. Pagbalik ko, maminmahal, manginginom pa rin. Praise God. Gumagamit ng marijuana, gumagamit pa rin, maminmahal. Hanggang sa dumating yung time, maminmahal, ginamit po yung ating beloved kapatiran dito sa ministry ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po ako totoong binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hallelujah. Alam niyo, maminmahal, yung nung ito na, natapos na po yung balagawain, praise God. Medyo nag-alinlangan pa ako dahil medyo nasaktan pa ako dahil sa kabaguhan ko, maminamahal, nasaktan po ako dahil ang pangangaral nila ay patungkol po sa about sa mga Diyos-Diyusan. Praise God. Pero alam niyo, maminamahal, anumang pagbumiglas natin, maminamahal, anumang pag-ayaw natin, pag ang Diyos ang kumilos, maminamahal, hindi mo mahihindian, kundi ang ating pinakamamalapay Jesus ang susundin mo. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At maminamahal, dumating po yung pagpapaliwanag po sa pagbubutismo sa tubig sa pangalan ng malapay Jesus. Praise God. Isa po ako sa nabutisman nung Saturday. Isa po akong nabutisman sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Salamat sa malapay Jesus. Praise God. At nung bago akong buwi, maminamahal, nandoon yung aking classmate. Lagi silang nakaalalay sa akin. Praise God. Sabi ng mga magulang niya, sabi niya, hindi ito yung araw na, unang araw na dadalo ka. Sabi niya, mayroong kaming banal na gawain ng Wednesday at mayroon pa tayong banal na gawain sa Friday at saka Saturday. Praise God. Sa Sunday. Doon sa may National High School, yung ating Friday at saka Sunday. Alam niyo, mga minamahal, sa kainitan ng panglingkod, praise God, talagang sa totoo lang, maminmahalin, nabsinan ko talaga yan, praise God, tuwing Wednesday. Talagang nagagalit yung aking advisor. Hindi ako umimik kasi hindi ko pa alam paano magpaliwanag, maminamahal. Kasi noon pa, maminamahal, medyo trigger yung aking galit. Kunting may hindi ako nagustuhan. Talagang umaangat yung aking kamay, praise God. Alam niyo, maminamahal, sa ginagawa ko na lang, siguro yung temper, maminamahal yung, kumbaga, tinuro ng ating malapay Jesus. Huwag ka na lang umimik. Alam niyo, maminamahal, bagamat nagagalit yung aking advisor, hinayaan ko lang sila. Alam niyo, maminamahal, talagang tumubo yung pag-ibig sa atin na ibinigay natin pinakamamalapay yung Praise God. Hinahayaan ko lang sila, maminamahal, hindi baling magalit sila, Praise God. Alam niyo, maminamahal, nung, maminamahal, nung nagkaroon tayo ng medyo ating mga kapitbahay dun sa may dako ng Lingayen, maminamahal, ay na-question kasi medyo maingay, Praise God, yung ating lalo na pag nagkapos-busan na, maminamahal, kahit walang mic, praise God talaga na doon. Grabe, maminamahal. Lakas talaga, maminamahal. Alam niyo, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, yung Wednesday service natin, maminamahal, inilipat na uli doon sa may, pinayagan naman tayo doon sa may school, maminamahal. Kasi malayo naman po yung JK. Meron pong isang gym doon, maminamahal, praise God. At wala naman pong estudyante na nadidisturbo doon dahil gym lang po yun, basketballan, praise God. Doon tayo pinayagan tayo, maminamahal, na magdaos ng Wednesday service ng hapon. Kaya salamat sa ating pinakamalapay, Jesus, praise God. At nakasalubong ko yung aking advisor, praise God. Dahil minarkan po ako ng pula, maminamahal. Sipin nyo, maminamahal. Nagkaroon ako ng grade ng 73, 72, 70, maminamahal. Talagang sa panghapon yun, maminamahal, praise God. Nagagalit na naman yung aking mahal na ina. Sabi niya, kung saan ka kasi pumupunta, sabi niya, lalo yung nakilala mo na yan, sabi niya, grabe pagsisisi niya sa ating banal gawain, maminamahal. Sinasabihan pa ako na yung pinupunta mo, hindi mo alam, kulto yan, sabi niya. Hinayaan ko lang siya, maminamahal, dahil binigyan na nga tayo ng pag-ibig ng ating pinakamalapay Jesus, praise God. Alam niyo, maminamahal, totoo talagang Diyos natin dito ay talagang imumulat sila sa katotohanan, maminamahal at makikita nila. Praise God, yung pruweba at ebidensya, praise God. Alam niyo, maminamahal, na nagtataka na yung aking mahal na ina. Kasi dati-rati, pag umuwi ako sa bahay, tawag nga nila sa akin noon, maminamahal, hindi pa ako binabago ng ating pinakamamalapay Jesus. Kung daw po ako, para daw akong aso, maminamahal, dahil kakain lang, maliligo, barkada na naman. Tapos, pagdating ng gabi, madaling araw na ako umuwi, maminamahal, praise God. Lasing na lasing pa ako niyan, praise God. Alam niyo, maminamahal, nagtaka na sila dahil mga sumunod na araw, hindi na nila ako naamoy alak, maminamahal, wala na yung sigarilyo, praise God. Nagtataka na sila, sabi niya, parang bumabango yata yung aking mahal na anak, sabi na aking mahal na ina.
Alam niyo mga minamahal, talagang kahit anong pantutot siya, kahit ano yung, minsan pag dadalo ako, sabi niya, yan na si pastor. Magmano kayo, yan na si pastor. Sabi na, hinayaan ko lang, maminamahal, appreciate. Talagang nandun, maminamahal na pinatunayan ko na ang Diyos natin dito ay totoong nagbabago ng buhay. Appreciate. Alam niyo mga minamahal, sa habag na ating pinakamamalampay yung Jesus, appreciate. Andun, maminamahal sila na mismo ang nakasaksi, aking mga magulang. Yung aking tiyahin, maminamahal ng nagbakasyon nung nagkaran lang, maminamahal. Talagang nagtataka siya dahil kakaiba na, maminamahal. Kung dati-rati, maminamahal, nag-aaya yung aking mga pinsan na mag-inom, maminamahal. Lalo na vacation sila. Galing sila ng ibang bansa, maminamahal. Galing Nevada yung aking dalawang pinsan, maminamahal, appreciate. Alam niyo naman yung lugar na yan, talagang talamakang bisyo dyan, maminamahal. Talagang nandoon, maminamahal, ninaayan nila ako. Sabi ko, pas na ako dyan insan. Sabi ko, tunay na akong binago ng ating malampay Jesus. Appreciate. Nandoon, maminamahal, yung aking tiyahin pala. Hindi ko pala alam, maminamahal. Born again na po wala siya, appreciate. Isa rin sa pula siyang, yung isang born again po na may inaaniban po siya na isang born again. Talagang nandoon, maminamahal. Pinapangaralan niya, pati yung aking mahal na ina. Na talagang tudo katoliko talaga sila, appreciate. Pero alam mo, sabi ko sa aking tiyahin, alam niyo po tita, bahalang pinakamalapay Jesus. Dahil sabi ko, kung pipilitin natin, sabi ko, ay nakuha yan sa pilitan. Idaan natin sa prayer. Sabi ko, alam niyo po, minamahal, talagang nagtaka rin siya. Kakaiba ka na ngayon Sabi niya, dati-rati, puro, kasi doon, minamahal, kunting kibot lang, nagmumura yung abang lingkod. Talagang sabi niya, nagtataka kay mga tiyahin. Salamat sa mga Panginoon Jesus, appreciate. Yung dating wala na silang tiwala, maminuhal, binalik ng ating pinakamamalapay Jesus, appreciate. Nandun, maminuhal. Dati-rati pag nagre-reunion, maminuhal, hindi po nila kinimbitan. Talagang lumayo yung loob nila, appreciate. Pero ngayon, maminuhal, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, appreciate. Pag kunwari po, maminuhal na nagkaroon po ka ng reunion, mga ganyan. Bago kami magkasiyahan, maminamahal, mayroon pong opening prayer. Praise God. Dati-dati, maminamahal, yung anak ng aking tiyahin, yung nagpi-prayer. Sinubukan nila, maminamahal. Sabi nila, yung prayer natin, maminamahal, ay kakaiba daw sa mga prayer nila. Dahil bagamat mahaba, maminamahal, ay malaman daw, salamat sa ating pinakamamalampay. Si Praise God, talagang nandun, maminamahal, talagang yung pagluluwalhati natin sa ating pinakamalapay Jesus, talagang daman-daman nila. Sabi ko, kakaiba talaga. Dahil sabi ko, iba talaga ang Diyos namin sa Jesus Miracle Crusade. Sabi ko sa aking tiyahin, maminamahal, dahil isipin nyo na lang, dami nyo nang ginawa sa akin, pero hindi ako nagbago, tita. Sabi ko, sinisharean ko na siya kasi pagkakataon na yun, maminamahal. Alam nyo, maminamahal, sabi niya sa akin, bago sila babalik ng California, at yung aking dalawang pinsan sa Nevada, maminamahal, appreciate. Sabi sa akin, someday, magkasama-sama tayo dyan, sabi niya. Alam niyo, maminamahal, talaga inaasahan ko. Sabi ko, sa bahala ang pinakamalapay Jesus, nahihipo sa kanilang mga puso. Salamat sa malapay Jesus. At sa mga oras na maminamahal, talaga nandun, maminamahal, talagang yung pag-ibig nila, muling bumalik. Appreciate, salamat sa ating malapay Jesus. Nagpupurero, nagpapasalamat, maminamahal, sa grabing pag-iingat po, maminamahal, sa aming pagbibiyahe. Dahil, nung umuwi po ako nung nakaraan, mag-New Year, appreciate. Bumiyahe po kami ng Bulinaw, talagang alam niyo naman gaano kalayo, maminamahal. Bagamat antok-antok na po yung driver namin, appreciate. Andun maminamahal, kinintuan ko na lang, appreciate. Talagang grabe, appreciate na napakalayo ng Bulinaw, maminamahal. Pero yung safe na pagbibiyahe namin, maminamahal, nandun lagi ang paggabay at patubay ng ating pinakamamalapay. Appreciate. Salamat sa ating pinakamalapay, Jesus. Appreciate. Sa buong taon, maminamahal na talagang pinagpapala tayo ng ating pinakamamalapay, Jesus. Ginagabayan at pinapatnubayan tayo sa provided, maminamahal, ng ating pinakamamalapay, Jesus. Appreciate. Salamat sa ating malampay, Jesus. Maminamahal sa lahat ng bagay, sa pagpapalang spiritual, sa physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Appreciate. Hallelujah. Ituloy po natin mga minamahal ang palakpak na yan. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Kahanga-hanga ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, na talagang sa ministrong ito, mga minamahal din natin na makita ang pagkilos ng pagbabago sa ating mga buhay, lalo na mga minamahal na talagang dati-rati ay tayo mga minamahal ay laki mga minamahal sa
layaw, mga minamahal ng mundong ito, mga minamahal. Subalit natutunan natin na pahalagahan, mga minamahal, ang mga bagay na siyang mas makabuluhan sa paningin ng mga Panginoon at kapakipakinabang sa paningin ng mga Panginoon. Yun, mga minamahal, ay talagang ating mga minamahal na gamitin yung ating mga bibig sa pagpupuri sa mga Panginoon, na dati-dati talagang tayo ay mahilig na makapagbitaw ng mga masakit na salita, pagmumura, mga minamahal. Subalit tayo ay tinuruan mga Panginoon na magpuri sa Kanya. Tayo mga minamahal ay tinuruan mga Panginoon na talagang unahin, mga minamahal, na gawin ang mga bagay na nararapat sa paningin ng ating pinakamalang Panginoon kaysa sa ating mga kagustuhan lamang, mga minamahal. Talagang sabi nga natin, dati-dati mahilig tayo, mga minamahal, sa mga pagdalo, mga minamahal, sa pista, mga minamahal, amen, sa inuman, mga ganyan, mga minamahal, sa mga anumang kasiyan, mga minamahal. Subalit natutunan natin na mahalaga pala, mga minamahal, ang pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Siya'y nalulugod, mga minamahal, amen. Tayo ay umaawit ng makalangin na awitin, umiindag, mga minamahal, sumasayaw ng may pagpupuri sa ating pinakamahal Panginoon. Tayo, mga minamahal, ay talagang binago ng mga Panginoon mula sa mga bagay na ating ginagawang akala natin okay, tama, mga minamahal. Tayo ay tinuruan ng mga Panginoon na mas gawin yung mga makabuluhan at kapakipakinabang sa paningin ng ating mga Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamahal Panginoon Jesus. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na, mga minamahal, atin ang pong ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved sister. Dito pa po yung ating pong pakinggan ko paro ni sila pinagpala ating mga Panginoon at maghanda ating pong beloved brother James Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ng mga turo at aral ng ating kagalang-galang na mahal Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren at sa ating mga visitors ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Pinasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Jesus nitong nakaraan 2025 po, mga minamahal. Pagkat po mga minamahal, talagang nandyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin. Hallelujah, praise God. Dahil po mga minamahal, bagamat maraming mga pinagdaanan po, mga minamahal, lalo na po ako, mga minamahal, magkakasunod-sunod po, mga minamahal, yung nangyari din po sa akin. Hallelujah. Lalo na po mga minamahal, nung ako po ay napilay po dito po sa kaliwang braso ko po, mga minamahal, talagang ito po ay na-dislocate po. Talaga mga minamahal na talagang nandiyan ang grabe pong paghihirap din po yung naranasan ko. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa patuloy na pananalangin, pagpupuri, pag-aalay ng pag-aayuno sa kahabagan, sa bungat panalangin po ng ating malapastor Weldy Estrada Almeda. Yung karamdaman kong yun, talagang ito po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah. At gayon din po, magkasunod po rin po mga minamahal na pagkatapos nun po mga minamahal, nagkaroon na naman po ako ng katis sa aking sa dalawang binti ko po mga minamahal at talagang nagkaroon po talaga ng mga piklat po ito mga minamahal. Ngunit sa kahabagan din po ng ating pinakamamal na Panginoong Yesus na nag-aalay lang po ako ng pag-ayuno dito po mga minamahal sa bungat panalangin din po ng ating malapastor Weldy Estrada Almeda. Ito po ipinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na talagang nandyan din po na paano rin po ako nakakilala sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus na dahil po sa karamdaman ng aking beloved kong anak na ito po mga minamahal ay mayroong siyang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal na talagang tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na may isang kapatiran po mga minamahal
ng Maynila po mga minamahal nag-share po sa akin at tunay na ito po mga minamahal nung una talagang nagalinlangan po ako mga minamahal talagang kasi po ako po talaga yung napakahirap na akayin sa mga ganitong gawain. Ngunit dahil sa karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal na wala na pong kagalingan po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Diyan po sa may San Lazaro Hospital na talagang nandiyan yung espesyalistang doktor na po ang tumingin sa kanyang ngunit. Ito po mga minamahal ay wala pong kagalingan po mga minamahal kaya talagang nandiyan na yung isang kapatid po mga minamahal na masugid po nag-share po sa akin. Tunay po mga minamahal na ito po mga minamahal, ako po mga minamahal ay sumama po, araw ng linggo po yun, sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain. At tunay po mga minamahal na sa unang dalo ko po mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa mga patotoo po mga minamahal na pinapatotoo niya po sa akin na dito po sa banal na gawain ito po mga minamahal, lahat ng klaseng karamdaman ay talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na siya, ako po mga minamahal ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy na dumalo sa banal na gawain ito po mga minamahal. Tunay po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal ang karamdaman ng aking beloved kong anak na yan na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po mahal na Panginoong Hesus nung ako po nakunan po mga minamahal. Talagang grabe po yung pinagdaanan ko rin po mga minamahal. Talagang nag-bleeding po ako mga minamahal ng halos 1 linggo po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Na alam niyo po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal ay ito po bulok na po sa aking sinapupunan. Tunay po mga minamahal na ako lang po mga minamahal ay nanampalataya at nagtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dumalo, nagpuri po at nandiyan po mga minamahal yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Hesus na patuloy po kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Patuloy rin po ako na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga aawit. At tunay nga na nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po sa amin. At bilang karagdagan po mga minamahal, pasalamat sa mahal na Panginoon, kami po ay mag-aalay ng mga kalangit na awit. Hallelujah, praise the Lord. O Diyos, tanging Ikaw lamang makapagbabago sa puso ng tao. Tanging Ikaw, Jesus. Iyong habag ay lubos, di mapapantayan. Praise the Lord, hallelujah. Ang pag-ibig mo kanino man. O Diyos, iyong pakinggan ang dalangin
Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga blaster. Dito po kuya tayo umawit sa ating malapay noon. Salamat po Panginoon sa mga Praise the Lord. Hallelujah. Kung isipin kong lahat, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, anong mairagan ko? O lahat ng ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka na isa sala ko, ano ang maigagan ko? Praise the Lord. Hallelujah. Kukunin na at dahil ka na nakikikat at tayo ay magsasama. O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay ang kay dakila ko, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Kung lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kung sarap umawit, mahilig makalapit. Gusto mo umiig nagsunod. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sa Praise the Lord. Amen. Tayo po mga minimal ay magpatuloy sa Panginoong mabuhay, pinapalang patotoo. Kung ganda na po ating pong beloved brother James Milan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya. At sundan siya na ating pong beloved sister Norma Vinluan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po'y nabigyan muli ng pagkakataon upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lamang po ang kamanghamanghang ginawa po
sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nakaraang taon lamang po bago po tayo mag-Christmas Thanksgiving ay ako po ay nakaranas ng trangkasong mga minamahal. Tumataas at bumababa po ang aking lagnat. Sa time na po yon, hindi ko na po alam ang aking gagawin sapagkat noong mga time na po yon is ang dami po nating events and yung aking sipon po ay grabe din po, kasama na din po ang aking ubo, and ako po ay nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and gradually pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi lamang po yun, ang aking sipon din po ay tumagal halos more than 1 week din po yun, mga minamahal, and umabot din po sa point na naisip ko po na uminom na po ng gamot, ngunit naalala ko po ang turo ng ating beloved honorable pastor na magtiwala lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang naglagay, siya din po ang mag-aalis kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking sipon din po na more than 1 week ay pinagaling din po niya, and pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyayang natatanggap po namin, and safe and sound po kaming nakarating dito po sa kanyang banal na ubasan, kasama po ang aking biyahe, dahil sa panahon din po ngayon na ay mahirap po ang pagbabiyahe ngayon, lalo na po nalalapit na din po ang araw ng kanyang pagbabalik, and pinagpapasalamat ko po yan sa mahal na Panginoong Hesus, and pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil hindi man po karapat dapat ay kinahabagan din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin at yung pinakamahal na Panginoong Hesus. Lahat po yung sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother James Milan sa pinagpalang patotoo na yan. Patunay lamang yung mga minamahal ng turo at aral na ating beloved Honorable Pastor. Ito po ay totoo, mga minamahal. Kapag sinunod natin, ito po ay pagpapala nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Norma Binloan, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po nagpapaabot po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nandito naman po ako sa iyong harapan upang maipahayag ko po ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, nakapantalan, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus,
Tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura din po. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Binihisan din po ako ng pananamit na may kabanalan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alala ko po, year 1998, mayroon po ako sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding. Akala ko po, oras ko na po dahil sa pag-bleeding ko po na yan dahil tinatago ko po, hindi ko po sinasabi. Alam niyo po, nung dumating sa punto na talagang napakababa na po, ang aking dugo, dilaw na po ang aking kulay, dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po, ako po yung humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nabagaman dyan po ang aking mga kapatid. Hindi pa po sila safe. Takot din po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako pa itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinagbo po ako sa ospital dyan po sa Bulingin. Pagdating ko po yan sa Bulingin, alam niyo po, ako piniras pa po. Alam niyo po, pagkatapos, alam niyo po, sa pagkaras pa po na yan, ako talagang mayroon pong sumama po na bukol po na napakalaki po. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talagang nandiyan na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na ako po in-examine. Obserbahan, sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw po mga bukol po. Kaya doon po na talagang doon po ang takot ko po noon dahil sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamatay na po ako. Sabi ko po sa aking bilabad ate, pag ako'y namatay, sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking bilabad ate, pag ako'y namatay, ayaw ko mong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, basta manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, nga po, na patuloy po ako talagang nandun po sa ospital, talagang dyan na talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Andun po ako nakahiga. Halos ayaw ko pong gumalaw, takot na takot po ako. Dahil naranasan ko po ang talagang nag-bleeding na halos hindi po ako makatuyo. Nanginginig po ang aking tuhod. Malawig po ang aking paa. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad dati nung pinasyalan po ako, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kalagayan ko po ito, sabi ko po hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka, sabi niya po. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Nung pagdating ko po dyan sa gawain po natin,
nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po nagpagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Pinalakas Lord. po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unat panalain po natin. Beloved Evangelist Willis Radalmida, kabalikan po natin. Beloved mga gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa year 1998 na yan, nandito po ako sa iyong harapan upang magpaabot po ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung hindi ko nakilala, marahil wala na po ako, pero napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay na nandiyan lagi siya na minsan papasalamat po ako dahil minsan dumarating din ang mga pagsubok. Hallelujah. Pero alam ko po, hindi po tayo pababayaan na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na talaga. Siya po ang kasama po natin lahat ng mga pagsubok na yan. Lulutasin po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nun po, napakahirap din po ang aking buhay dahil nag-isa po ako. Ang aking mga anak, talagang aming bahay, talagang hindi ko po yan mapagawa dahil maliliit pa po. Ako lamang pag naghanap buhay, nagtitinda lamang po ako dyan po sa palengke po. Ang aking paninda, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak. Kaya hindi ko po mapagawa ang aming bahay. Tumutulo po yan dahil butas-butas po, pati sahig po, yung sahig po namin lupa. Papaglaman po ang aming higaan. Kumakasya po kami. Kaya tiniis ko po yan. Talagang nagpatuloy po ako dahil noon baguhan po ako. Talagang tinatawanan po ako. Nilalakad ko po yung highway po hanggang doon sa amin dahil malayo po. Wala po kami kahit isang gamit. Wala po kaming sasakyan. Talang tinitiis ko po yan na talagang makadalo lang po sa banal na gawain po natin kahit gabi po yan. Kahit maraming aso. Talagang iningatan po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy po yan na ako po 3 beses po na nakakadulo po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po ang aming bahay hindi na po tumutulo. Nayos na rin po. Kaya maraming salamat. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor. Yan po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya napakabait talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, great provider. Hallelujah, praise the Lord. Hindi po ako pinapabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po sa aking anak. Maraming salamat. Hindi ko lubos maisip, God. Napakabait talaga ang ating pinakamamahal na Jesus. Naalala ko po. Dahil po sa panalangin po na ating beloved Pastor Willis Radalmida, kahilikan po na ating beloved gagawa. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa araw-araw po na pangangailangan po namin. Dahil po, maalala ko po, wala po akong hanap buhay. Ang aking anak, nandito na rin po siya, pero dyan sa kahabagan po, tinitiis ko po yan. Talagang, ako po sabi ko po, kung
nanghihina po ako. Kung hihinto po ako, wala. Sabi ko, dahil napakahalaga po, higit po. Ang pagpapala po na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, di lang po kagalingan din lamang po material na bagay, kundi higit po ang pagpapala po na spiritual, ang buhay na walang hanggan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang paglilingkod po, hindi po narusas, mayroon din pong tinik, pero nagpapasalamat pa rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan lang po, patuloy po ako kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na nakakadalo po. Siya po ang nagpro-provide lahat ng pang-araw-araw naming pangalan, pamasahe papunta sa banal na gawain. Dahil po may sasakyan po kami, pero kailangan din po na mayroon po tayong pang-gasolina po, kaya para makarating po tayo makadalo na sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material. Higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister, Norma Binluan, sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po, mga minamahal. Before siya masave sa ministeryong ito, mayroon siya karamdaman na cancer sa matris, mga minamahal. May taning na po ang kanyang buhay noong taong 1998, mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mayroon siyang beloved ate sa laban na unang nasave sa ministeryong ito. Ang sabi ng kanyang ate sa kanya, huwag kang magmukmok diyan sa kwarto. Sumama ka sa akin. Dumalo tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang Diyos na pinaglilingkuran doon ay Diyos na mapaghimala. Siya ay great physician. Pinaunlakan niya, mga minamahal, through the earned prayer of our beloved Honorable Pastor Julio Estrada Almeida, supposed to be, noong year 1998, wala nating mahal na kapatid. Ngunit, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, 2026 na ngayon, mga mahal, 28 years na po siya pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuting ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nariyan yung kinukutya sa kanilang mga kamag-anak, kapitbahay. Bakit dalo kayo ng dalo dyan? Anong mapapala nyo? Naglalakad na kayo dyan. Wala kayong mapapala. Ngunit hindi nila ito pinakinggan, mga minamahal. Bagkus patuloy sila, hallelujah, na naglalakad para makadalo sa ating banal na gawain. Dati-rati, pag umulan, tumutulo yung kanilang kubo, mga minamahal. Ngunit sa patuloy nilang pagtatapat, sinunod nila ang pagtatapat sa pagbibigay. Ngayon, pinagpala sila, ginawa ng bato yung dati nilang kubong bahay, at dati-rati naglalakad sila. Ngayon, mayroon na silang tricycle na masakyan papunta sa ating banal na gawain. Ganun kabuti ang ating pinakamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal Panginoon Jesus. At mga minamahal, mayroon na lamang po tayong 5 na nakalista dito, mga minamahal. 3 sa sisters at 2 po sa beloved brothers. Kaya maghanda po ang ating beloved sister Trixian Bigaong, beloved brother Mark Rolly Dumalanta, beloved sister Jasmine Di Guzman, beloved brother P.D. Castillo, beloved sister Abigail Villaros. Kaya kung mayroon pong gusto pong magdagdag, mga minamahal, kindly po magpalista lamang po kayo. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po tumayo habang handa po ang ating beloved children's choir. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Let me in the way, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way.
the Lord. Glory to God. Manatili po tayo makatayo mga minamahal at sabayan natin ng ating mga beloved children's choir sa kanilang papuring awitin ay alay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome beloved children's choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Mahal
the goodness in my life. Amen. Praise the Lord. My soul rejoices to you, my Lord. How wonderful you love for me. I'm so blessed to have it now, to love
the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Children's Choir, sa mapapuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa pagpapahayag ng mga buhay na patotoo, nais po nating ating po binabati ng happy birthday po sa ating beloved sister Bing Aquino. Sana po ay patuloy pa kayong gamitin, hallelujah, bilang mga awit sa banal na ubasan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Again, happy birthday po, beloved sister Bing Aquino. At mga minamahal, akin na pong basahin mga minamahal para makapaghanda yung mga karagdagan, magpapahayag ng kanilang buhay na patotoo. Kindly po, maghanda po ang ating beloved brother Mark Roland de Malanta, beloved sister Trixian Bigaong, beloved brother Fidi Castillo, beloved sister Abigail Villaros, beloved brother Norman Entrada, beloved sister Risa Briones, beloved brother Ian Serban, beloved sister Isa Corpus, beloved sister Christian Bigaong, beloved sister Adila Dumantay, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Abigail Villaros, beloved sister Christine Lungos. Praise the Lord. Atin pong ipag-pray mga minamahal ang pagsalo-saluhan ating breaking. Praise the Lord. Opo, nagilat mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa umagang ito. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amin po ipinag-pray. Mahal na Panginoon Jesus ang breaking namin pagsalo-saluhan. Hallelujah. Nawa po ito'y magbigay sa amin ng taglay ng kalakasan at maggising sa aming mga inaantok na diwa through the earned prayer po ng aming beloved Honorable Pastor Luis Rad Almeida. Ito po sabat palay sa pagkapangyari pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine.
of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. God bless po sa ating mga beloved choirs. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta at kindly po maghanda po ating beloved sister Frixian Bigaong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na assistant pastor Lina C. Almeda. Ako rin pa bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako pa bumabati sa ating ng sa mga pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin. Dahil dati-rati pa lamang po nung bata po ako po may karamdamang asma. At sa tuwing natagi po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay pinagaling natin, pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang sa inyo mga minamahal. Dahil dati-rati rin po, ako po ay may karamdam, pananakit ng tiyan. Ako po ay ultrasound at na laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nang pag-prepare po dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ay lihans. Sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin natin minamahal kagalang-galang pastor Wildy Estrada Almeda. Ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niyo po sa akin. Dahil 2023 po, Wednesday po niyan, may pasok po kami. Sa kalagitnaan po ng aming klase sa umaga ay bigla na lang po ako nakaramdam ng sobrang pananakit po ng aking tiyan. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At pag-uwi po namin sa aming bahay ay bigla na lang po nawala po yung aking sakit na tiyan. Kaya ang sabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay dadalo na lang po ako dito sa pananagawain natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na ako po dumalo. After po ng gawain, pag-uwi ko po sa aming bahay ay bigla na lang po ako hinarang na aking pinsan na sabi po sa akin ay yung mga kaklase ko po na palagi ko pong kasama sa pag-uwi ay sila po ay hinarang ng mga lasinggero sa daan at sila po ay pinagbubugbog. Kaya maraming salamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil nung time na nangyari po yun ay nandito po ako sa banal na gawain natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pagkakaroon sa amin magmula sa financial, physical, material, sa pagpapalang spiritual. Kaya nandito na lang po lahat ng papuring pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hindi na po tayo makasigaw mga minamahal. Busy na po. At grabe po, hallelujah. Nariyan mga minamahal na grabe ang pagsakit ng kanyang tiyan mga minamahal. Wala na silang ibang ginawa kundi pumunta dito sa pastoral at magkipagpuri sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung kanyang karamdaman na yan, pinagaling po siya nating pinakamahal. Palapakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, nariyan din yung mga aksidente. Nandiyan yung pag-iingat na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Trixian Bigaong. At kindly po maghanda ating beloved brother Fidi Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise ako the man Lord. po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating patuloy na inaalala ang mga ginintong aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Ako rin po ay buwabati sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved preachers, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved brethren, sa ating pong mga beloved visitors, sa kabuwabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Yun nga po muli, nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Ito nga po, una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin po samantalahin ang pagkakataon na ito na mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang taon muli na natapos na patuloy niya pong pinagalob sa atin ng patuloy na kalakasan sa buong katawan. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat pagpapala sa nagdaang taon na yon. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po tunay na hindi po siya nagkulang sa aming buhay. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa sariwain ko lamang po ang ginawa niya pong pagbabago sa aming buhay. Tunay nga po, bata pa lamang po ako nang may dapuan po ako nakakaramdaman ko pong asthma. Tunay nga po, sa tuwing mga malalamig na panahon, gaya po ng nararamdaman po nating panahon ngayon, ako po ay sinusumpo na karamdaman ko pong asthma. Dumadating po sa punto na nangingitim po ang aking bibig, pati rin po ang aking mga kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil meron po siyang kapatiran na hindi po gamitin upang kami makakilala dito po sa gawain ito. Tunay nga po nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nag-atubiling subukan po ito sa isang beses pa lamang po. Bilang bata, andyan lamang po ako nagmamasid-masid sa mga kapatiran na nagpupuri at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung isang beses na po na yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at mabautismohan na rin po ang inyong abalingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin na yun, sa bawat pagpupuri po pala namin na yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, unti-unti yan na pong inalis ang karamdaman ko pong asma, kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong i-share sa inyong mga minamahal ang kagalingan ng kamanghamanghang ginawa ng aking ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved mama. Tunay nga po, aking beloved mama po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na magbuhat pa lamang po ng tubig, isang tabong tubig lamang po. Hindi niya po yun makaya, hindi niya po mapuhat dahil may lalabas, pasintabi po sa mga nagbe-break, may lalabas po dyan ang dugo, ang likido na kinailangan na po operahan ng aking beloved mother dahil kung hindi mo po ito maoperahan, maaaring mabulok daw po ito. At maaaring ito yung maging sanhin ng kanyang kamatayan. Ngunit kami po yung nagpatuloy na ng palataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, a week before po ng operation ng aking beloved mother, sumangguni po sila sa doktor dahil para po malaman po yung parte ng sa kanya pong breast na tatanggalin, para po malaman ng doktor kung ano po yung part ng
tatanggalin po nila. Tunay nga po, habang nag-run ng test, patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran Amen. po sa kongregasyon ito dahil nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo sa amin ng doktor o sa aking beloved Papa na hindi na po pala kinakailangan operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga pong tinunaw ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Panginoon the Lord. Jesus ang bukol na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat pagpapala ay pinagkakalob niya po sa amin magmula po sa pagpapalang physical, financial, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat dapat ngunit patuloy pong rapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya bago ko po ako magtapos, nais din po namin alayan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mga makalangit na awitin. Amen. Praise. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay gagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawi, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay sa pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay gagaling sa'yo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay gagaling sa'yo. Praise the Lord.
Ano nga bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko inakalang ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan. Inangkin ang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ano nga bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko inakalang ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan. Inangkin ang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ika'y paglilingkuran, di mo ako iniwan. Kahit ako ay hindi karapat-dapat. Pag-ibig mo ay tunay, ika'y walang kapantay. Salamat, O Jesus, pinagos mo ang lahat. Ika'y paglilingkuran, di mo ako iniwan. Kahit ako ay hindi karapat-dapat. Pag-ibig mo ay tunay, ika'y walang kapantay. Salamat, O Jesus, pinagos mo ang lahat. Ika'y paglilingkuran, di mo ako iniwan. Kahit ako ay hindi karapat-dapat. Pag-ibig mo ay tunay, ika'y walang kapantay. Salamat, O Jesus, tinapos mo ang lahat. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat.
pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Traxian Bigaong sa pinagpalang patutunayan at sa papuring awitin ay alayin lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother P.D. Castillo at kindly maghanda po ang ating beloved sister Jasmine D. Guzman. Praise the Lord. Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapapot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating inaala, ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Almeida at minamahal na Pastor Linas Almeida. Ko po rin ay bumabati sa mga beloved preachers, mga gawa at mga patira, mga bisita. Pasalamat po sa mga mahal ng Panginoon dahil nga po ay ako nakakilala sa tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Nasumpuan ko ang tunay na ministry na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Papasalamat nga po ako dahil nga po dito ay nagkaroon po ako ng disiplina sa sarili. Marami akong natutunan. Nagkaroon ako ng knowledge, understanding, peace of mind, kagalakan, natutong umawit ng makalangit na awitin. Dati ay kinakanta ko ay makasalibutan, pero ngayon talaga ay makalangit na awitin yung kinakanta ko. Papasalamat ako dahil nga po pinalakas ako ng malapin nun. Dati ay madali akong mapagod, mahina yung katawan ko, nga masakitin. Dati ako tinatrangkaso lagi. Taon-taon ay nagtatrangkaso ako. Tapos yun pa, sama yung mga lamig sa katawan. Pasalamat nga po kahit ako'y pinagaling doon sa sakit nagkaramdaman kong. Tapos nga yung pilay ko ako ay nahulog sa puno. Napilayan ako ay papasalamat nga po ay ako ay nagkaroon na kalakasan na binigyan ng malapinon upang bumangon uli sa mga pinagdaanan ng mga pagsubok. Kaya nagkaroon din ng depresyon na sa yung na isip dahil nga po ay wala kang makausap, ay naisip mo na lamang na iba't ibang yung iniisip mo kasi wala ka talaga makausap. Kasi nga ako yung bahay namin kasi ay wala po kaming katabi na nag-isa lang sa bukid. Wala makakakwentuhan. Tapos nga mo pasalamat nga po dahil nakakilala ko na sa mahal pa yun yung gawain. Nakilala ko po ito sa TV program, sa cellphone. Ako ay nagsisilphone, nahanap ko yung presensya na malapit nun. Nahanap ko yung born again, napadako ako dun sa yung mga presensya na malapit nun. Pakikinig na music na makalangit na awitin, pagbabasa ng Bible yung gawain, yung mga nahanap ko yung tunay na gawain ng malapit ng born again Christian. Nasumpuan ko noon sa Facebook, sa YouTube ay
Napapasalamat ako doon. Kaya nga po, di ako pinabayaan ng mga Pilipino. Pagaman ay sa mga sakit na pinagdaanan ko ay muntik na akong mamatay dahil nga po sa mga pagsok na hindi makayanan. Po salamat ako dahil nga po ay ako ay iningatan ng mga lipuno na pinatnubayan para magpatuloy mapabilang sa gawain ng mga Panginoon sa ministro ng Jesus Marco Crusade na sa lahat na pinupuri ko talaga mahal Pino dahil nga po ay itinuro ako sa landas na tatahaki na bila di ba karapat dapat ay napabilang ako sa gawain ng mga Pino bilang mag-aawit. Salamat ako lahat mga minamahal. Nga po ay bagaman magsasaka yung mga parents ko, lahat ng hirap ay nadaanan ko kaya pasalamat ako dahil nga po ay bumangon ako sa sarili ko na dito ay pinatnubayan ako ng Melo dahil nga po ay ako lang yung pumunta dito sa dalo ko dito na agad po ako magpapautismo, hindi ako nagdalawang isip kaya pasalamat ako sa malapay na mainit ako naglingkod doon na sumasayo-sayo ako sinasabayan ko mga kanta. Pasalamat nga po dahil nga po hanggang dito lang po lahat sa physical material higit po sa spiritual pasalamat hanggang dito lang po lahat po ng papuri, pagkawalwat, pagdagila sa ating pinakamayang sa Diyos namin. Haliprosa. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Diyos. Lahat may sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Fidi Castillo. At dati-rati po mga minamahal na isa din siya na pasaway sa kanilang pamilya mga minamahal hanggang sa nagkaroon po siya ng depression mga minamahal. Ngunit salamat po sa ating pinakamahal na Panginoon Diyos sa bungat panalangin nating mahal na Pastor Will Israel Almeida o kanyang tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Siya ay lubosang pinagaling na nating pinakamahal na Panginoon Jesus at nagpagamit pa bilang pastoral workers. Hallelujah, sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang pinakamahal na Panginoon Jesus at kindly po maghanda ating beloved Sister Jasmine Di Guzman, beloved Brother Norman Entrada at bago po tayo patuloy mga minamahal, tayo po'y tumayo at tayo'y mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you followed me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start.
I was confused and lost in a whirlwind that is spinning round. You step the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and ever, let me live your word. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, but I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy peace. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will be more like you. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi nang mapamala sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na di kanya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos ay walang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyagati. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Praise the Lord! Glory to God! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved sister Jasmine Di Guzman at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Ako po bumabati ng magandang madaling araw po. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po sapagkat year 2021 po
nagkaroon po ako ng sakit po na PCOS. Almost 2 years po yun na hindi po ako nagkaroon po. And then until po na niyaya po ako ng aking beloved ate po na ako po ay makadalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po. Sabi niya po sa akin, mga minamahal po, ako po ay dadalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade upang ako po ay gumaling na at wala pong intake na medicine po. Praise the Lord. Aking pong napatunayan ang mga himala ng mahal na Panginoong Isus sa buhay ko po. After 2 months po noon na nakadalo po ako, bago pa lang po noon, ako po ay gumaling po sa sakit po na PCOS po. Kaya lubos-lubos ko po yung pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus po. At share ko lang po ng aking excuse me. Itong taon na January 1 po, ako po yung sinubok po ng mahal na Panginoong Isus po sa aking faith po. Ako po yung nagkaroon po ng trangkaso po at na ubo at sipon po, almost mag 1 week po na halos hindi po ako makabangon sa higaan po. Until na hindi ko na po kaya, ako po humingi ng tulong sa ating beloved workers po na ako po'y maipanalangin din po kasama po ng aking beloved family po sapagkat hindi lang po ako ang mayroon pong ganong sakit po. Halos sunod-sunod po kaming mga kapatid at saka yung mga pamangkin ko po. Until na itong 1 week na to na ako po'y mayroon pong karamdaman pa po, ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus po sapagkat gradually po na ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus po. At ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po dahil ako po'y nakadalo sa overnight prayer na po ito. Dahil po nung nakaraang overnight po, hindi po ako nakadalo sa gusto ko pong makadalo, ngunit hindi po kaya ng aking katawan po. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Isus sapagkat ako ay kanyang pinalalakas. Hindi man po karapat dapat ako po binibigyan po niya ng kahabagan at pag-asa po sa aking buhay at sa aking pamilya po. Amen. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sabihin of praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Jasmine D. Guzman sa pinagpalang patutuo na yan, mga minamahal. Hallelujah, mayroon silang karamdaman lalo na dito sa ating lugar ngayon, mga minamahal, na nariyan yung pakainit sa araw, tapos sa gabi, malamig, mga minamahal. Kaya usong-uso po, mga minamahal, yung ubo, mga sipon, trangkaso na yan, mga minamahal. Ngunit wala tayong ibang ginagawa, mga minamahal, tulad din sa kanya, tumawag dito sa ating pastoral house at humingi ng back-up prayer, mga minamahal, mismo sa kanyang sarili at sa kanyang loved ones, mga minamahal, dahil sa patuloy silang tinatrangkaso. Ngunit napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Sila po ngayon ay pinagaling na sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Isus at kasama na rin natin, hallelujah, na nakadalo sa overnight prayer. Patuloy lang, mga minamahal,
hallelujah, hindi yung may karamdaman tayo magpakainit. Kahit wala tayong karamdaman mga minamahal, patuloy tayong magsusumikap na dumalo mga minamahal, hallelujah, dahil sa pagpupuri, protektado tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Norman Entrada. At kindly po maghanda po ating beloved sister Abigail Villaros. Praise the Lord. Amen, Pastor Rodbo. Amin ang mataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang, respeto sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ako din po sa mga pag-alaala sa mga aral tour ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Ganun po ang aking magbati sa mga beloved Almeida children. Ganun po sa ating pong mga beloved pastoral workers, ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong beloved daughter. Ganun po sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin sa lahat po ng mga minamahal na beloved na mahal na kapatiran, at maging sa sumusubaybay po sa ating pong live webcast, isa pong magandang madaling araw na po. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil muli ako po ay magpagpahayag po ng mga patutuo mga inamahal. Tunay po mga inamahal na ako din po mga inamahal ay talagang napakagulo din po yung buhay mga inamahal nung araw dahil talaga andun po yung aking mga pagbibisyo nung araw mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang nung ako po talagang nag-aaral nung araw mga inamahal ay andun po yung may kasama pong bisyo, barkada mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang kalaunan po mga inamahal, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman mga inamahal. Andiyan po na talagang mataas palagi yung aking BP. At andyan po na nagkaroon na rin po ako mga inamahal ng talagang sakit po sa kidney mga inamahal. At talagang ito din po ay kailangan na din pong talagang ito po ay mauwi po sa talagang sabi po ng doktor sa akin mga naman talagang ito po ay mauwi sa dialysis kung ito po ay hindi po maagapan mga namahal. At ano po yung nakitaan din po ko ng pagkakaroon po ng sakit sa puso mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang kailangan po naming bumalik sa hospital pagkalipas po ng isang buwan na talagang gamutan mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang bagamat talagang ako po umiinom ng gamot mga namahal, andun pa rin po yung aking karamdaman mga namahal hanggang sa talagang wala na po akong may pambili ng gamot at hindi na po makabalik ng hospital mga namahal. So dahil talagang napakalayo po ng aming pinanggagalingan mga namahal, galing ng Southern Leyte talagang pupunta po ng Cebu City mga namahal upang magpagamot mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang sa kawalan po ng financial mga namahal, talagang hindi po na ipagpatuloy po yung gamutan mga namahal. Kaya talagang ano po rin po yung aking mga karamdaman mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang andan po yung kawalan ng kapayapaan sa puso't isipan. Walang araw po na talagang hindi ko po na iniisip yung aking talagang kalagayan mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang doon po nag-upisa na ako po mag-upisa na pong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ako po
nagsisimba na mga namahal dahil talagang pakiramdam ko po mga namahal talagang parang ako po'y nag-iisa at wala pong kahit na mapagbugahan man lang mga namahal sa mga talagang problema mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat at pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unang dalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, talagang ako po'y kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po'y aking talagang nasumpungan mga namahal sa pamamagitan po ng TV. At andyan po yung mga patutuo mga namahal, mga pangaral ng ating pong ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Talagang tunay po mga namahal na talagang nung una ako po'y sumusubaybay lamang po mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang ipinaisip po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kailangan pong wag manatili lamang mga namahal sa panonood bagkus talagang dumako mga namahal kung nasaan po yung gawain. At tunay po mga namahal na talagang noong mga panahon na yun mga namahal, wala pang mga talagang YouTube mga namahal, wala pang Facebook. At hindi ko po alam mga namahal kung yung nakikita ko lamang po mga namahal ay yung doon po sa talagang sa TV na ang ating gawain ay nasa Cunitas Room, nasa Araneta Coliseum mga namahal. At tunay po mga namahal, talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y binigyan niya po ng lakas ng loob mga namahal na talagang lumuwas po na Maynila mga namahal. Pagamat andun yung napakahina pa ng physical na pangangatawan mga namahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung siya aking nasumpungan at nag-umpisa na po akong talagang maglingkod, dumalo ng dumalo mga namahal. Tunay po mga namahal, talagang totoo po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Totoo yung mga patutuo na aking napakinggan, pangalan natin ginagalang ng mga pastor. Yung aking pong karamdaman mga namahal, hindi ko namalayan. Ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoong Hesus. amen. Kaya talagang tunay po mga namahal na talagang nagpatuloy po ako mga namahal. Kung ano po yung aking ipinangako noon sa mahal na Panginoon, na sabi ko mahal na Panginoon, pag ibinalik mo lang yung aking kalakasan, talagang ako po'y magpapatuloy mga namahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At salamat dahil hanggang sa mga oras na ito mga namahal, talagang sa kahabagan lamang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa mga pagpapala ating pinakamapag-iingat sa bawat araw. Dyan yun talagang maging yung aming pangailangan, talagang ito po'y pinaprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pag dumarating po yung mga karamdaman, mga namahal, talagang andyan din po yung dagalingan, mga namahal. Bagamat talagang minsan mga namahal, talagang may mga karamdaman mga namahal na bigla na naman pong talagang dumarating. At tunay pong mga namahal na talagang minsan ay bagamat gusto namin magpa-hospital mga minamahal, hindi namin magawa mga namahal dahil talagang sa hospital mga namahal pag check up pa lamang mga namahal, talagang gagastos ka na mga namahal. Subalit talagang kuminsan mga namahal, pag walang-wala ka mga namahal, na ibibigay mo sa mahal na Panginoon yung buong tiwala mga namahal. At salamat sa pamagitan lamang po ng pagsisisi, panalangin at pagpupuri, pagpatuloy na pagdalo mga namahal, yung mga karamdaman pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang maging sa mga paalala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yan po yung aking pinapasalamatan po mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang maging yung aking beloved wife mga namahal, talagang yan na po yung pinalalahanan mga namahal.
Dahil minsan mga inamahal, imbis na siya po'y dumalo mga inamahal araw po ng Sunday, siya po'y sumama po sa kanyang tiyahin mga inamahal, siya po'y hindi dumalo. Tunay po mga inamahal na talagang biglang sumakit yung kanyang tiyan mga inamahal. At andyan na talagang sabi niya parang gusto niya nang magpatakbo sa ospital mga inamahal dahil hindi niya makayanan mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang ito po'y nagsilbing paalala mga inamahal na talagang napakahalaga po ng pagdalo mga inamahal. At yan po'y talagang maging sa akin mga inamahal, talagang andyan po yung mga paalala mga inamahal. Minsan din po mga inamahal talagang may kakayanan po kung makadalo. Andyan po yung talagang wala naman pong pasok mga inamahal. Subalit sinadya ko pong hindi dumalo mga inamahal. Talagang andun po agad karakadaka mga inamahal. Kinabukasan talagang andyan na talagang biglang namaga po yung aking ngipin at andyan po yung talagang pagkakaroon din po ng lagnat mga inamahal. Kaya talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil talagang sa mga paalala na yan mga inamahal. At salamat din po sa ating pinakamamahal po sa mga pagpapalang material, pisikal at higit na pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal talaga sa buhay ng mga anak ng Diyos. Ating araw-araw na nakikita ang kanyang kabutihan. Sabi nga ng ating mga kapatid, kung walang Diyos na nagpapagaling, sino magpapagaling sa kanyang mga karamdaman? Amen? At yan po mga minamahal ang kainaman na tayo po may Diyos na nakilala, atin siyang pinaglingkuran at yan ang dahilan kung bakit hanggang sa oras na ito mga minamahal, tayo rin ay pinanghahawakan at pinagpapalang lubos ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo mga minamahal at tumawid sa ating mahal na Panginoon para tayo lubusang magising at atin na pong mapakinggang mainam mamaya ang at banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang mong pag-ato sa ating mga kapatid, beloved Sister Abigail Villaruz, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating beloved brother Ian Servan. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pang Jesus po Praise the lamang. Lord, amen. Ako rin po yung nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turu't aral na iniwan po sa atin ating beloved and honorable Pastor Willie Isa Dalmeda, maging sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ako rin po yung bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, elders, sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa mga kabutihan ginawa niya po sa aming buhay, dahil maalala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako mga minamahal, sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis noon mga minamahal, na talagang nagpahirap po sa akin. Talagang hirap po ako lumunok mga minamahal, na pagkain ni inumin man mga minamahal. At noon umaasa lamang rin po ako sa gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan, dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, na isa rin po ako sa manampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. Ang karamdamang yan ay tunay na pinagaling po na ating pinakamamahal Lord, ping amen. Jesus. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko po yan. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus. Maalala ko lamang rin po yung kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin, nang ako rin po yung sinumpong nakaramdamang UTI mga minamahal. During gawain ng Wednesday po, during congregational singing, na makaramdam po ako ng pananakit ng tiyan. Nakakala ko lamang po mga minamahal ay simpleng pananakit lamang po, ngunit talagang matapos ang congregational, maging ang patotoo, lumala po yan mga minamahal. Nandun lang po ako sa aking upuan, talagang tinitiis ko na yan mga minamahal, iniiyak ko na lamang po hanggang sa matapos po ang ating preaching po, yung Bible study po natin during nung ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus, nagsumamo at humingi ng kapatawaran po sa lahat na aking nagawang kasalanan. Yan po ay kinas out ko mga minamahal, at sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus. Pagkatapos ko pong tumalon ng 3 beses, naramdaman ko po yung instant na wala po yan mga minamahal. Talaga Amen. kagalingan na pinagkalo po natin pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan, sa kalakasan ng aming physical na pangatawan, at sa kanyang kahabagan na po tuloy na pong ginagamit sa kanyang panalubasan bilang mga awit. At bilang pasasalamat po ay nais po namin mag-alay na mga kalangin na awitin sa ating pinakamamahal ping Jesus. Praise the Lord, amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Mas naroon, naroon siya. Liwanag ay tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Huwag kailangan ang mangyari. At bago maging huli, kaya siya ang iyong tanggapin. At sa araw na iyon, siya yung makapiling. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit nagiganda. Mas naroon, naroon siya. Liwanag ay tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit nagiganda. Mas naroon, naroon siya. Liwanag ay tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Siya'y sisikat magpakailanman. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sana pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ako ay namamangha sa iyong kalinga. Panganib ay di banta sa pag-ibig mo. Palaging ligtas ang puso. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig. Sa ingay man, bulong mo'y natatangi. Pag-asa'y ikaw, sa iyong puso ko'y kulang ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo, pangalan mo, kanlungan ko, kailan pa man. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig. Sa ingay man, bulong mo'y natatangi. Pag-asa'y ikaw, sa iyo puso ko'y
Kaligtasan ko binabalot ng iyong lakas, sa piling mo'y ako'y ligtas. Kailan may dilalayo, ikaw ang kaligtasan ko. Binabalot ng iyong lakas, sa piling mo'y ako'y ligtas. Tanggulan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo. Pangalan mo, kalungan ko. Tanggulan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo. Pangalan mo, kalungan ko, kailan pa man. Sa Lord, puso. Pinakamataas sa pagpupuri, pagsambat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Pingsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal at maya-maya lamang po ay tayo nadadako sa awitin ng mga beloved choir. Kaya hiniling po natin magising na, unti-unti magising na. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating pong beloved brother Ian Servan sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Christine Bigaong. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po'y nagpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dati-dati po, nung ako po'y pinanganak ng aking mahal na ina, na yung isa ko pong paa ibalik ko po. Dati po akala po ng aking mahal na ina na hindi na po yan unat, ganyan na lamang po yan. Ngunit ang ginawa na lamang po ng aking mahal na ina ay patuloy niya pong ipinalihans dito po sa harapan after ng closing prayer. Kaya yan po ay instant na inunat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpupasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-dati rin po, nung ako po'y pinanganak ng aking mahal na ina, ako po'y may sakit na pneumonia. Na yang sakit na po na yan ang nagpakahirap sa akin. Ngunit sa patuloy rin po na pagpupuri at pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan po ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin ng aking mahal na kapatid sa aming pagpasok at sa pag-uwi din po sa aming tahanan galing po sa paaralan. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang di na po namin hinihiling, ngunit yan pa rin po ay binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang pinansyal, material at lalong higit sa pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan at papasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid.
At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal para mabigyan ng pagkakataon lahat ng mga nakalista dito. Atin na po binibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Christine Bigaong at siya po sundan ng ating pong beloved Sister Aisa Corpus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved parents in the Lord na ating pong inaalala ang kanilang mga turo at aral na niyag po sa atin. Na rin po na sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, na rin po sa kanila pong mga buong beloved Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, at rin po na sa mga beloved kapatiran Baguan naman po Datihan, dyan po na magandang madaling araw na po sa ating lahat. Na rin po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan po niya. Maihayag ko po muli ang mga kamanghamanghang ginawa niya sa aking buhay. Na rin po na unahin ko po na ako po yung nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na pinahirapan po yung karamdaman po yan ng aking katawan. Na rin po na dahil po sa kawalang kagalingan sa mga doktor, na rin po na sumangguni po kami sa mga albularyo, ngunit wala pa rin pong kagalingan ng obang lingkod. That time po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y kinahabagan niya, maabot ng panalangin po ng ating beloved parents in the Lord, at ako po'y nakadalo sa banalagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ako po yung nabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung aking karamdaman pong yan ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan po na sa paggabay patubay na ating pinakamamahal pa yun sa akin nung ako po yung naka-encounter po ng kamuntik na pong disgrasya mga minamahal, dahil po nung ako po yung pauwi na po galing pong school, sumakay po ako ng jeep. Hindi ko po alam na sobrang bilis po pala yung magpatakbo nung driver na kinasakyan na jeep. Na rin po na doon po sa double highway at pababa ang mga minamahal dyan po na talagang bumubulusok po kami. At noong time po na yun mga minamahal, tinignan ko po yung paanan po ng driver, bakit po kami bumubulusok. Nandyan po na inaapakan naman po niya yung brake, ngunit nandyan po na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po mga minamahal, bilang tao po na kinabahan po yung obang lingkod, ngunit nariyan po na pinaisip po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na yung pangaral po na ating beloved parents of the Lord na kung nasa kagipitan kay sigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, Jesus name. That time po mga minamahal, na habang nakapikit po yung abang lingkod, daramdaman ko lang po na unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan. Yan po yung niligtas na po kami na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging po sa hindi po sa pagbababa sa aking beloved father, na riyan po na dati-rati po siya po ay talamok na mangiinom po ng alak. Every holiday po, imbis na kasama po namin siya, na rin po siya sa mga barkada niya nagiinom po ng alak. Na riyan po na that time po, pag-uwi na po siya sa aming tahanan, tunay po na nagtatalo po sila ng aking beloved mother. At na riyan po na bilang bata po, nun po na hinangad din yung abang lingkod na magkaroon ng tahimik at maayos na pamilya. Na rin po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi po siya bumibigong Diyos. Na rin po na binago po niya aking beloved father na tinanggal po yung pag-inom po na ng alak. At na rin po na binigyan po kami ng matiwasay at tahimik na pamilya. Pinapapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang kahabagan. At na rin po na patuloy na ipinoprovide din po lahat po ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw po namin. At na rin po na tunay pong laging bago at sariwa sa araw-araw ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tigit po na pinagpapasalamat yung obang lingkod ng kahabagan po niya na patuloy ginagamit yung obang lingkod na sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po binibigay sa bubuhatan sa beloved Sister Aisa Corpus at siya po sundan ng ating pong beloved Nanay Adela Dumantay. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila, pagpaparangal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, natin pong inaalala ang mga aral at turo ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, sa ating po beloved ordained preachers, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran sa madaling araw na po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na aking pong maipahayag ang mga kabutihang gawa niya po sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako una na po dyan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil sa nakaraang taon, mga minamahal, sa buong isang taon na pag-iingat niya po sa aming buong pamilya, sa buong isang taon na pagpo-provide ng aming pong pangangailangan at andyan din po mga minamahal ang kanyang pag-comfort sa amin dahil nga po nung nakaraang taon talagang andyan nga po na sinubok po kami nating pinakamamahal na Panginoon at andyan nga po na magkasunod nga po na taon na nawalan po kami ng mahal sa buhay, ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy pag-comfort niya po sa aming buong pamilya. Ganoon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dati nga po mga minamahal talagang nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, andyan nga po na hindi po sa pagbababa sa aming pumahal na Ama, talagang andyan po na siya po ay isang talamak na manginginom mga minamahal at talagang sa murang edad ko po, andyan na nakita ko po kung paano po ang aming pamumuhay noon dahil andyan nga po na tuwing hapon po mga minamahal, nalilate po umuwi ang aming mahal na ama at ina dahil nga po nag-overtime po sila sa kanilang paghahanap buhay. Andyan nga po na ang aming pong mahal na ama, uuwi po yan ng gabing-gabi na po mga minamahal at may dala-dala pa pong alak yan at kapag naubos pa po niya yan mga minamahal, talagang uutusan pa po niya kami para mangutang sa mga tindahan mga minamahal hanggang sa makatulog na lamang po siya sa kanya pong kalasingan mga minamahal. Ngunit andyan nga po na talagang napakaputi ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ginamit po niya ang aming mahal na uncle na siya pong unang nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pagdalo sa ating pong sa patuloy na paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Andyan nga po na kami po isa po sa kinahabagan upang baguhin ang aming pong mahal na Ama, mga minamahal. Sa kanya pong dating ginagawa talagang ito pibinago natin pinakamamahal na Panginoon at binigyan niya po kami ng kapayapaan sa puso't isipan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mai-share ko lang din po, last year lang din po ito mga month of November mga minamahal. May isang araw po mga minamahal na wala pong pasok po yung aking beloved anak at andyan nga po na naisipan ko pong magluto ng pansit noon mga minamahal, almusal po niya mga minamahal. Andyan nga po na after ko pong magluto, talagang inuna ko po siyang pakainin at habang kumakain po siya, nakatalikod po ako noon mga minamahal at hindi ko po namalayan mga minamahal. Medyo tahimik sabi ko pong ganun kasi dalawa lang po kami sa bahay noon dahil wala pong tao noon, may mga kanya-kanya rin po silang pasok mga bata. Andyan nga po na paglingon ko po sa kanya mga minamahal talagang nagluluha po yung kanyang mata at hindi na po siya makapagsalita. Naisip ko po mga minamahal, yung kinakain po niyang pansit, bumara na po pala sa kanyang lalamunan mga minamahal. Andyan nga po bilang isang ina, talagang nag-alala po ako dahil yung mga nakikita ko po, napapanood ko po na mga bata na nakakalunok po sila ng kung ano-ano na hindi po sila makahinga. Parang biglang sumiksik po yun sa isipan ko, ngunit andyan nga po na nilapitan ko po yung anak ko, hindi po talaga siya makapagsalita. Minuto po yun mga minamahal. Ang ginawa ko po mga minamahal, nag-rebuke po ako ng nag-rebuke, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, habang tinatapik ko po yung kanyang likod, talagang wala pong lumalabas noon mga minamahal. Ngunit hindi ko po tinigilan yung pag-rebuke ko po mga minamahal at talagang tinatapik ko po yung likod niya hanggang sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat po nung pansit na nakabara sa kanyang lalamunan, nilabas po niya yun mga minamahal, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa aking mahal na anak. Ganon din po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pang-araw-araw po niyang pasok, andyan po yung pinagkakalob sa kanya natin pinakamamahal na Panginoon na kalakasan at wisdom po sa kanyang pag-aaral. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan nga po na sa panghanap buhay ng aking mahal na asawa talagang nagpapasalamat po ako dahil
minsan dumarating po talaga na sunod-sunod po yung mga bayarin, ngunit napakadakila natin pinakamamahal na Pesos Right, dahil amen. siya po isang great provider po, mga minamahal, dahil tuwing kailangan ko po ng pambayad sa mga kailangan po naming bayarin, talagang andyan po agad yung pagdating po ng mga pagpapala na pinagkakaloob niyo po sa amin para matugunan po yung mga bayaring yun. Kaya That's right. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil Beloved choir, please. bagamat hindi po ako karapat-dapat, ay patuloy po niya po akong kinakahabagan, at ang aking mga beloved ate at mga bata po namin, mga pamangkin ko po at ang aking anak, na magamit po niya sa kanyang dakilang banal na ubasan bilang isang mga awit, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa mga pagpapalang pinagkakaloob niyo po sa amin, mga pagpapalang financial, physical, material, lalong higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa papurit pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Isa pa. Atin na pong ibigin buong pagkato sa ating mahal na nanay, beloved Nanay Adela Dumantay. Praise the Lord. Paki-direct to the point na lamang po sapagkat medyo gahol na po tayo sa oras. Pinaganda na po lahat ng ating pumami na malamang mga awit. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pagpupuri, pagdadakila, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Richard Almeida, ganon din sa turot aral ng Assistant Pastoral, Lina si Almeida. Bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandyan mga minamalang, marami po akong karamdaman manamiyamahal, tulad ng masakit din ng ulo, back pain, rheumatic, higit ang aking kidney trouble, mga minamahal. Ang nagpahirap sa aking pinakamatagal na panahon, yung aking kidney trouble. Subalit, nung ako'y dumalo, mga minamahal, nakilala ko ang tunay na dakilang Diyos, mga minamahal. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig pagkatapos ng gawain. Instant pinagaling ako, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay, mga minamahal, ang Diyos na nakilala ko, mga minamahal. Dahil noong, mga minamahal, hindi pa ako nakakilala sa ating tunay na Diyos, mga minamahal. May wala akong kapayapaan sa puso't isipan. Subalit nung kami naglilingkod na, mga minamahal, at naglilingkod na sa tapat, mga minamahal, andyan, mga minamahal, ang kapayapaan sa ating puso't isipan, mga minamahal. Ang pagbibigay, mga minamahal, susi ng pagpapala, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, napakahirap ang aking buhay, mga minamahal. Subalit nung kami nakasunod sa pagbibigay, mga minamahal, ay biniago po ang aming buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kaya iba ang maglingkod sa tunay na Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. Nung unang panahon, mga minamahal, andyan, mga minamahal, magulo ang aming tahanan, mga minamahal. Nandyan nag-aaway-aaway, mga minamahal, ang aking mga anak. Subalit nung sila'y nakakilala at naglilingkod sa tunay na Diyos, mga minamahal, andyan, mga minamahal, binigyan kami ng kapayapaan sa putil sisipan, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mananay, sa pinagparang pautunayan. At habang naganda ang ating beloved choir, tayo muna tumayo, umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God brought in our heart
by the Holy Ghost, which is given unto us, to us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, to us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, to us, unto us. Create and be a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in your right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At glory to God at ating samahan mga minamahal, ang ating pumami naman ng mga awit sa kanilang papuling iaalay sa ating mga Panginoon. Brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Teach me then how you truly love. You surely know what is best. May I learn that in confidence and strength I can Praise the Lord. Hallelujah. leaning fully on you. My best is all what I Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Just exactly what you want me to be. Praise the Lord, praise the Lord. Just exactly what me to be. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, magsikap ang bawat isa. Ating maramdaman pa ng presensya ng Diyos. Sa huling awitin, pinay nga mga minamahal, nagnanais ng Diyos marinig mula sa ating mga labi, maging sa ating mga puso, puso pagpupuri, mga minamahal. Kung may nagawa pagka sa humingi ng kapatawaran, ang Diyos ay Diyos na mapagpatawad. Walang bagay na hindi kayang ipatawad ng Diyos kung taos puso natin hinihingi ng kapatawaran. So sa tumawi naman tayo dumalang. Dakilang Diyos sa mampadansin pangalan namin pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Talas-talas po bawat puso na yung anak. Wala kaming nais sa bumagdamag dito. Kundi ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ay aming purihin. Ano man nakikita mo sa aming puso, mapagkasan, pagkukulan na aming nagawa. Sa padalangin na aming ginagawa ng mga Evangelista Estrada Almeida, at pumaminaman na mga magagawa, humihingi kami ng kapatawaran. Patawarin mo kami, Mana Panginoon. Nais namin magpana ng buhay na walang hanggan. Mapagkas sa amin. At sa oras na aming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, we command us out in the mighty name of Jesus, cast out. In Jesus' mighty name, amen, amen, praise the Lord.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y pinagmamahal. Kailan ba ikaw ang aking mahal? O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging todo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos din sa Kalbaryo. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di marumamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Our word is the praise to God. Amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Glory to God. Palagpagan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. At sa tuwing tayo po'y nagpupuri, talagang hindi tayo binibigo ng ating mahal na Panginoon. Alam po niyo, mga minamahal, ang totoong tagumpay ng banal na iglesia ay hindi sa dami, kundi sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Amen? Kaya po tayo po, mga minamahal, ay talagang magpuri ng taos-puso galing sa ating puso, mga pagpupuri, mga minamahal. God is nandiyan parati always in the midst of us. Nasa ating po mga kalagitnaan. Pumalagpag po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isang magandang umaga aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. At tunay nga po mga minamahal sa ating mga beloved viewers, saan po man po kayo naroon sa oras nito mga minamahal, abot kayo ng live webcast na ito mga minamahal, ay kayo po yung aming pong welcome at in-encourage na magpatuloy hanggang sa inyo pong matanggap ang pagpapala. At kapag nyo natanggap na mga minamahal, ay ihakbang natin yung ating mga paa. Amen. Sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon upang ganapin niyo ang buong reglamento ng kaligtasan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers sa present morning, mga sa ating mga beloved elders, mga sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Yung handang makinig ng pagpapaliwanag ng pagbibigay, sumigawan ng praise the Lord. Amen. Sabi po dito, mga minamahal, dito sa aklat ng Hagay, sabi diyan, kayo'y nagasik ng marami at nagsiani ng kaunti. Hagay 1, talata 6 hanggang 7. Kayo'y nagsikain
ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Kayo'y nagsisinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Na ngayon mga minamahal ay 2026 na. Amen? And past na yung 2025. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung the whole year ng 2025 ay hindi natin naramdaman o hindi nakita sa ating buhay yung mga pangako ng Diyos, gunitain mo yung lakad. Remember thy ways. Amen? Ano bang ginawa mong paglilingkod ng 2025, mga minamahal? Yung bang ginawang paglilingkod, mga minamahal, ay talagang walang nilalaktawan na utos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Maraming Kristiyano, mga minamahal, kapag paano maging mabait, we really love to do it. But pagdating sa pagbibigay, medyo nagdadalawang isip. Dahil nga, sabi nga nila mga minamahal, ay talagang napakahalaga ng pera dahil ito'y may bibili natin makakain, pambayad sa ating mga pangangailangan araw-araw. Amen? Pero tandaan po natin, mga minamahal, sa ating pagsaganap ng bagay na hindi pagsanod sa utos ng mahal na Panginoon, lalo tayong nahihirapan, mga minamahal. Dahil, kaya nga binigay ang utos na ito, for us to be free, para tayo po, mga minamahal, makalaya. At kapag ginanap natin ang bagay na ito, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Yung bulsa na may butas, tatahiin niya ng mahal na Panginoon. Mararamdaman mo, mga minamahal, na may pagbabago sa iyong buhay. 10 years before, compared to what we have now, ay napakalaking diferensya. Dahil sa mga taong totoong naglilingkod sa mahal na Panginoon, mayroong napapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ilan, mga minamahal, ay talagang nawalan ng karamdaman. Amen. Ang ilan, talagang napunas yung kanilang grabing kapulang kasalanan. Ang ilan, mga minamahal, ay dati yung kahirapan, pinalaya ng mahal na Panginoon. Amen? Sila na ngayon, mga minamahal, ay nagtatamasa ng kasaganaan. Ang ilan, parang walang silbi sa lipunan before. Tawag sa pamilya, black sheep ka. But now, sila po na po, mga minamahal, ay talagang tunay na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, mga minamahal, mayroong pagpapala kapag ikaw ay naglingkod sa ating mahal na Panginoon at gumawa ng buong katapatan. Lahat po na nakaunawi pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. So kapag tayo po, mga minamahal, ay nagkaroon ng mga doubts ng 2025, remember our ways. Alisin mo na yan. Itong 2026, simulan mo na. Dahil lahat ng nagsimula na ginanap ang buong kalooban mahal na Panginoon, hindi naglikat ang Diyos na ibigay ang kanyang katuparan ng kanyang mga pangako. Amen? At tayo po, mga minamahal, makakapagpatunay niyan. Amen? Compared to nung una dating nakilala ang ating mahal na Panginoon at sa ngayon, mga minamahal. Kung tayo naglilingkod at may katapatan, nakikita nyo, napagagaan na mapagpapala sa buhay. Amen? Pero kapag tayo po, mga minamahal, nagagalaw natin yung ating kasamang bagay, tandog, di natin binibigay, lalo na tuloy nawawala. Lalo tayo nahirapan. Amen? Kasi hindi natin ginaganap ang salita ng Diyos. Kaya binibigay ang salita ng Diyos para tayo pong lahat, mga minamahal, ay talagang makaganap ng bagay nito. Sabi nga ng talata, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay hindi ito mabigat. Amen? Napakadali itong sundin upang sa ganun, mga minamahal, ang bawat isa na gaganap nito ay talagang hindi mahirapan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay gumaganap ng bagay na ito, ay talagang tayo lubos sa pinagpala. God place that desire to follow the commandments of God. Amen? At yan ang dapat naisin natin, mga minamahal. Makaganap na may katapatan sa lahat ng utos ng ating mahal na Panginoon. Ano bang ibig sabihin na tinatawag natin pagbibigay na ikasabong bahagi at mga handog na sinasabing dapat ganapin? Ang sabi ng aklat ng Malakias, ang kabanata ay 3,
talatay 7 hanggang 12. Sabi diyan, mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon mo. Ngunit sinasabi, saan kami manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ito daw po pala yung sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na pag-aari ng Diyos, na ito'y kinukuha minsan ng mga Kristiyano, yung kasampung bahagi at handog, na kapag ating pong ginalaw ito, mga minamahal, masakit man sa ating pandinig at talagang masasaktan tayo kung minsan, mga minamahal, kung hindi natin binubuksan ang ating pangunawa. At spiritually, we are not so much blessed, mga minamahal, ay talagang hindi natin kukunin ito ng may kagaanan, kundi talagang may kabigatan. Amen? Ang ilan nasasaktan, si Brother Joven, akala mo mayroong pinatago. Amen? Wala po kami pinatago, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, mayroong hinihintay galing sa inyo. At yan po, mga minamahal, ang ikasampung bahagi at mga handog. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ikasampung bahagi, ito yung tithes, 10% of all the blessings. Pero may tinatawag na handog. Sabi ng mahal pastor, another 10%. So ibig sabihin, 10 plus 10, 20%. So for every 1,000 times 0.2, that is 200. For every 10,000, that is times 0.2, that is 2,000. Amen. For every 1 million times 0.2, that is 200,000. Amen. Brother, wala akong ganyan. O magkano ba? For every 100 times 0.2, 20. Sige, bigay mo. For every 10 pesos na mapulot mo times 0.2, 2 pesos. So hindi sa laki, mga minamahal, kundi sa standard ng mahal na Panginoon. Amen? So ibig sabihin, mga minamahal, ang pagbibigay itinuturo dito, mga minamahal, ay hindi para kunin ng mga pera, hindi. Kundi turuan tayong magtapat sa pagbibigay. At kapag ginaganap natin ito, mga minamahal, mababasa natin sa talatang 10, mga minamahal, pumalakpak mo muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi niya, dalhin niyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na makbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi nyo sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahugbo. At tatawagin kayo ng lahat na bansa na mapalad sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hugbo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yun daw po pala pang pagpapala kapag tayo po, mga minamahal, ay nagtatapat ng ating kasampung bahagi at mahandog. Kapag binibigay natin, kapag may utang ka, lalo kang magtapat, mga minamahal. Ang ilan, kapag may utang, talagang lalo na tuloy hindi nagbibigay. Eh, hindi bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit. Amen? Kasi sabi niya, no, kapag dalin mo, subukan mo kung sa bagay nito, kung hindi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit. Diyos na mismo nagsasabi niyan. Tapos tayo, mga minamahal, lalo tayong hindi nagtatapat kapag tayo may problema. The more na may problema ka, lalo kang magtapat at makikita mo napakagaan solusyonan ang lahat ng problemang meron tayo, especially financially, sometimes physically, and even spiritually. Kapag tayo po nagtatapat, mga minamahal, lahat yan, pinapanumpalik yung ating pananampalataya, yung ating pangatawan. We are so much blessed. Karamdaman natin gumagaling at yung mga problema natin inayos sa mahal na Panginoon. Yan ang totoong kapayapaan, mga minamahal. Amen? Nasubukan na yan na marag ng Diyos. Kung gusto mong subukan itong 2026, ating mga beloved viewers, gusto nyo subukan, mga minamahal, magtapat kayo. Ibigay ang kasampung bahagi at mandog sa ating mahal na Panginoon, sapagkat yan ay hindi natin pag-aari. Yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin na pumawakan
ating kasamabagit ang dugo at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez. Amen. natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking po hindi mga minamahal, tayo lahat ay tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mga aral ang ating po beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Maraming pong salamat Panginoon sa patuloy na pagsama sa amin sa bawat yugto. Hallelujah na aming pong pananambahan. Hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaaning binusyong matamis at banal na presensya. At narito po kami, Panginoon, hallelujah, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, hallelujah, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa aming mga kahinaan namin po na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong abang lingkod, Panginoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo.
Sa ganang akin, mahal na Panginoon, wala po ako magagawa. Ikaw po, mahal na Panginoon, hallelujah, ang manguna sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Langisan mo po iyang panglingkod, maging iyong banal na salita. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Buksan mo po pangunawa kaisipan na matagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauulamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, amen, pagrespeto sa ating mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga minamahal, amen, mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vines Nier, at ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, amen, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At tayo po'y mag-aaral, mga minamahal, ng salita ng mahal na Panginoon, na ating pong ihanda yung ating pong mga Bible, ating mga panulat, amen, ating mga notebook, ating pong itala, mga minamahal, ang ating pong mapag-aaralan. At kaili po, pakibasa po ang aklat ng Malakay, Kabanata ay 3, talata po ay 7. Ganito po ang pagkasabi, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin. At hindi ninyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami nanunumbalik. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At gaya ng ating binasa, mga minamahal, amen, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng dakilang Diyos. Ating pong pamagandahan, mga minamahal, return unto me and I will return unto you. Amen. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mga minamahal. Amen. Tayo po'y pinanunumbalik ng ating dakilang Diyos. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat nakikita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ating kalagayan sa mga oras na ito. Mga minamahal, alam ng mahal na Panginoon ang nilalaman ng ating mga puso, mga minamahal. Amen? Alam ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, yung ating puso lumalayo na sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na gaya ng sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, na sa aklat ng Marcos 7:6, mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw. Ayon sa nasusulat, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanyang mga labi, tatapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Malayo na yung puso natin, mga minamahal. Amen? Dumadalo man tayo, mga minamahal, subalit yung puso natin, wala na, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Natuon na sa ibang bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal, na sinasabi ng Revelation chapter 2 verse 4 up to 5, mga minamahal, ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Amen. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisi ka. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, return unto me. Ibalik mo ang iyong unang pag-ibig. Ibalik mo yung unang gawa, mga minamahal. Kung dati-rati, mga minamahal, napakaaga nating dumalo sapagkat
ang Kristiyano, mga minamahal, na umiibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal, galak na galak ang kanyang puso sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil sa kagalakang nararamdaman ng isang Kristiyanong umiibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, napakaaga niyan dumalo, mga minamahal. Amen? Maagang dumalo. Sabi nga ng ibang nagpapatutuo, mga minamahal, amen, Biyernes pa lang, gusto na nila Linggo. Linggo pa lang, mga minamahal, amen, gusto na nila agad gawain. Miyerkules agad, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, ibalik natin, mga minamahal. Amen? Ibalik, magsisi tayo, mga minamahal. Amen? Saan man tayo natiso. Kung dati tayo mga awit, mga minamahal. Kung tayo may gampanin, amen, sa ubasan ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ibalik natin yung una nating gawa. Yung napakaaga nating dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung tayo nagpapagamit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Yung tayo nagbibigay ng may katapatan sa mahal na Panginoon ng ating ikasampung bahagi at handog. Tayo'y humahayo. Tayo nagpapatutuo, mga minamahal, namumuhay ng may kabanalan. Tayo hindi umaabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang taong umiibig sa mahal na Panginoon, ang Kristiyanong umiibig ng tapat, mga minamahal, amen, walang pinalalampas na gawain. Walang inaabsinan, mga minamahal. Amen. Hindi lumiliban sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat ang kanyang kagalakan, ang kagalakan natin, nasa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ngayon, kung wala na yung kagalakan na yan, mga minamahal, na ang nagbibigay ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Kung wala na ang Espiritu ng mahal na Panginoon, wala na ang kagalakan na yan, tatama rin na tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Babaliwalain na natin ang araw ng gawain ng mahal na Panginoon. Uunahin na natin, mga minamahal, ang mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Uunahin na natin, mga minamahal, ang pagtatrabaho, ang pamilya, mga minamahal. Amen. Ang pag-aaral, lahat na, mga minamahal. Amen. Mauhuli na ang mahal na Panginoon. Na dati-rati siya po yung priority natin, mga minamahal. Na dati-rati, mga minamahal, yung ating puso nakatuon lamang, nakapokus lamang sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Alalahanin natin, mga minamahal, kung anong priority natin, mga minamahal. Doon nakapokus ang ating puso. Kung saan nakapokus yung ating puso, yun ang priority natin, mga minamahal. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Iiwanan ng isa. Amen? Pahahalagahan. O kaya iibigin niya, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord, na sinasabi ng Lucas 16:13, mga minamahal. Walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o di kayo magtatapat sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Hindi tayo makapaglilingkod, hindi natin sila mapaglilingkuran, hindi magpapagsabayan, mga minamahal. Amen. Meron tayong iiwanan. Meron tayong mapapabayaan, mga minamahal. Amen. Kung uunahin natin, mga minamahal, ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, pabayaan natin yung mga kayamanan na yan. Amen. Pabayaan natin ang trabaho na yan, mga minamahal. Amen. Sa araw ng gawain, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi yan mawawala, mga minamahal. Hindi yan mawawala. Bakit, mga minamahal? Mga patutuo ng ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Inuuna ang gawain ng mahal na Panginoon. Hindi lumiliban sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit walang makain, walang pamasahe, mga minamahal. Kahit sinasabihan ng boss, mga minamahal, tatanggalin kita sa trabaho. O kaya ng mga magulang, mahal sa buhay, wala kang mana na makukuha kung ipagpapatuloy mo ang iyong pagdalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit, mga minamahal, ano ang kanilang patutuo? Amen. Yung mga nagsasabi ng ganyan, mga minamahal, amen, hindi man nagkatotoo kahit isa. Yung sinasabing hindi bibigyan ng mana, ibinigay sa kanya lahat ng mana, mga minamahal. Yung sinasabing tatanggalin sa trabaho, mga minamahal,
Lumipas na ang 5 taon. Ilang taon nang lumipas, mga minamahal, nananatili pa rin yung ating kapatid sa kanyang tinagtatrabahuan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Ibalik natin yung ating unang gawa, mga minamahal. Yung ating pagpapagamit, yung ating kainitan, mga minamahal. Amen? Kung nararamdaman po natin, mga minamahal, amen, na yung ating ginagawa, mga minamahal, ay hindi na natin ginagawa, mga minamahal, delikado na po yan, mga minamahal. Sapagkat meron sa atin, mga minamahal, binabaliwala na ang bagay na ito, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Napababayaan natin, pawawalang halaga natin yung isa. Iibigin natin yung isa, mga minamahal. Amen. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, pag inibig natin ang kayamanan ng sanlibutan, inibig natin ang ating mahal sa buhay, hindi masama, mga minamahal, ang ibigin. Amen. Ang mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Subalit kung iniibig natin ang ating mga loved ones, mga minamahal, maglingkod tayo ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung ang ating pamilya ang nagiging sanhi, nagiging hadlang sa ating pong mga minamahal, paglilingkod sa mahal na Panginoon, sa hindi pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, alalahanin po natin ang salita ng mahal na Panginoon. Kung iniibig natin ang ating kuya, ate, magulang, mga mahal sa buhay ng higit sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat sa Kanya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Diyos. Kung iniibig natin yung ating mga hanap buhay, pinagtatrabahuan, mga minamahal. Amen. Yung ating pag-aaral, nakapokus na yung ating isipan, mga puso, sa pag-aaral, mga minamahal. Hindi tayo karapat-dapat sa mahal na Panginoon. Hindi tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Kung iiwanan natin yung ating dating gawa ng dahil lamang sa mga bagay na nasa sanlibutan. Alalahanin po natin ang mga bagay na nasa sanlibutan, lumilipas yan, mga minamahal. Amen. Sinabi nga ng banal na kasulatan, lahat ng ito'y mapupugnaw dahil sa matinding init. Walang matitira. Maaabo lahat yan, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, mananatili ang isang tapat na Kristiyano na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Malapit na po, mga minamahal. Amen. Anytime now, sabi nga po, mga minamahal, darating na ang mahal na Panginoon. Anong sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal? Amen. Na paririto ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Aalisin niya ang kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi. Kaya bago mahuli ang lahat, ngayon pa lang magsisi na tayo, mga minamahal. Amen. Revelation chapter 3 verse 15 up to 16. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig, mga minamahal. Isusuka tayo ng mahal na Panginoon. Yung ating paglilingkod paimbabaw, malahininga, mga minamahal. Dumadalo tayo ng gusto lang natin, mga minamahal. Biyernes, Linggo, hindi tayo dumadalo ng Biyernes, ng Miyerkules. Dumadalo tayo Miyerkules, Linggo, hindi tayo dumadalo ng Biyernes, hindi tayo nag-o-overnight, mga minamahal. Hindi na tayo sumusunod sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon na ang nais nating pasunurin sa atin, mga minamahal. Amen. Totoo po ito, mga minamahal. Katulad sa araw na ito, mga minamahal. Overnight, kakaunti na lamang, mga minamahal, ang nagsasakripisyo, mga minamahal. Extreme sacrifice, sabi ng beloved parents in the Lord, mas maraming pagpapala, mga minamahal. Tinitignan ng Panginoon yung sakripisyo ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Tinitignan ng Panginoon kung gaano kahalaga ang mahal na Panginoon sa atin. Amen. Gaya ng ating mga napag-aralan. Amen. Yung kayamanan, natagpuan. Amen. Nung natagpuan, mga minamahal, ipinagbili lahat ng kanyang mga ari-arian. Mabili lamang yung kayamanan
na natagpuan, mga minamahal. Iiwanan lahat, mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Masunod lamang ang kalooban ng mahal na Panginoon. Yung kaligtasan na ito, mga minamahal, ito yung kayamanan na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Nais ng Panginoon, mga minamahal, iingatan natin ang kayamanan na ito. Iti-treasure natin, mga minamahal. Pahahalagahan natin, mga minamahal. Amen. Pagyayamanin natin kung ano man ang ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung ano man yung ating gawa, nais ng Panginoon, lumago tayo dyan, mga minamahal. Hindi nais ng Panginoon, yung ating unang gawa, iwanan natin, mga minamahal. Kaya nga, pinagpala yung iba, mga minamahal. Amen. Yung kanilang unang gawa, tinawag sila ng Panginoon bilang manunugtog, nadagdagan yung kanilang talento. Pinagyaman, pinag-ingatan nila ito, mga minamahal. Amen. Dahil nalugod ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi lang sila manunugtog, naging all around na. Amen. Sila po ay nangangaral na rin po, mga minamahal. Amen. At hindi lang yan, mga minamahal. Amen. Kung ating pinahahalagan, yung ating kaligtasan, yung bagay na ating pinakaaasam-asam, susunod na yan, mga minamahal. Isusunod na yan ng Panginoon. Sumusunod yan, hindi yan mauhuli. Unahin lamang natin ang katwiran. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mga minamahal. Na ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Mga minamahal. Amen. Hindi sasabihin ng Panginoon ang bagay na ito, mga minamahal, kung hindi mahalaga yung kaligtasan na sinasabing ipagtrabaho ng may takot at panginginig. Amen. Kaya nga, mga minamahal, sabi ng mga beloved children, mga minamahal, kapag dumalo tayo, isipin na natin, mga minamahal, na babalik na ang mahal na Panginoon. Amen. Bawat gawain na pagdalo ng isang Kristiyano, mga minamahal, isipin natin, magbabalik na ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ibalik natin yung ating unang gawa, mga minamahal. Amen. Dati-rati nagpupuri tayo, mga minamahal. Araw at gabi yung ating pagpupuri. Dati-rati nag-aayuno, laging nananalangin, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na magsipag-ingat ang bawat isa, mga minamahal. Lucas 21:34. Datapwat mag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mga lugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito, at dumating na bigla sa inyo ang araw na yaon na gaya ng silo, mga minamahal. Amen. Mag-ingat po, mga minamahal. Amen. Ano sabi ng banal na kasulatan? Mag-ingat kayo sa inyong sarili. Ingatan daw po natin yung ating mga mag-ingat tayo sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Kapag yung ating puso natuon na sa katakawan, mga minamahal, at sa mga bagay, amen, at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito, mga minamahal. Amen. Tinitignan natin, mga minamahal, wala na tayong kakainin, wala tayong sasaingin, walang pamasahe, mga minamahal. Amen. Kapag naukol na dito, mga minamahal, mapapabayaan na natin yung ating dating gawa, mga minamahal. Pagtatrabaho, mga minamahal. Amen. Na sinasabi, mga minamahal. Amen. Masama ba ang isipin ang ikabubuti ng pamilya? Hindi masama, mga minamahal. Mabuti. Subalit, ang hindi mabuti, mga minamahal, kung inuna natin yung ating pamilya, mga minamahal. Iniwanan natin yung ating unang gawa, mga minamahal. Amen? Sa banal na kasulatan, mga minamahal, amen, kung maaari, sabi ng banal na kasulatan, ay huwag magsipag-asawa. Bakit, mga minamahal? Upang hindi mahati yung ating atensyon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at sa pamilya, mga minamahal. Subalit, sabi nga, upang huwag tayong magkasala. Amen.
magsipag-asawa upang hindi magkasala, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat po, mga minamahal, ng Deuteronomy 28:47, mga minamahal, hanggang 48, ako na lamang po magbabasa. Sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasayahan ng puso dahil sa kasaganaan ng lahat ng mga bagay. Kaya't maglilingkod ka sa inyong mga kaaway, kasi iyong mga kaaway na susuguin ng Panginoon laban sa iyo, na may gutom at uhaw at kahubaran, at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay, at lalagyan kanya ng isang pamatok na bakal sa iyong liig hanggang sa maibuwal kanya. May paalala, mga minamahal. Amen. Kapag hindi na tayo naglingkod, iniwanan na natin, mga minamahal, amen, yung ating unang gawa, hindi na tayo naglingkod ng may kagalakan, mga minamahal, malahilingan na tayo po, mga minamahal, amen, na sinasabi, isusuka tayo, mga minamahal, at sinasabi, isusugo ng mahal na Pinoon, yung mga gutom, uhaw, katulad ng mga kahubaran, yung mga kaaway, paihintulutan yan, mga minamahal. Amen. Paaalalahanan, darating ang matinding pagsubok, darating ang maraming problema sa isang Kristiyanong hindi naglilingkod ng may kagalakan sa kanyang puso, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang mundong ito'y mapaparam, mga minamahal. Mapupugnaw sa matinding init. Subalit ang pangako ng mahal na Panginoon, kailanman hindi magbabago. Kailanman hindi magmamaliw, mga minamahal. Kung tayo lamang, mga minamahal, ay magiging masinop, mga minamahal. Kung tayo lamang, mga minamahal, ay magpapahalaga sa ibinigay ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kakamtin natin ang pangako ng mahal na Panginoon na nakasaad sa aklat ng Salmo, sa Kabanatay 91, mga minamahal. Kung ating babasahin ito, mga minamahal, grabing pangako ito, mga minamahal, na sinasabi, mga minamahal, sa talata po ay 1, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen. Kapag ginagawa natin yung unang gawa natin, hindi natin iniiwanan, bagkus pinag-iibayo pa natin, mga minamahal. Nagiging masinop tayo, mga minamahal. Mas lalo tayo nagiging masigasig, mga minamahal. Sinasabing nananatili tayo sa lihim na dako ng kataas-taasan, na sinasabing mananatili, amen, sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, amen, hindi kita pababayaan, sabi ng mahal na Panginoon. Hindi kita papagkulangin, sabi ng mahal na Panginoon. Ano mang iyong hilingin, ibibigay ng mahal na Panginoon. Napakaraming nangyayari ngayon, mga minamahal. Amen. Alingaw-ngaw ng digmaan. Minsan, dumarating sa atin ang aksidente, mga minamahal. Subalit, kung tayo naglilingkod, mga minamahal ng tapat, may kagalakan sa ating puso. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pag-iba man na sumisira sa katanghaliang tapat, 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo, mga minamahal. Pangako ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi lalapit, hindi makapangyayari, mga minamahal. Amen. Katulad ng patotoo ng ating kapatid, mga minamahal. Overnight, hindi niya napansin pagkatapos ng overnight prayer. Tumawid sa kalsada, hindi niya napansin, humahagibis, mga minamahal, na jeep. Amen. Sumalpok, mga minamahal. Sinalpok yung ating kapatid, mga minamahal. Tumilapon, nagpaikot-ikot sa ere, yung ating beloved kapatid. Pagbagsak, plakda, mga minamahal.
Akala nung driver namatay na yung ating kapatid, mga minamahal. Subalit laking gulat niya, mga minamahal. Amen. Nagulat na siya nung nabangga niya, mga minamahal, ang ating kapatid. Mas nagulat siya nung biglang tumayo yung ating kapatid. Nagpagpag lamang ng alikabok sa kanyang katawan, mga minamahal. Purihin ang ating pong pinakamamahal na thank you. Amen. Tinignan yung katawan ng ating kapatid, ni bali, ni galos, ni sugat, wala, mga minamahal. Tinignan yung bumper ng owner type jeep, yupi yung harapan, mga minamahal. Ginawang bakal ang katawan ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sa talata ay 15, siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya sa kabagabagan, aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas, mga minamahal. Habang naglilingkod tayo ng tapat sa mahal na Panginoon, makikita natin sa ating buhay, makikita natin ng ating dalawang mata ang pagliligtas sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Gaya ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Grabing lakas ng bagyo, mga minamahal. May tinig, nasa bahay siya, mga minamahal. Yung kanyang bahay, kubo, mga minamahal. Sabi ng tinig, may tinig, mga minamahal. Narinig, lumabas ka. Kumapit ka sa isang puno, sabi ng tinig, mga minamahal. Lumabas, mga minamahal, sapagkat magigiba na yung kanyang bahay, matatabunan siya, mga minamahal. Dahil sa kalakasan ng hangin, hindi niya na makita yung kanyang dinaraanan, mga minamahal. Lakas ng hangin at ulan, pinagsama, mga minamahal. May nakapitan siya, isang puno, mga minamahal. Nagulat siya, mga minamahal, paghupa ng bagyo, mga minamahal. Ang nakapitan niya, isang puno ng papaya, mga minamahal. Yung kanyang bahay nasira, yung kanyang bahay nilipad, subalit yung puno na kanyang kinapitan, nananatiling matatag sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ganyan natin makikita ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, bubusugin ko siya ng mahabang buhay. Amen. Kahit kung tayo naglilingkod ng tapat sa mahal na Panginoon, may kagalakan na yung ating gawa, hindi natin iniwanan, mas lalo nating pinag-iibayo, mga binamahal. Amen. Hindi na pala natin kailangan mag-alala kung paano hahaba ang ating buhay, mga minamahal. Amen. Hindi na natin iisipin, mga minamahal. Amen. Yung ating kakainin, mga minamahal. Amen. Kung paano natin mamimaintain yung ating kalusugan, mga minamahal. Amen. Basta't sundin lamang ang kalooban ng mahal na Panginoon. Unang-una, mga minamahal. Amen. Magkakasama ito, fasting, prayer, puri, mga minamahal. Amen. Ito ang pinakamedisina natin, mga minamahal. At pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. 3 times a week. Walang absent. Maaga, hindi nalilate, mga minamahal. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pansinin po natin, mga minamahal. Amen. Kung priority natin ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, maaga tayo, mga minamahal. Amen. Pero ngayon, mga minamahal, pansinin natin sa ating sarili, saan tayo maaga ngayon, mga minamahal? Saan tayo maaga? Hindi tayo nagpapalit sa trabaho, hindi tayo nagpapalit sa school, mga minamahal. Balit, sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, nagpapalit tayo. Mga minamahal, ibig sabihin, hindi na natin priority ang mahal na Panginoon. Ibig sabihin, yung focus natin, yung ating puso't isipan, wala na sa gawain ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, amen. Hindi nalulugod ang mahal na Panginoon sa bagay nito. Bakit, mga minamahal? Ang mahal na Panginoon, siya po ay Diyos na mapanibughuin. Anong sabi ng banal na kasulatan? Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, ng buong pag-iisip, ng iyong buong kaluluwa. Mga minamahal, amen. Kung yung ating puso't isipan na focus na, mga minamahal, amen, delikadong bagay na po ito. Kaya sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, pinapaalalahanan tayo ng mahal na Panginoon. Amen.
Hanggat hindi pa huli ang lahat, mga minamahal, habang narito pa tayo, naghihintay sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Iisa lamang, mga minamahal, ang paraan, mga minamahal. Magsipag-ayuno tayo, mga minamahal. Kung nanlalamig tayo, mga minamahal, mag-ayuno tayo, mga minamahal. Sabi ng ating beloved parents in the Lord, kung tinatamad kang magpuri, lalo kang magpuri. Tinatamad kang mag-ayuno, lalo kang mag-ayuno. Tinatamad manalangin, lalong manalangin. Tinatamad dumalo, lalong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kapagkat ang kalaban natin yung ating sarili, mga minamahal. Yung ating sarili, mga minamahal. Kaya sabi nga, huwag nating pagbigyan, mga minamahal. Amen. You have to deny yourself. I-deny natin yung ating sarili, mga minamahal. Na huwag natin itong sundin kung anong gusto, mga minamahal. Sapagkat ang gusto ng ating sarili, tulad sa mga oras na ito, malamig ang panahon, gusto ng ating sarili. Gusto ng ating katawan, matulog, magpahinga, mga minamahal. Subalit ang nais ng mahal na Panginoon, manatili tayong gising sa mga oras na ito. Makinig man lamang ng kanyang mga salita, mga minamahal. Amen. Paano tayo, mga minamahal, makatatagal, mga minamahal, kung pinababayaan natin? Amen. Maging ang pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Hindi na tayo nakikinig, mga minamahal. Amen. Doon na tayo, mga minamahal, sa gusto nating pakinggan. Namimili na yung ating tenga, mga minamahal. Amen. Kung hindi natin nagustuhan yung mga ngaral, mga minamahal, sasabihin natin, hindi niya nauunawaan. Amen. Yung kanyang sinasabi, hindi niya naunawaan ang salita ng Malapinon. Bakit, mga minamahal? Natumbok yung ating kainaan. Amen. Nagre-retaliate tayo, mga minamahal. Amen. Alalahanin natin, mga minamahal. Amen. Sa ganang amin, hindi po kami ang nagpatayo sa aming sarili, mga minamahal. Dahil wala naman po kaming kakayanan, mga minamahal. Kung hindi pa tulutan ng mahal na Panginoon, hindi kami makatatayo, mga minamahal. Ang daladala namin ang salita ng mahal na Panginoon. Turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Kung nais nating manatili, mga minamahal, yung unang ating gawa, ibalik natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung nababawasan na yung ating unang gawa, mga minamahal, delikado na po ito. Papunta na po ito sa panlalamig, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya tayo po'y tumayo, ating awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawit at sasamba kang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y
ng una. Ang pagsabi mo, ako'y aawa at sasayo, sasabihin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y lalamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Kung tayo mananalangin, mga minamahal, ang lagi nating ipanalangin, yung ating mga kapatid, unahin muna natin silang ipanalangin na sila'y panghawakan, na tayo panghawakan ng mahal na Panginoon, na panatilihin ang kainitan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, na muling ibalik ng bawat isa, ibalik ng mahal na Panginoon yung ating kainitan sa paglilingkod sa Kanya. Sapagkat sa galing atin, wala tayong magagawa, mga minamahal. Diyos lamang ang may kapangyarihan. Siya lamang ang makapagbabalik, mga minamahal, ng ating kainitan sa paglilingkod sa Kanya. Subalit kailangan din naman natin kumilos, mga minamahal. Nasa Diyos ang awa, nasa atin ang gawa, mga minamahal. Kung tayo magsipag-ayuno, magsisisi, muli magsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating Diyos ay sagana sa kabagan, banayan sa pagkagaling. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi agad ipinagawad ang parusa, mga minamahal. Binibigyan tayo ng pagkakataon, mga minamahal. Maraming pagkakataon, mga minamahal. Maraming pagkakataon na tayo pinangangaralan, mga minamahal. Maraming pagkakataon na tayo nakakarinig, mga minamahal, ng sada ng mahal na Panginoon, na tayo itinutuwid sa ating likong gawa, mga minamahal. Kaya't huwag dapat magdamdam ang bawat isa, mga minamahal. Sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa unang dalangin po, through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami sama-samang dumudulog, mahal na Panginoon,
sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Ikaw ang Diyos na sagana sa kahabagan, panay at sa pagkagaling. Alam natin, mga minamahal na mahal mo. Alam namin, mahal na Panginoon, kung gaano mo kami kamahal. Hallelujah. Kahit sa mga oras na ito, mahal na Panginoon, kami humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Aming dinadalangin, isinasamo, mahal na Panginoon. Patuloy mo po kaming paghawakan hanggang simuling pagbabalik, mahal na Panginoon. Nadatnan mo kaming tapat na naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Tapat na umaawit. Tapat nagpapatutuo, namumuhay ng may kabanalan. Tapat na nagbibigay ng aming kasampung bahagi at tando. Tapat naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy kaming palakasin, mahal na Panginoon. Patuloy kaming ingatan sa lahat ng gawa ng kaaway. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kainaan. Through the earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon na yuragan ang alakdan at ang serpiente. Sa mga oras na ito, kung tapat tayo nagsisisi sa lahat ng ating mga pagkukulang, mga minamahal, sinasabi may kapangyarihan tayo, mga minamahal, ibinigay ng mahal na Panginoon. Ipatong natin ang ating kamay, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Bagitin po natin lahat, mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At sa ating po mga minamahal mga bisita, ating mga minamahal mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, mayroon pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisiyan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, mga kalikuan, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, mga minamahal. Amen? Ito po yung kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayong lahat ay hindi anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng mahal na Panginoon, hindi lahat binigyan ng kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. At ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Amen. Kanina habang umaawit ang ating mga minamahal mga awit, amen, ang iba'y mga minamahal, umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultay, nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay ating mararanasan kung tayo patuloy na maglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bilang pagsuko po, mga minamahal, itaas po natin ang ating dalawang kamay. Tanggapin po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Ipikit po natin ang ating mga mata
at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalibuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin o dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, through the earned prayer of our daily beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. Marami pong salamat malapinoon sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo malapinoon. Narito po sila, kahabagan mo po sila malapinoon. Hallelujah. Iligtas mo po sila, panghawakan, sampu ng kalamang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan through the earned prayer of our daily beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po minamahal ay patuloy na po sa ilang mga mahalaga po announcement. At laging bilin po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda na talagang wag po natin kalimutan dumalo lagi 3 times a week sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pero laging binibilin ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeda, lalo po minamahal sa patuloy ng pangangaral ng minamahal, talagang laging hindi kinakalimutan niya na bilin na mahal. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatiran, huwag tayo rin kalimutan minamahal, humayo, paalalahanan natin mga minamahal na kapatid, lalo na po yung mga malapit sa ating minamahal, ating i-remind kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, at patuloy humayo, saan tayo pumunta, minamahal, ating ipangalandakan ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kababayan, na talagang nandyan sa mga lugar, minamahal na talagang may gawain po dyan, minamahal, kaya inyo pong hanapin na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade at tayo po'y magpabautismo, minamahal, upang talagang tayo po'y makatamo ng kaligtasan, minamahal, at buhay na walang hanggan ay pinangako ng ating dakilang Diyos, minamahal. Meron pong gawain ng Jesus Miracle Crusade at ating pong hanapin, minamahal, at tayo magpabautismo po, minamahal, hallelujah. At lalo na po, minamahal, dito po sa lugar ng Pangasinan, ito po sa Baydako ng San Carlos, regular po nagdadaos ng banal na gawain dito, minamahal. Ito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang schedule po ng mga services dito, minamahal, ang ating Sunday General Worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating Wednesday midweek service tuwing Miyerkules, alauna po hanggang alas 5:30 ng hapon, minamahal. At ganoon din ang ating Friday overnight prayer, kagaya po ngayon, minamahal, alas 9 ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado, minamahal. Yan po ang ating overnight prayer at talagang ating pang sumikapan ng pagdalo, lalo na minamahal, sabi ng Man of God, ang katumbas niya ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya huwag natin kalimutan dumalo, minamahal, hallelujah. At ganoon din, minamahal, hallelujah. Lagi nating idaan ang ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sister information. Suportahan po natin ang ating radio TV program, minamahal, sapagkat tunay, minamahal, talagang marami pong naligtas yan. Yan ay ginigamit po ng ating dakilang Diyos upang ating mga kababayan ay maligtas dyan, minamahal. At ganoon din, minamahal, huwag din sa ating mga minamahal na kapatid na talagang may nais malinawan, mga gumugulo sa puso at isip, minamahal, sa ating mga beloved sisters, pwede po lumapit sa luhuran po ng ating beloved sisters information. At ganoon din, minamahal, sa ating mga beloved brothers, pwede po lumapit, minamahal, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo, minamahal, at tanda po nila kayong paglingkuran, minamahal. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatid, ating beloved adult choir. Hallelujah, meron pong practice right after po ng closing prayer. At ganoon din, minamahal, hallelujah, ang ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. At amen, praise the Lord. Beloved ate, kung meron po akong mga karagdagan po announcement. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At kung wala na po minamahal, hallelujah, at
At tayo po tumayo na po upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ang kapulit pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. At bilang sa ating pagtatapos minamahal, atin na po binibigyan po pagkakataon minamahal sa ating beloved elder, beloved brother.